that's a fact. All we do is improvise and adapt. All we do is improvise and adapt. I'm out here in the cold night, running till I barely feel my feet. Wanna see it through my own eyes. There's no going back, and I'm not afraid anymore. Cause I know I'm gonna be the last one standing. Yeah, I'm not afraid anymore. Yeah, I don't wanna wait anymore. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes, I'll run blind straight into the flames. Watch me burn, alone in the shadows. I'll carry you home on my back. If it's you or me, then I'll take the shot. Take me down. See that I'm surrounded by predators. It's critical, they got me in my element. It's dirty how you trying to keep it elegant. Keep my eyes open wide when everyone around me is an enemy. See my life cross my eyes. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes. If it's you, take the shot. Still they say I'm the villain. I scream and nobody listens. Still they say I'm the villain. Too bad you can't take me down. Too bad you can't take me down. You can't take me down. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes, I'll run blind straight into the flames. Watch me burn, alone in the shadows. I'll carry you home on my back. If it's you or me, then I'll take the shot. Still they say I'm the villain. I scream and nobody listens. Still they say I'm the villain. Too bad you can't take me down.我的精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬。天空变化莫测，境况让人深思。快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮就无奈，你没胜利也不受崇拜。I'm a great, I go way up and paving my way through the smoke and the flame and the cold and the rain. Yeah, you wanna be me, but I stand out. You on flat earth looking at my cloud. Standing tall through the test. Standing tall through the test. 我的精神也很顽强，你掌握不了我是宣扬。天空变化莫测，境况让人深思。快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮就无奈，你胜利也不受崇拜。Standing tall through the test. Standing tall through the test. 你一看我的 set 就知道我的团队在团结。Team is the best， 他们值得 respect， 我们之间有巨大的差别。连我妈妈也叫我永远的神。我一回家，她说大儿子你很
接触了那真的无痛。Great like a wave, pop and pave my way to the smoke and the flame and the cold and the rain. If you wanna be me, but I stand out. You're a flat earth looking at my cloud. Standing tall through the test. Standing tall through the test. Standing tall through the test. 我的精神也很顽强，你掌握不了，我是宣扬天空变化莫测，境况让人牵涉，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮着无奈，你的胜利也不受崇拜。我的精神也很顽强，你掌握不了，我是宣扬天空变化莫测，境况让人牵涉，快失败了你也都没办法，你的安排像灾祸，在我看来你帮着无奈，你的胜利也不受。Standing tall through the test. 咱们值得 respect. Standing tall through the test. 咱们值得 respect. 精神也很顽强，你掌握不了，我是宣扬天空变化莫测，
know the half of it. I got dreams of looking up, high as I can get. But nothing feels like how it feels to know these things I don't know yet. The weight of everything, and everything's just thread. Sometimes I'm trapped inside and I don't know what I'm gonna do. But to take on the world is the only thing that we know how to do. I've got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and everywhere we go will lead to an open door. We made our mistakes, the good and bad days, but nothing really breaks if I got you. Look at the sky when you go outside, and know there is nothing to keep me back. I got dreams of finding out what all of this is for. It's you and me, and know there is nothing, and everywhere we go will lead it to an open door. Keep me back, keep me back, keep me back.
manood sa ating service at oras na para makita natin yung mga Pinoy teams maglaban-laban dito sa playoffs. And balita ko, Bessie, parang sure win talaga tayo kasi of course makikita nga natin. Ang lakas eh. Yung dalawang Pinoy teams na maglalaban-laban nga ngayon, oras na, syempre, first match na doon yung looking for home, second game. Yung suot-suot mo. Yung suot-suot ko. Yung pangatlo, yung Oasis Gaming. Here we go. Yes nga, diba? Last time na nagkita-kita tayo, last time na nag-count kami dito ni Vin, napag-usapan natin na XLB, hindi sila, or nag-withdraw sila officially dito sa tournament natin, and that gave an opportunity para sa ibang mga teams o yung ating mga third players from their respective teams na maglaban-laban ulit. Bexy, Oasis, ang ganaik dun sa laban na yun. Tatlo ang Pinoy teams natin na makakasama dito right now sa ating Southeast Asia Split. Sabihin na tibay ng Oasis. Isipin mo, tinu-zero nila yung mga kalaban nila. Sadly, yung Septo, of course, nalaglag na sila doon. Tinu-zero nila. Tinu-zero ng Oasis Gaming yung team na yun. Siyempre, right after that, yung Roy naman, yung another 2-0 ulit ni Oasis Gaming. So, undefeated ang mga Pinoy pagdating nga dito sa ating third place match para sa kapalit nga rin talaga ng Xiaolongbao ng XLB. Pero pagpunta nga dito mga tol, syempre don't forget to follow us on Facebook, YouTube, Twitch, Instagram, and TikTok as well. Live tayo dyan, kita-kits tayo later on. I-shoutout natin lahat na nanonood, literal lahat. Lahat isa-isahin namin lahat kayo. So make sure na buksan nyo lahat din para sa atin. Kung tunay na supporter kayo ng VCT, buksan nyo na lahat ang tabs na to. But other than that, jokes aside though, para sa mga latest basically updates na meron tayo dito, pati na rin para malaman nyo kung mananalo na ilan doon sa tatlo talagang nanalo dito sa ating split 2. I-follow nyo yung pages natin dyan. But other than that as well, at least meron tayong dalawang teams na makakasama para sa araw na to. Actually, very important matches para sa araw na to as well. Na matindi din ang pinagdaanan pagdating sa bracket, Betty. Yun naman. I mean, syempre, of course, ang first match na natin ngayon, we have 5-5-5 or ha-ha-ha. Kalaban nga nila ngayon ng looking for home, or ito yung mga players. Yung iba, dating kadiliman. Yung iba, taga 7 na Sep Cruz, which is sila Borkum as well. So, itong mga teams na nga to, kumbaga they're more than ready to face off each other. At lalong-lalo na may kita ulit natin dito, yung mga players na naglaro na rin sa Pacific, just apparently, and just Borkum, and NDG as well. Pero right now, pag-usapan din naman natin dito ang 5-5-5. Of course, ang daming mga familiar names nga dito eh. Andito si Surf, andito si Canady, sila Endemis. Kung baga kanilang pili natin to, even way back pa na ilang taon pa. Kung baga, feeling ko, hindi sa pagiging bias, 2-0 clean sweep ang gagawin dito ng local. Walang kabayan sa Panginoon yun. Alam nyo naman, diba? Kaming dalawa ni Bill dito, never naman kami naging bias. Sinasabi lang Facts namin tayo. facts, diba? At tunay at totoo lang ang sinasabi natin dito sa broadcast. But, of course, na-mention mo, diba? Search for example, members mula sa search na diba? Ayun natin, tayo na sa Philippines na yung sa teams natin. So, yun nga, marami tayong familiar na mga pangalan. But, of course, now the bracket up. Tapos na yung group stage natin. Tapos na yung group. Ito na yung oras para makita natin kung paano nga ba tatakbo itong tournament natin. Dahil sa baba, after yung mga minention mo na matches natin for today, may Canada United pa versus Oasis ulit dyan. And then may Blue Esports pa plus Sharper Esports also there. Ito, kung napapansin mo yun, kumbaga, ang daming Thai team, ang daming Vietnamese team, may Indonesian team, meron din tayo, Filipino teams actually, and Mongolia as well na nag-aantay nga dyan, which is apparently Trinity. Pero yun nga, no, I mean, magkita ulit ang Oasis Gaming tsaka Fancy. I mean, the last time that they've met, syempre, talagang 0-2 ang nangyari in favor of Fancy Esports. Pero for the side naman nga, syempre, unahin muna natin nga yung first two matches nga natin, 5-5, and home versus Trinity versus Jade. So it's gonna be Thailand versus Philippines and Mongolia versus the Philippines. So kumbaga, Philippines versus Southeast Asia ang mangyayari nga natin sa atin dito, which is apparently reschedule nga natin. Kita-kits tayo dyan, mahaba-haba pa. Talungin namin kayo guys, sino ang gusto nyo manalo, LFH or Jade? Malamang, yun lang din. Parehas, yun sure lang win yun, men. Parehas yun, men. Yun lang. Tsaka, yung apostrophe ng today's schedule.
Usually, pabaliktad kong nakikita yan. Pero, Oh. today, iba siya. So, may signs tayo today, di ba? Pagdating dito. At kung nag-aantay ka ng sign, ito na yung oras na yan. But, of course, we do have two interesting matches, especially para sa mga Pinoy o para sa mga supporters natin here on VCT. Magandang araw kasi lahat ng matches na papanoorin mo ngayon, may Pinoy. May susuportahan Ayun na nga, ka. diba? And lalong-lalo na sa mga comment section nga natin dyan, syempre ito na yung oras na ipapasigaw ulit natin yung mga nagmamahal kay Georgie, mga pare. And of course, di ba, pinakita niyo yung pagmamahal niya, yung pagmamahal niyo sa kanila. Kasi nga, yung last time na nakita rin natin sila, it was actually way back nung, kami, ng Damod sa yung VCTPH, yung nag-grand finals nga sila, nung natalo nga nila dito yung Naos Esports with a score of 3-0. And pagpasok nga rin dito ngayon sa playoff, syempre, ito nga yung oras na talagang makikita natin na they're gonna represent the Philippines again. Which is, ang tagal na rin nilang inaantay itong moment na to. They've been representing the Philippines even way back 2021. And it's actually happy to see as well na makikita ulit natin sila na representing our flag pa rin pagpasok nga right after 5 years na sila pa rin talaga yung pinakamalakas. At kung napapansin nga natin ngayon dito mga tol, it's just, we have our strongest 3 teams ngayon sa buong bansa na naglalaban-laban ngayon. We have LFH, we have Oasis Gaming, and of course, andito rin yung Jade Lions. Walang makakapagtanggal sa kanila yan, men. Andito sila yung pinakamalakas sa bansa. Kung mas malakas kayo sa kanila, bakit wala kayo dito? Sadly. Yun yung totoong story, di ba? Especially you have teams na galing Premier, kagaya ng LF Home. So, really, everything is possible, especially para dito sa mga teams na meron tayo. It all basically boiled down from mula sa VCTPH hanggang Premier League, hanggang sa nagtapat-tapat na sila, na wala ng chance yung Oasis, and now they're finally back. But here we go, para sa ating first lineup of the day. We do have 555 na mention natin kanina, di ba? Sina Surf, Endoes, yung mga very specific players really to look out for na meron tayo dito. Sino pa ba player to look out for para sa 555 recently? Actually, parang lahat naman sila talaga mainit eh. Kasi of may course, kanya-kanya, no? kanya-kanya sila eh. Kasi, syempre, they had like 2 games lang naman so far dito nga sa split 2 ng VCT. Syempre, nakalaban nga nila dito ang Septo Esports with a score of 2-1. And syempre, andyan din ang XLB na ayun nga, hindi nga rin talaga nakapasok dito yung XLB kasi umawit na sila, nagmamba out na. Pero if ever we're gonna talk about syempre munang looking for home, of course, it is NDG, Borkum, Gabidiz, Kel, and Dre as well. Kumbaga, Bessie, itong mga players na nga na to, nakatatak na sila sa bato ng Valorant eh. Hindi mo na matatanggal tong mga to, si Borgum tsaka si NDG eh. Pero of course, lalong na si Kel, even way back, nakasama na nga natin yan. Isipin mo, nagpapashoutout pa nga siya bago yung games nga nila, di ba? And it's a good thing as well, kasi looking for home, natalo man sila dun nga sa mga laban na nagawa nga nila last time, pero at the end of the day, pasok pa rin sila sa playoffs. Yun yung, I think, pinaka-importante dun sa match na nilaro nila last time. At least it allows you to dwell on o at least try man lang yung matches against them without really having or betting big of a result para dun sa kanilang standing sa sarili nilang group. And now they're finally here. I do wanna say na syempre kilala na natin sina Borkum, sina NDG, maraming beses na natin sila pinag-usapan. So I think the spotlight really belongs here para kina Kel and para kina Dre na nakikita natin sa player matchup as well. 4 times nakita natin siya on a neon, but other than that, I think ito yung chance nga na talagang isemento din yung pangalan niya sa Valorant history, di ba? Kagaya din na Borkum na parang pag sinabi mo, alam mo na agad. Oo. Pero if ever gonna check it out naman dito si Dre, kumbaga ng LFH, in terms of consistency, I mean, yes, hindi siya talaga napupunta dun sa top frag, dun nga nung laban nga nila dun sa Fancy Ready Esports kasi si Gabidiz din talaga yung nagwala dun na with the controller. Pero right now, on the side naman dito nga kay Dre, kumbaga in terms of consistency, I mean, yun yung inahanap natin sa kanila eh. And we're really hoping na makabawi si Dre nga ngayon to the fact na this is actually one of their most important games
so far na makikita nga natin ngayon. Lalong-lalo na if ever matalo ka dito, syempre, bababa ka pa naman sa lower bracket. Pero of course, you really don't want to see yourself na nasa lower bracket, syempre. And pagpasok nga rin dito, syempre, dito mo ngayon si Canady, which is ang controller nga ng 555. Kumbaga, ito yung katapat ni Gabby Diz. And you can definitely see dun sa 3 games basically na nilaro niya from the previous matches. Very similar yung statistics na nakikita natin dito. Just goes to show na along the lines or along those 3 games na nakita natin, consistent yung naging performance niya dito per round, per game na napapanood nga natin. And I think marami rin beses nating na-mention yung highlights na meron din at kayang dalhin ni Canady dito sa matches. Kasi ang ganda din ng mga setup ng Omen niya dito or yung mga flashes niya. I mean, not just that, of course, kasi syempre, nung nagkaroon pa tayo ng VCT Thailand, syempre, hindi lang din naman din. Omen din talaga yung ginagamit niya. I mean, whenever he actually plays, talagang pwede siyang maging Fade, Sova, or Sky Flex, kumbaga. Pero yun na nga pinapakita nga natin, which is si Gabby Diz, of course, LFH. Remember, mga tol, 0 nila ang Oasis Gaming dun sa group stage nila. Sila yung top 1 sa Premier. And right now, pagpasok nga ulit sila dito ngayon, kung napapansin mo, Bessie, no? Parang lakas ng Pilipinas, laging puro top 1. No? Nagugulat ka pa ba, Bes? Huwag ka na magulat pagdating dito sa VCT. Ganun talaga. And sorry. I think, especially for Gabby Diz, kung hindi kayo familiar, from the previous matches nung mga panahon na talagang may broadcast tayo ng VCTPH every day, nanggaling din siya sa rank LQTs, Bessie. So, isa talaga to sa mga rank demons din na pwede natin sabihin. And typically, yun yung mga nagsashine ng mga tao dito sa VCT. Tama, which is kakampi na doon sila Owen, sila Folex, mga ganun, no? Pero yun na nga, no? I mean, Gabby Diz, of course, siya yung pinaka-consistent nga dun sa squad na to ng Looking for Home dun sa past match na nilabanan nga nila yung Fancy United Esports, which is apparently one of the strongest team na nandito ngayon sa VCT Southeast Asia Split 2. I mean, in terms of consistency, laging top frag, laging sobrang solid na mga paranoia nga niya. Talaga may ihirapan nga talaga na nung yung Fancy United Esports nga na makabawi, pero it's just, kumbaga, kailangan na din talaga na makabawi rin yung mga ibang kakampi ni Gabby Diz dito kasi of course hindi yung makakagalaw kung ikaw lang yung nagiging consistent sa isang team. You have Gabby Diz versus a Canady positioning para sa araw na to, and some players to look out for na na-mention na nga natin dyan. I'm just excited to see. Siyempre, ito yung first match of the day na meron tayo. Alam ko medyo late na rin naman sa Pilipinas to consider. Pero usually yung mga first match natin medyo kapaan para sa mga teams. Anong oras na dyan? 7 pa lang, 6:55 pa lang. Isipin mo, hindi pa nagsisimula yung laban yan. Ikaw ba? Alauna. Alas 12 pa lang dito. Alauna pa lang dito. Okay. 12:55 no? Tama no? 6 hours. Tama. Okay. Pero yun na nga mga tropa. Ito naman ngayon. Uy! Wow! Bessie! Magkakas tayo ng Ascent! You get what you wish for. Nakuha mo. Diba? Last time hinahanap natin, hindi tayo yung decider pa. Darating pa sa decider bago tayo makapag-ascent. But this time, LF Home, alam nila na strongest map ng Pilipinas itong mga mapa na to. And I think Lotus is also pretty strong para sa LF Home. I mean, lalong-lalo na sa fracture pa rin if ever talaga pupunta nga tayo dyan. Pero yun na nga, no? I mean, for 555, I mean, lagi silang puro 3 games. Nanalo ang Septo Esports ng isang beses sa kanila do. Pero yun nga, at the end of the day, yung buong series, yung 555 pa rin din talaga yung nakabawi. Pero if ever gonna talk about yung individuality nga ng mga players nga ng 555 dito, they're actually pretty strong. Kumbaga, Bessie, ito yung 555, para silang Jade Lions in terms of lineup na may mga bago, may mga luma. Yeah, a bit of a hybrid, di ba? Mix of the new and the oldies na meron tayo dito pagdating sa scene natin. And I think yun naman yung pinaka-importante para sa mga teams na mas malaki yung thinking na kaya mo makapag-adjust. Maraming possibilities, especially with younger players. And narinig natin yon from a lot of teams, even dun sa mga interviews na meron sila dito, na sometimes all it takes is
players that are actually good followers pagdating dun sa mga IGL nila to make something happen. And maybe this is the same case para sa 555. Yeah. And alam mo ba, Bessie, no? Siyempre, alam naman natin na meron tayong mga prize pool distribution, di ba? Of course, itong mga tropa nga natin, lalong-lalo na yung Oasis Gaming, nakakubra pa. Meron pa talagang nahuli, nakuha. Itong mga players nga natin dito ng Pilipinas. Pero yun nga, if ever gonna check out as well, yung ating mga prediction, walang kabayas-bayas, looking for home. And we're gonna get to see if they can actually bring it home na sila yung mananalo nga dito, Bessie. Ikaw, pag sumano mo Hindi. Looking for pa lang. Di ba? Looking for. Parang sila lang din. Pero ikaw, Bes, syempre, totoo. Meron ka ba pang gustong iuwi sa Pilipinas? Wala na. Wala na. ano pa yung iuwi ko? Wala na ako. Yun na yun, di ba? Ibang tao na pa-uwiin. Meron ba? Wala. Wala. Yeah. Pero guys, syempre dito sa VCT, especially, sipin mo si Envy, Bes, nasa London. Omsim. Diba? Omsim. Ang sarap ng... Si Sino pa Patman na- din. Sinasabi. Oh. Si Patman Savi. Nandun na nga sila. Well, inaantay ko London lang na yung naging flight bato pa details kasi. ko. Wala ba Ako, inaantay ko lang flight details ko. Tapos alis na rin talaga? ako. Yep. Walang visa, no? Wala ng visa. Sorry, pasensya na kayo. Diplomatic affairs wala Evil. Ano VCT ba? passport ang hawak niya. Tropa ko yung prime minister doon eh. Kung may prime minister yun, meron. Tropa ko yung hari doon, men. Ano ka ba? Ayun, so madali na yan, men. Kumbaga, yung tawag doon, yung grab ko doon, men, may Philippine flag. Diplomat. Yung nasa sa harapan mismo, di ba? Kita nyo naman. Ganun Kita sa London, guys. Katindi. And of course, wishing everyone best, especially yung mga Filipino players natin na nasa London ngayon and nasa VCT. I mean, it's a Masters. It's a big event. So, dapat supportahan din natin sila doon. Tama. Other than that, syempre, speaking of VCT Pacific, ito rin yung pinaglalabanan dito sa VCTC. Yung slot mo papunta doon sa play-ins. Pati na rin yung chance mo for a last chance qualifier. Yun na nga, no? I mean, syempre, automatically, if ever top 1, top 2 ka dito, mga tol, you're gonna have a chance to get there sa play-ins. Pero if ever naman top 3 ka, of course, you're gonna have a chance to be there sa last chance qualifiers. Kumbaga, meron tayong tatlong Filipino teams dito, mga tol. Na-testing na nga ng Oasis yung last chance qualifier. Tama. So, yung tatlong yun, sa atin na yun, pinaglalabanan na lang nila kung sino yung 1, 2, 3. Yun na lang yun, men. Promise. Kasi yung dalawa na mapupunta sa play-ins, kasi yung mapupunta sa last chance qualifiers. And super happy to see na we have 3 teams here and meron tayong 3 na Filipino teams nga na maglalaro sa play-ins, of course, sa stage 2. And we're gonna get to see kung sino pa talaga nga, kung yung mananalo nga dito. Pero I'm gonna ask you, Bessie, sino ang prediction mo na magcha-champion dito? Champion? Wow. Okay. Interesting. I would say na para sa ngayon, I would actually assume na Jade Lions. Compared talaga? to Jade. Oasis. Same Yun yung tayo. ranking ko. Nagsasalitan sila. Oasis, Jade Lions, and then Looking for Home. I feel like ang dami pang kailangan i-polish ng Looking for Home pero may chance silang magwala na one time. Pero yung consistency nandun sa mga players ng Jade Lions. Okay, I want to talk about consistency as well kasi kung napapansin mo, Bessie, naglaban dito sa finals ang Oasis Gaming tsaka Jade Lions. 3-0 ang ginawa ng Oasis dito nung nakalaban nga nila yung Jade Lions. So, it can be Jade Lions, it can be Oasis Gaming as well. Pero for the side of Looking for Home, syempre tandaan mo talagang top 1 to sa Premier, sa PR, sa kumbaga Philippine representative sila. Ay, no. So, talagang we are really hoping for the best nga sa ating tatlong Pinoy teams na maglalaban ngayon. Pero if ever gonna talk about din na walang kabayas-bayas, yung coming from our brains, to be honest, Bes, meron akong top 1, top 2. Talaga? Sino top 1 mo? Sabihin Fancy mo na, huwag ka na Trinity. mahiya. Fancy Trinity? Oo. I would put Trinity, but I wouldn't necessarily put Fancy. Di wag. Out na ako dito. Bye-bye. Hindi. Opinion mo naman yan eh. Opinion mo naman yan eh, di ba?
ba? So, sige. Okay, interesting. Pero Trinity has been pretty strong. Totoo. Yun yung pinaka nakakagulat para sa lahat, I would say. So, mula split 1 hanggang split 2, kung consistency yung pinag-uusapan, consistently silang sakit sa ulo sa ibang mga teams. That's for sure. Tama. Ang hirap nilang tapatan. Lalong-lalo na si Sant Nasman. Kumbaga isipin mo tol. 2 rounds. First round ace. Second round 4K. Muntik na mag-ace. 9 kills sa 2 rounds. Ganon kalupit yung chamber ni Sant na sa pinakita nga sa atin nun. I mean, kung napapansin mo, talagang pumunta pa tayo sa napakahabang OT eh. 'Di ba? Kasi yung kalaban nga nila, Alter Ego, nung kalaban nila ngayon sila Par Scofield, sila Sovano, and syempre andun din sila Ray 4C, Besia, 17-19 yung score nila against Alter Ego. And with that, actually, magandang pangitain yun eh. So, nakikita na ng Jade Lions yung mga pwede nga nilang gawin sa split if ever dun sila maglalaro. Kasi the more rounds that you play in a game, syempre, the better chances of you winning, of course, kasi nga, you can see a lot of loopholes kung saan ba sila mahina na side nga na mapa. And gusto ko sabihin na hindi lumilindol dito sa amin yun. Makulitan talaga yung hita ko. Tsaka, I think it also goes to show na, syempre, the more you play the rounds hanggang umabot ka ng OT, ubos na lahat ng posibleng strats na pwede mong ilabas. And it just makes it a lot easier para sa mga teams na inaaral ka o sinusubukan intindihin kung paano ka maglaro. Lalo na sa ganitong setup, syempre, hindi lahat ng nandito Pinoy teams, 'di ba? Galing sa iba't ibang mga regions. May time ka pa ba para silipin kung ano nangyayari sa ibang regions? Syempre, nagpa-practice ka na. And I think this is a good thing para sa mga Pinoy teams na meron din tayo dito as they can actually see how the teams play out their rounds. Actually, sa totoo lang, no? Kumbaga, shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan, syempre. Kung napapansin nyo, hindi pa rin nag-start. Huwag kayong mag-alala. Nag-aantay lang din kami, men. Naghihintay lang din kami, men. Pasensya na kayo, wala kami magawa, Wala kaming control. Yun na yun. Wala kami nagagawa dito eh. I think ito na ata. Start na ata, tol. O, game. Tara. So, hindi pa. Pero at least, nandito na tayo, di ba? Siyempre, once again, 5-5 ang unang nakikita na sa camera, of course. Nasisira pa tayong isa. Pero kung napapansin mo, tol, best, ito na. Phoenix is here sa 5-5-5. I mean, Phoenix has been gaining popularity, that's for sure, para sa mga teams natin, especially yung flash play niya alongside yung mga smoke setups natin dito. But for 5-5-5, we're going on a double duelist setup thanks to the Jet and the Phoenix. Pero for sa the side of the Philippines, ito naman, ang looking for home, magni-neon pa rin sila dito and pulling out a Jet sa kamay ni Kel. Merong 2 tao naglalaro sa Naos Esports Arena. Ito yon, guys. Talagang handang-handa na nga rin sila. Maraming salamat Naos kasi binigay niyo yung arena mismo. Wow. So, pagpunta nga dito, syempre, it's all about looking for home na talagang representing the Philippines, waving our flag na talagang makakabawi nga tayo sa Thailand. And feeling ko, sure win na to, bes eh. Kasi mamaya yung SP eh. Alam mo yung SP? Ano yung SP? Hindi Senate President pero yung Sharper Esports talagang lalaban din sila. Kasi sino ba yung mga kalaban nila doon? Hindi naman wala naman bilang yun eh. Wow. Ito, for 5-5-5, umpisahan natin on the defense here. And para naman sa side ng Pilipinas, mag-uumpisa tayo sa attacking. And I think, especially sa ganitong pistol rounds, mabilisang take-to papuntang A-side. Shock darts to go in, pero alert on the other hand. Good on the shots. Dalawa agad mawawala dito. And ang bilis na filter ng 5-5-5 itong mga players ng home. Ang lakas ng Pinoy, guys. Sobrang lakas ng Pinoy na nakikita nga natin ngayon. Grabe yung pinapakita nila. Ano ba? Papabugbog ang bida sa umpisa. Tama. Don't forget that. Never nyo nakita na malakas muna ang bida sa una. Never nangyari yun, guys. So, ngayon, at least, ang bilis ng laban, home, talagang, like what you've said, no? Kumbaga, ang dami rin naman kasi din talagang tao nga sa A-site, no? I mean, it's actually really hard for them to
make that thing up to the fact na halos 3 to 3 tao yung nag-aantay nga sila, and there's just one way lang ang talaga pinapasukan nga na, which is apparently A main, and I think they're gonna do it all over again right now. Merong tao ngayon sa may heaven, and that is a shock. I mean, that is a recon bolt already, and now that is Dre catching one, Kel as well, taking down one, which is apparently si Endois nga ngayon, buti ito 5v3, at least nakakabawi na nga dito yung home ng paunti-unti mga tropa, at Spike being planted nga, and with that, Doffy needs to move out. Surf catching one, pero yun nga na pumupuso pa dito ngayon si Kel together with Gabbides. Kennedy will find one, but now Kel with the bulldog on hand, pero alam nga ni Doffy kung nasan siya. 2-0 already, pero at the end of the day, good rush pa rin, good round pa rin, and good plant na naubos pa rin nila yung 3 players nga dito ng 5v5. I think yun yung naging initial plan nila, especially dun sa round number 1, yung pistol round na meron tayo dito. But napigilan talaga sila ng frenzy na talagang sinubukan nilang i-waterfall, just didn't work out. And in this round, it might have worked out for the time being. Unfortunately, wala nga silang baril na dala-dala dito. And gaya na sabi mo, at least they were able to plant the spike, get some kills in, kahit papano, get the value out of the round na kahit lugi ka kung tutusin. 2-0 and 5-5-5. Syempre, full buy round para sa home. 3H pa rin yun, men, kahit anong mangyari. Pero yun na nga, it's been years since the last time we casted here in Ascent. And pagpasok nga rin dito, sobrang nakakamiss din tong mapa na to, no? I mean, dati talaga sinusukan na natin tong mapa na to, pero syempre talagang babawi pa rin tayo dito kasi nga ito yung pinakamalakas nga na mapa ng Pinoy. Same goes with Haven as well. Pero yun nga, Dre, that's a swing. Meron pang tao sa may short mga tropa. All that you have to do is wait lang din talaga. Matag nga sila ngayon na turret. Pero yun nga, Surf. Are they gonna fight this? Probably not. At least, they're just taking some space, probably, kumbaga, contact play lang. Pinapakita nga dito ngayon ng home. It's a bit of everywhere and everyone all at once. Parang movie lang na sinasabi natin dito. Pero good catch mula kay Kel. On the other hand, yung operator, gumagawa rin ng trabaho dito as Gabbides was shut down. Tatlo sa remaining players dito ng LF Home, sinusubukan pa rin makakuha ng spasyo. Kel on the other hand, dalawa makakapagyan. That's such a good shutdown mula kay Kel dito. Hindi ina-expect ng 5-5-5 yun. Sobrang ganda nga timing nga na pinapakita nga rin dito ngayon ni Kel, no? Pero alam niyo rin naman niya na mayroong operator nga dun sa Heaven, which is, kumbaga, timing na lang talaga paunahan na lang Pero yun na nga, no? At least, Kel, kitang-kita natin kung paano niya binigyan ng space yung mga kakampingan niya para nga makapasok sila ngayon sa A side. Taking down that Omen as well na nasa may Jenny nga. Pero for the side naman dito ng home, at least, no, nakabawi sila ng isa, and yung sniper, yung operator nga ni Doffy nga kanina, yung value, medyo hindi natin nakita kahit nakapita siya ng isa. 2-1. Yan na meron tayo. It's a lot more slower since it's more of a play for pick setup. And speaking of a pick-off, Dre, nabura siya doon ng walang kalaban-laban, Bes. Grabe yung pre-fire. Yun na nga, it's just that smoke nga rin talaga sa pagitan nga nila mga tropa, pero let's see if ever kung paano nga nila mababawian to. Spike is dropped dun pa rin sa may spawn. Kumbaga, they're just waiting for the contact nga na pwede nga nila makita, pero yung nga, this is gonna be a really scary spot pagpasok nga dun lang sa may A main. Because look at that Omen. Literal na magkaharap na nga sila at makikita nga sila through that smoke, pero Judge yung katapat niya mga tropa, and that is a one tap onto the Judge, taking down Gabbides. At hanggang ngayon, yung Spike is medyo malayo pa, and they're gonna go here and B instead. They have to make space, they have to make room, pero paano nga nila gagawin to? Burkum sees one already, pero yun nga lang, andun pa rin si Surf. Nag-aantay for the pick-off as well na gagawin nga rin dito ngayon ng home. Pero they're gonna push this side no matter what. Alam niyo na kung nasa si Surf mga tropa, he's super low in HP. Pero that is a swing ang ginagawa nga ni NDG. Kel is inside, make that a 3v3. Tripwire destroyed. And the last 3 remaining players para sa side ng 5-5-5. Susubukan nila dito yung magiging retake. Kel, first man to at least swing out. Kaso nga lang, mamamatay siya dito. Backside still covered para sa side ng LF Home. Pero underneath, nag-aantay lang din si Borkum na may lumabas sa stairs. Wow. Unfortunately, hindi makakasagot yung LF Home dun sa retake. That is a beautiful retake na pinakita nga rin dito ngayon ng 5-5-5 na isipin mo dahil sa 3v3 at least nakabawi pa rin dito yung 5-5-5 kahit papano. Pero syempre sa home naman, kumbaga oo nakapasok nga sila sa B-side, pero ang kate ni Doffy, kumbaga lahat ng angulo huling-huli niya, lahat ng ulo men napitas niya.
Tsaka, You know. sineperate talaga nila itong retake especially para sa side dito ng 5-5-5. They know na kailangan nila ng pressure through stairs, kailangan nila ng pressure through lane, and they were able to execute that well. May katulong pa. Siyempre may smoke ka pang na-setup towards backside. So, mahihirapan yung backside to really cover Borkum at that point. And 5-5-5, if patuloy nilang gagawin to, it's gonna be a big problem. Yeah. They have the verticality as well. Pinapakita nga dito kayo ni Doffy. They're not expecting this for sure. Pero yun nga lang, kailangan makapitas si Alert nga dito para makakita nga tayo ng magandang kills. Pero yun nga, Dre is here. The Paranoia will connect as well. Pero buwalan dito ngayon si Doffy. Yung mga tropa, magkikita pa nga sila. At yun na nga, yung mga ninja naglaban na. And Doffy nakapitas nga ng dalawa. Pero Gabides at least bumabawi pa isa-isa. Alert taking down Gabides right now, putting it all 4v2. A really difficult spot again for the side of home. Well, at the end of the day, wala rin naman silang pera though. Pero yun nga lang, yung Hunter's Fury at least online pa para kay Noel De Guia. Both of the ultimates mula dito sa at least kina Dofi at Endo is nagamit na nila parehas. And I think it's actually the perfect time as early as you can dahil maganda rin naman yung nagiging performance nila dito so far. Kaya nilang i-recover back yung mga utility or yung orbs na yan. But, speaking of orbs, itong magtropa, itong magbro na sina NDG at si Borkum on the way na papuntang B site with the alarm bot being destroyed, this gives the information away. At least mawaplant nila to. And with that, good round na rin talaga kahit anong mangyari. Pero yun nga, no, in terms of economy, wala kang mababasa kay Doffy. It's just a blade storm nga nagamit nga niya and it's actually really valuable kasi nga nakapitas siya ng dalawa. Pero yun na nga, with this, a Sheriff and a Classic na hawak nga ni NDG and Borkum. And might as well try to maximize everything that they got right now. NDG, at least, the tag is there connecting. Alam nila kung nasa si NDG nga dito. That is a shutdown ulit for the side of 5-5-5. 4-1 already. And yung mga Thai team natin, nakakachamba laban sa Pilipinas. Ito yung mga rounds na nakikita nga natin na medyo nahihirapan po mag-adjust yung LF Home kung ano yung magiging sagot nila sa retake. Kasi specifically itong take pa lang papunta sa loob ng site, medyo nahirapan na rin silang hanapin kung saan nga ba yung entry point. Nakita mo naman, Dofi was just able to play around his own smoke, even playing around dun sa fast lane na sinetup dito ni Dre. And minsan, yung setup na para sa kanila, napupunta pa o nalalaro pa ng 5-5-5. They're able to really make use of other players' utilities na hindi naman galing sa kanila. Timeout para sa home. Kailangan nila to as early as possible. 4-1 na. Yeah. I mean, the problem is, oo nga, di ba? I mean, si Dre nakapag-fast lane nga, papasok nga dito, and they really had a chance na makita rin kung nasa rin si Doffy nga dito. Tuloy sabi nga natin kanina, doon sa may corner nga ng box. And with the verticality as well nga nagamit niya, syempre, he's actually nowhere to be found. And sa bilis na nangyari, yung paranoia ni Alert, tumama pa kay Dre nga dito, wala siya nakita kahit isa, and that is the thing na kinapitalize nga ni Doffy for him to take down 2 sa side nga ng home nga dito. Pero yun nga, no, a much needed timeout for the side ng looking for home, and we are really hoping na sana ma-convert nila to onto a win. 4-2, not bad. Let's see. They do have a Hunter's Fury available para dito sa susunod na round. Dre is also 1 orb away para sa ultimate niya. Kung sakasakali man, kahit si Borkum ganun din. So, really, this round matters a lot. Siyempre, economy-wise, pinag-uusapan din natin yan. Dre, ganda na flash setup dito. And a double kill mula kay Dre to start things off. Hahabol naman dito sa may likuran lang. Siyempre, sina Kel as well. But Dre is just doing a really good job taking up the space. Ito yung hinahanap natin na impactful movements nga pinapakita nga ni Dre nga ngayon. Gulatin mo yung mga kalaban mo, and a flick as well na pinakita nga ni dito kay Alert. Endoist is here. Kompleto pa yung kit nga niya, mga tropa, pero let's see if ever talaga kung kaya ba. Dalawa yung nagmamatay sa kanila, pero yun nga lang, meron pa siyang isang player nga nakalaban together with Kel na naka-crossfire sa side nga dito ng 5-5-5. What a beautiful round na pinakita nga dito ng home. Siguro, pinag-usapan nga nila dito, let's go to B, let's do it fast. At naging successful. I think the biggest setup here, syempre yung flash na nakita natin. Dahil doon hindi nakasagot yung mga players na nasa lane dito sa loob ng B site. And because of that, Dre was able to just go in. Nagwala lang siya sa loob ng site doon. A good first 2 kills to start things off. And ito siguro yung kailangan na starter talaga mula sa side ng home. Lalo na meron pa silang mga malalaking ult dito.
And they're gonna do it all again. Pero yun nga lang, yung paranoia nga walang nahuli nga dito kahit isa. Pero nga ng Dre, just go 1-to-1 trade. Pero nagpakita naman si Doffy, pero si Kel ngayon ang mawawala. NDG will catch 1-to-1 trade. 3v3 already, at least equal pa yung mga tao nga dito ngayon sa mapa. Pero yung isa super low na, which is apparently si Endoist. Pero yun nga lang, this actually mid to spawn all the way to B. And that is the spray na pinakita nga ni Borkum nga dito for them to take down Endoist. This is 2v2. Neural theft activated. Alam niya na nasa likod nga ng mga kalaban nga nila pero wala silang idea kung nasan ba dito yung looking for home. But right now, this is the time for them to go here in A. 1 minute remaining pa. Napakahaba pa. Pero walang alam dito. Yung home na nandito na pala yung 555 sa taas nila. Drone being used. Now, that gives the idea. Pero ito, yung pinaka-importante, yung flash nag-connect para sa kanila. This already gives alert the position. For the meantime, Borkum time nga ba? Mukhang hindi muna. Yeah. At this point, dahil 555, ang lakas ng retakes nila. That is actually a really hard spot na pinakita nga ni Borkum nga dito kasi kumbaga one and done yun eh. Nandito ka na yun sa gilid eh. And to the fact na dalawa yung kalaban mo, you really have to choose one enemy. Pero yun nga lang, onto that angle, onto that corner, mas lamang doon ang 555. Pero not bad at least na pull off pa nila. Itong 2v2 na force pa nila to. Pero yun nga no, bes no, kumbaga nagkaroon na sila ng problema no, hinahabol nga nila si Endoist nga kanina. Nagkaroon din sila na magandang read kung saan pupunta dito yung LF Home sa totoo lang, especially after Borkum. Ginamit niya yung neural def to basically see kung nasan nga ba exactly yung mga players. Unfortunately, tama yung pagkakabasa dito ng 555. Now, another brand new round kung saan si Dre, wala siyang dala-dala. Ito lang, yung ultimate niya. Kailangan niya makahanap ng kills dito kahit papano pero nasusunog sila sa kamay ni Endoist na naman. The flash settles in. It actually connects pero Borkum from heaven, he has that control. At least able to alleviate yung pressure na binibigay dito ng 555. Si Surf na lang ang natitira in a 3v1 scenario. Medyo mahirap to ang mga tropa. Surf, magagawa ba niya? Tatlo pa yung katapat nga nila. This is gonna be a really difficult side for this pagdating nga kay Surf ngayon. 100 HP. Pero Kel is waiting for them to pull that trigger. 5-3. And kung napapansin natin sa home, kumbaga, if they have the opportunity for them to go ham, for them to be aggressive, they're gonna do it without hesitations at all. Iba maglaro dito ang home, men. Literal na press W. With a meaning, to be specific. Especially for 555, this round, kahit papano, no, nagkaroon ng magandang pressure points para sa side ng home. Lalo na when Borkum took over yung heaven control na meron sila. Kahit papano, magkakaroon ng buwelo yung mga players na nasa short o kaya naman nasa A main. So, good catch from home side, pero 2 puntos pa ang kailangan nilang habulin dito. And for 555, seems like yung run it back, online na naman. Yung Hunter's Fury, nandyan din. Yeah. Pati na rin lahat ng basic na kailangan mo para sa isang magandang retake na naman. Pero wala silang pera. Yun Yun lang. lang din talaga yung problema sa side nga ng 555. I mean, with this, there's a huge chance for them to pull off that 5-4 score sa round nga na to. Pero yun nga, we're gonna get to see if that'll happen. Canada trying to catch someone off guard. Pero yun nga, sino ba talaga makakuha nga dito? NDG or Canada? Kamunti ka na mga tropa. Dre, gonna push in. Yung paranoia, tumama nga dito kay Canada. Pero they have to go inside B already. At least, yung city nga dito, smoked up as well. Pero meron pang tao sa loob, which is his Surf. Ano ba yung gamit niyang baril? Oh no, bandit lang to. Para pagpasok nga nila, nahuli nila si Surf, si Doffy rin bigla, si Endoist pupuso pa. Pero buti ito, 4v2, yung run it back, at least hindi pa nakagamit dito sa side nga ng 555. The curveball will hit, and Dre will end it all again! 5-4 mga tropa! Home, bumabawi sila. Minsan, it relies heavily dun sa capability ni na Dre na makapag pick off dito ng mga players. And he actually did wonderful, especially dito sa round na nakita nga natin. Despite, of course, the advantage from 555 side, makikita mo naman pwesto pa lang dito from Dre, for example, on that smoke, play towards city side, ina-assume niya na agad na magkakaroon ng curveball o nung flash mula kay Endoist. So he stays really closer than what you expect, and that allows him to have the chance.
paranoia na ininvest nga dito ngayon ni Doffy though. Laging B-take ang pinapakita nga dito ng home. So syempre, it's a wise decision for Doffy nga. Talagang dun din talaga mag-antay. Pero yun nga lang mga tropa, si Dre diretso. Spray and pray. Will take down 2 and might as well get a third one right now. Pero medyo malayo pa si Alert mga pare. And Kel falling down and Dre will get that instead. Sobrang bilis ng rounds na pinapakita ka ng home nga dito. And Dre, tulad ng sinabi nga natin kanina, yung consistency talaga niya yung dapat nga rin talaga makabawi nga dito and actually doing it right now. Yeah, wow. Para dito kina Dre especially, ang laking bagay talaga na medyo makulit yung mga players dito ng home dun sa B main. Dahil dun lang nagkakaroon ng tsansa na makapagwala rin si Dre on another part of the map. And I think from the previous rounds na nakita din naman natin, di ba? Paulit-ulit sila na isang site lang yung tinitake, or not isang site lang, pero isang side papunta sa loob ng site yung tinitake nila. When they change it up, dito mas nagugulat yung 5-5-5. And now with the timeout, sila naman yung medyo nahihirapan, lalo na sa economy side. Kasi for home, they're looking pretty prepped up para sa ilang mga rounds pa. Kumbaga na intro boys ng 555 itong laban na to, no. Nung nahanap na ng home yung kung paano nga sila makakabawi nga dito, at least like what you've said, talagang nagising nila ang home nga dito. I mean, kailan ba sila nag time out nung nag 1-4 nung after round 5 na time out dito ng home, and it gave them what 4 rounds na panalo out of 5 rounds. And with this for 555, wala silang choice dito kung hindi mag time out. And actually pwede nga sila mag time out din right after this siguro kung hindi sila nag time out ngayon para at least meron silang barel. Pero syempre maaga para mapigilan mo na yung momentum nga dito ng home. Pero syempre Pinoy yan ba't paano mo pipigilan yan, men? Saka ang magandang ginawa rin dito ng home sila na yung nagsaset ng pacing. Hindi sila yung nag-a-adjust sa gustong gawin ng 5-5-5. Instead, they set their own tone. And thanks to Dre actually performing, nagkakaroon nga sila ng malaking chance dito. But with the 5-5, pantay na yung laban ngayon. And Dewey still has a run it back. Plus, also Stinger to play around. So medyo delikado din yan kung tutuusin. Pero let's see. Alam nila na meron jet sa may short. Grabe yung stock na pinapakita nga nila all the way here in this side of the map. Here in B, wala silang idea na maraming tao nga dito, pero at least yung recon bolt, walang nahuli dito kahit isa. Doffy, catching one right now. Kumbaga tamang galawan lang to mga tropa in terms of movements, in terms of angles. Pupuso pa dito yung mga players nga ng home. This is 3v4. Dre, yung kalaban mo, literal nakatapat mo lang. And si Canady, let's see if ever talaga mawawala siya, pero NDG saves the day again. 3v2 mga tropa. Doffy still alive together with Alert. May libreng phantom nga si Doffy nga dito, pero we're gonna get to see ko talaga makakabawi nga siya. Blazestorm is up! Diyos ko po, kamunti ka na. Pero buti lang talaga, kakampi na yon mga tropa. Pero buti ka na 2v2. This is the Bladestorm. Sees one. Gabidiz will catch one right now, pero one tap lang siya ng outlook kahit naka half armor siya. Pero Alert! Siya pa rin na nakakuha. Sayang! Grabe yung decision making dito ng 555. Think about this. Nagwawala na dito si Doffy, for example. And you have him pull up yung Bladestorm. Doon niya na-realize, I have a Bladestorm. Kunin mo yung barrel, kunin mo yung rifle na meron ako. And that allowed Alert na magkaroon ng mas malaking chance din na makatapat in this 1v1 scenario especially. Magandang decision making to come out of 555. LF home, it's more of really the round itself. It do be like that. It do be like that. It do Kumbaga be like sayang naunahan lang din talaga ang 555 doon, pero yun na nga lang mga tropa, they have to move out again. Run it back, being cancelled. Yung stun nandito pa. Kel will catch one. The Bladestorm is here in the fast lane as well. And Dre with everything na meron siya dito, Bessie. Ultimate utilities nilabas niya. Men, literal na nilampaso nila yung 555 sa mapa na to mga tropa. 4v2, Surf, meron siyang lockdown dito at hindi man lang nagamit ni Canady itong Hunter's Fury niya. Save it for the next half. Yun ang sabi dito ni Canady for the meantime. Pero Surf has that lockdown like we mentioned, and malaki pa rin yung opportunity nila dito dahil makakakuha talaga sila ng space. Kailangan labanan to ng LF home para makancel out yung magiging ult, and that's exactly what Dre did.
to end the Yeah. round. 6-6, back to 0 para sa parehas na team. I just wanna let you know na itong mapa na to, this is the map na kung gusto mong makabawi and kung gusto mo ng long games, this is the perfect map for you to do so and to play with as well. And pagtingin nga natin dito, Bessie, I'm not that surprised na talagang sobrang dikit tong laban natin kasi lahat ng team malakas dito, lalong-lalo na ang Pilipinas. Pinakaunang mapa ba naman ng Valorant, di ba? So, sinong hindi makakaalam kung paano laruin tong mapa na to? I do have to say na 555, kung iisipin natin, ang ganda ng mga retake scenarios nila, sa totoo lang. Really precise on what they want to do. Alam nila exactly kung ano yung space na gusto nilang kuhanin dito. Sometimes, at some point, especially dun sa first few rounds natin dito, hindi makasagot yung looking for home. Pero simula nung nagwala na dito si Dre, plus dagdagan mo pa na meron pang jet, I think yung kulit, yung bilis na factor na dala ni Dre dito, dun sila hindi maka-keep up, kaya nakahabol din agad yung LF Home. Yung maganda nga rin dito, Bessie, no? I mean, in terms of keeping up, talagang Dre being the main duelist at saka si Kel, siya yung second duelist nga rin dito sa side nga ng home. Kumbaga, si Dre ang dediretso, si Kel ang uubos ng latak. And si Borkum, ang ginagawa lang niya, syempre, nag-ahantay lang siya nang pwede nga niya mapitas. Just trying to make space as well dun sa kabilang site kung saan din talaga nagwawala nga rin dito yung ibang players nga ng home. And with this, the Tito Squad, NDG and Borkum, oo, nasa baba nga sila ng food chain. Pero yung the amount of value na nakikita nga natin sa kanila, it's actually insane. Natatawa ako kasi sa TikTok, may nagtatanong kung totoo ba tong laban na to o AI lang. Totoo to. AI lang to. May comment pa, sabi ka, boses ni Taylor. ano sa tingin nyo ginagawa namin dito, guys? Totoo to. Totoong laban to, guys. 6-6. And thank you for the flowers. Thank you for the flowers. Ay, nako. Back to 0 para sa dalawang teams natin. At, pag sineryoso natin masyado yung cast, biglang hindi nagiging totoo yung stream no, Bes? Oo nga. Well, hindi kasi ganun kami, guys eh. Alam naman natin na talagang puro kami ano po masabi sa amin, delikado? Kaseryosohan. Pero yun ang kaseryosohan, yun na nga. Pero yun nga, maganda yung crossfire nga dito. Pinapakita nga rin dito ngayon ng home, mga tropa. Oo, may tao sa may short, pero ito na yun nasa gitna, mga tol. Inisa-isa na nila. Borkum still alive. Enduis will catch one. What was that shot? Pero yun nga, hindi pa naman tapos to. 2v3, NDG and Borkum. Yung mga dating Team Secret, mga pare, nagsama-sama na. Pero Enduis nakachamba pa ng isa. 1v3. Noel De Gia, Noel Dagot ang natitira. Tingnan natin. Kaya ba? NDG, meron siyang ghost dito na hawak. One player, supposed, kailangan nila dito mag-plant. Kailan niya tatapatan? Yan ang tanong. Kasi yung players dito para sa 555, pupwestohan na yung kanilang post-plant. And with the recon being pulled out as well like that, it gives the idea already. The swing settles in. Unfortunately, Enduis catches him. Triple swing, mga tropa, pinapakita nga rin dito ng 555. Pero at least, no, marami pa rin napatay nga rin dito ngayon. Yung home medyo hindi yan din talaga naging successful. Yung crossfire na meron dito ngayon, yung home. Pero syempre, no, kumbaga handang-handa sila, no? Talagang mid yung gusto nga din talaga nila labanan. And kumbaga, they did their homework. Alam nila kung anong gagawin ng 555 dito. Pero it's just in terms of tutok, yun din talaga sila nanalo. Sadly. So far, dalawa sa pistol rounds dito para sa home. Di nila nakuha. Unfortunate for them, but it is what it is. And ngayon, wala silang pera para dito sa second round natin. Naging maganda yung anti-eco nila kanina. At least valuable for them. Let's see on the defense. Kasi pretty much stack sila sa B side. 50% chance. And with this kind of lineup, kumbaga for Endoist man, kailangan din talaga niya dito mag-farm nga ng orbs nga, no. Kumbaga second initiator siya for the side of 555 kahit duelist nga siya dito because of that run it back. Pero at least Dre has been spotted out. Oh no. Alam niya na meron silang katapat nga dito pero sino talaga yung pwede manalo. Needs to take that distance para hindi nga rin talaga siya mahuli nga bigla. Alam niya na naka-marshal nga si Doffy nga dito so they have to move out. One tap sila dito. Wala silang armor whatsoever. Dre, again, trying to peek. Kel, kahit paranoia, Surf will get that.
Borkum though, nakabawi pa, and NDG as well. Pero yun nga lang, it's just in terms of economy, lamang na lamang dito ang 555. Grabe si Surf, no? Bulag na yan siya. Wala pang scope. Wala pang nakikita at all. And he was still able to catch one at least. But, of course, for home, kaya na sabi mo, di ba? Hindi tayo pinalad pagdating doon sa naging first round natin sa pistol. So, it's a lot more harder. Pero ito na yung magdidictate, syempre, yung official buy round mula sa side ng home. I do wanna say, though, na sayang yung mga pistol rounds kasi ang laking bagay nun. Isipin mo, 4 points galing sa 555, galing lang pistol. Yun nga dun sa first 2 rounds ng first half and second half as well. Pero yun nga lang, parang na-wall connect, the stun as well. Pero yun nga lang, makakapitas pa sila ng isa na nga dito. Dre catching one, alert with a frag onto the side of Dre. Pero yun nga lang, si Kel, still nowhere to be found. Wala pa silang idea na meron kang tao nga dito. Pero Gabides, nagpapakita nga rin siya dito kahit paano. And for the side of Gabides nga dito, tinatry niya na talaga ma-fish out lang din, ma-lure out yung mga ibang kalaban nga nila. And just like that, mga tol, nahulog sila sa patibong ni Kel. Gabides will catch one. Endo is all alone in a 1v4 mga tropa. And Gabides will get that instead. 8-7. A really great possession coming in from Kel together with Gabides. Very simple bait and switch position, to say the least, para dito sa team ng LF Home. And unfortunately, para sa 555, hindi rin sila makakaabot dun sa dulo para i-check kasi marami na rin nangyayari sa mismong A main natin or A control natin as Gabides was able to set up yung kanyang mga utility play rin dito and cancel out yung initial push at aggressiveness na gustong gawin ng 555. 8-7 and isang puntos na kailangang habulin ng LF Home right now. For 555, it's this mid-take. Mid-take daw, yan ang iniisip ngayon ng 555, nakapag-ping na nga lang sa may pizza. But now, Surf, waiting patiently. Basically, kung ang ginagawa nga ni Borkum kanina is actually doing the same thing. But right now, tripwire, na-cut off na rin. And the wall nga ni Phoenix nga dito, mga tropa. Doffy, catching one, alert, nakabawi pa ng isa, curveball. Will actually blind his teammate, but at least si Dre puso pa, bumabawi pa. Doffy, naka 3K na. And Gabides nandito, natitira mga tropa, medyo malayo pa, literal na nasa spawn pa. And with his Vandal on hand, pwede siyang lumaban. Actually, may pera pa naman siya next round. Kayang-kaya pa naman because of the wins nga na ginawa nga nila last round. But at least for Gabides, you have to make and to get this win. Pero yun nga lang, and twist! Walang The timing is there! Kamunti ka na mga tropa. Ito kasi yun kumbaga, trabaho ni Enduis na tumingin doon. Pero lumipat siya doon lang sa may sa may mid. Kailangan niyang ma-figure out, kailangan niya mahanap yung kalaban nga niya. And with that, nakahuli sila ng 2 kills. Too close para kay Gabides dito. And doon sa Omen or si Alert na medyo busy pa. And Enduis realized quickly as well. Kaya nakasagot din siya dito pabalik. But too scary para sa side ng 555. That was almost a win for home there. 9-7 yung scoreline. Nag-aantay sila dito ng aggressiveness. They're having a good read at this moment. Pero itutuloy ba to ni Dre? And right now, they can actually push and nabutan dito talaga nakahuli nga si Dre dito ng isa. Kel catching one as well. Pero yun nga lang dito, Kel bumabawi pa. At nakita nga si Enduis pero si Enduis dito nakabawi pa. 4v2, Kennedy is low. Literally 1 HP remaining. Enduis, nalaman na niya kung nasan yung mga kalaban nga niya. Uy, kamuntikan pa. Ang kate, mabubuhay ba? Diyos ko po, si Gabides. Hindi, wala man lang literal na wala siya nagawa doon. Walang kalaban-laban mga tropa. Naluto siya bigla. 2v3. 2 more kills for the side of Enduis para makakuha nga siya na run it back. But Enduis trying to scale up. Will catch one again. 3 kills na to Winnable pa for the side of 555. He only needs 1 para sa isang run it back as well. And he can fully cover a side take kung sakasakali man, the walking initiator. Pero si Kennedy muna mauna dito with 12 HP remaining. Dre, timing. Just the timing a little off. And doon nakakuha ng kill dito si Kennedy. This allows them to at least get B site, makapag-plant ng spike. But other than that, sobrang layo pa ni Borkum dito. Kailangan niya manghula kung saan manggagaling yung last 2 remaining players. Ang magandang balita, low HP yung isa.
Borkum tayo mga tol. Sobrang tagal nating hindi nakita and for sure makikita ulit natin ngayon. Hindi mo pwede ma-wallbang yan mga pare kasi nga naka-phantom ka pero we're gonna get to see kung talaga makakayanan ba nila. They're on it back, being activated. Borkum, oh no, alam na ata ni Enduis kung nasan siya mga tropa at yun na nga, nagkita na nga sila but Borkum will end that run it back and they're gonna push. Pero yun nga lang, yung oras, mapupunta ba sa kanila? And for Borkum, you really need to push. Oh no, nakatingin sila sa kapila! Oh my God, Borkum! Sa likod mo! Sa likod mo! Jim! Please! Sayang! Oh my God! Hindi. Kung isang step forward pa yung ginawa niya towards backside, makikita at makikita niya yung nag-aantay na Kennedy doon. And for Kennedy, props to him. Nagpanggap siyang halaman, Bessie. Oh, Sim! Grabe si Gabi dis, oh, naluto. Ginawang sisi. Medyo napatagal din yung decision ni Gabi doon. Kung magtitipi ba ako, meron ba akong space para makapagtago, tatalon-talon ba ako, and doon na lang siya nawala, kaka-decide. Kasi akala niya na with that verticality, doon sa second floor, hindi siya matatamaan ng hot hands. E natamaan pa rin siya. Sayang yon Jim. Pero well, crunch time yun eh. Kumbaga, hindi rin niya talaga alam kung nasan doon si Kennedy eh. Expect to unexpected eh. And Bessie, dalawa kayo nag-aantay doon. 'Di ba? Hindi mo rin ina-expect eh. Grabe. Grabe yan. Time out muna para sa home. Konting hinga. Especially after coming out of that round. Ang dami mga rounds kung tutuusin, bes na muntik maklutch ng home dito. Sadyang hindi pumapabor yung timing sa kanila. I think that also goes to show how strong yung resiliency din ng 555. Especially dun sa kung ano yung plano nila, sinusunod nila. Sayang yun, men. Hindi ako narinig ni Hindi ka narinig ni Jim? Borkum. Tawagan ko ba si Jim? Oo. Wait, tatawag ako sa messenger. Jim Timbreza. Tinawagan. Para masabi ko sa sino mga kalaban nga nila. Pero yun nga mga tropa. From the Shadows is online. Blade Storm as well. Para kay Doffy. At yun yung gagamitan nga niya. Overdrive. Neural Theft. Online there for the side of Borkum and Dre. Pero yun nga lang. Sabi ng 555, let's try and play slow. Let's try to maximize this. So the fact that si Surf naka-outlaw nga siya dito. And let's try to lure them out kung saan ba sila nagkatago. Slowly but surely, unting paggapang mula sa side ng 555, E1 para kay Surf to control mid. And very deep smoke para naman sa side dito ng home. Naririnig na nila to with that orb being controlled. This time, ayaw na nila magkamali. Gusto na nilang i-double check kung may tao na nagtatago sa wine. Pero wow, okay. Doffy, ready ang kanyang Blade Storm dito kung sakasakali. Sir, timing! Good reaction para sa kanya. Double kill even to shut down 2 players. Si Gabi Des gustong humabol. Kailangan niya mag-reload dito. Ituloy mo na, Gabi! At nakuha niya finally. Pero now down to a 3v4. 30 seconds left. Pero yun, let's see. Puso pa rin dito ang side nga ng home. Kung nagawa kanila ng 555, of course, home can actually do that. Pero yun nga, Hunter's Fury, online na para sa side nga ni Kennedy. Pero hindi siya lumalayo nga dito. He really wants to play nga inside the site and secure this win, secure this kill. Overdrive being activated. Doffy with a punish, with a deny again. There's a 1v3. Borkum all alone with an outlaw. Timing na naman sa smoke mga tropa. Pero he's super low on HP. Pagdating dito kay Enduis, literal na isang bala na lang siya. Pero yun na nga, ang katapat niya is isa naka-Blaze Storm, yung isa naka-Vandal. Men, tumama pa sa kanya through the smoke. And with this, wala na siyang choice nga dito. Kundi talagang pusuan na, bawian na. At yun na nga, Enduis dito nakabawi pa. 7-11 mga tropa, 5-5-5. Dalawa na lang, tapos na. Pero for sure, naniniwala ako sa comeback of the century. Yun nga yung gagawin nga dito ngayon ng home. Pero kung napapansin mo, Bessie, kanina, timing na kay Surf eh. Kasi, kakalipat lang ng baril eh. Sa outlaw eh. And that is the opportunity for them to take down Surf. Pero hindi. Ang bilis ng scope. 1 shot, 1 kill. I think, ano lang talaga siya, praktisado lang talaga siya. Nakita natin sa Marshall din kanina, di ba? Bulag na nga siya. And then you still don't have any scope play. Tapos makakakuha ka pa rin ng kill. I think Marshall plus outlaw player talaga tong si Surf. And with the orb control like that, they're able to pull up yung kanilang magiging lockdown dito. Home on the other hand,
Are they gonna give up the space? Mukhang yun muna ang gagawin nila. May camera naman na nag-aantay dyan. Pero Enduis, good opening as he catches Dre. Yeah. Pero ngayon mga tropa, Surf, 48 HP. Pumupuso pa sila. Let's see kung kaya pa nilang makabawi nga dito mga tropa. To the fact na dalawa nandito ang kailangan nga ng 5-5-5 para matapos tong round na to. Tandaan nyo, ito yung mapang pinili nga ng home. So they really have to win this no matter what. That top, not gonna catch anyone. Pero at least alam nila kung nasan si Doffy nga dito ngayon. Paranoia is there and they have to move out all the way. Pupunta ka sa may market. And we're gonna get to see kung talaga mapupusuan pa ba. Pero yung nga ng Doffy dito, lahat nung nakita niya, one tap sa mukha. Match point for the side of 555. Match point it is, and 555 just one round away from gaining the momentum, pati na rin yung kanilang series point dito. But other than that, itong take nila towards the site, ang hirap nilang pigilan, lalo na kapag nagkaroon ng momentum dito yung mga players nila like Dofi and Enduis. Tapos, yung may control ng mid na nakikita natin kanina, kagaya ni Surf, nakakakuha ng mga ganong klaseng kills na nakakatakas sila. So, this is a big problem right now for the side of home. Hindi pa naman tapos ang lahat. Bladestorm up for Kel here. That aggressiveness kanina nag-pay off. Will it do again this time? Kennedy, no one really to catch there. Dahil yung Hunter's Fury biglang lumabas. And Noel the Goat catches two instead. At yun inaantay nga natin. NDG nakakabawi nga ng dalawa pero Gabides super open. Para labanan nga si Doffy nga dito pero Doffy nag-reset sa harapan nga ngayon ni Gabides at nakakuha nga siya ng isang kill. This is a 3v3. Lamang dito ang home in terms of HP though. Dre catching one and this is what we need. It's all up to Doffy and alert nga na makakabawi nga sila ngayon kung talagang makakapuso sila. Pero sana hindi na. This is a battle between an ending or isang game pa, isang round pa mga tropa. At paano nila to gagawin mga tol kundi kailangan nila maubos to isa-isa. We're in Dre. The timing is there. We'll see one and another one coming in from Dre. Hindi pa tapos. May isa pa. May isa pa indeed, and maganda balita para sa side ng home. And what a Hunter's Fury from NDG. Noel the Goat, ladies and gents. Ang dami niyang nahuli doon. And it also saved the life of Dre, kung sasabihin lang natin. Kasi ready na silang umentry sa site, ready na nilang mag-set or ready na silang mag-set up, especially nagdo-drone din sila doon. And that's actually the perfect timing to pull up a Hunter's Fury. May nagdo-drone na Sova and hindi gumagalaw ang nagdo-drone na Sova. At yun na nga, kinakabahan ako mga tol, pero butan din talaga okay na. Yun na nga lang, sobrang daming flash na nangyari and Enduis will end it all in the opening, the clear view in order for them to go here and B. Bukas na para sa kanila. Isang tao lang pwede magpabigil dito kundi si Borkum. Pero si Gabidis, at least pumunta ba? Hindi! Bumalik pa rin siya kung saan siya nanggaling kanina! Last player remaining. Hahabulin nila, hahanapin nila. Dofi is gonna be right around the corner. Low HP. He catches that one. Unfortunately, sa dulo, nandun na, nag-aantay na ang mga players ng 555 as they now pick up game number 1. Yeah. Ito bes I mean, kanina, of course, from the shadow na nga si Gabides all the way papuntang boathouse dun sa may backside. Pero, hindi pa rin siya, kumbaga hindi pa rin niya tinuloy eh. Bumalik pa rin siya sa may A-site eh. Pero well, it is what it is. Ito yung mga ginagawa nga nila. Pero yun na nga no, 1-0 already and 5-5-5. Nakuha nga nila ang bolang ngayon. And next round, next game, next map, it's gonna be Lotus. And we are really hoping for the best nga side nga dito ngayon. I'm looking for home na sana makabawi sila dito for us to go sa ating last game. I think isa naman to sa pinakamagandang mapa to really start things off kasi alam naman natin Ascent is pretty much the foundation of teamwork, basically, of everything na meron ang Valorant. And magandang testing ground para sa parehas na team dito. For the meantime, 555, they perform so well. Decision making nila dito, best top. Wala kang masasabi dahil
you could really see na merong sense lahat ng direction na pupuntahan nila dito. And home is left a little bit trying to catch up dun sa ginagawa ng 555. And speaking of catching up, they really have to catch up. Pagpasok nga ngayon ng Lotus nga na next map nga natin. Pero pagtingin naman dito ngayon sa ating stats, of course, Dre being the MVP, no questions asked. Sobrang impactful yung pinakita nga nilang kanina pa. Talagang on how he actually entries, it's beautiful. Chef's kiss talaga. Pero, at the end of the day, 555, Doffy pa rin din talaga ang magwawagi nga dito. I mean, ito napapansin mo, Bes, no? In terms of sa mga op nga niya kanina, oo, hindi naging valuable. Pero, on how he can actually make a space for Enduis as well. At dun sa iba, basically kung anong ginagawa ni Dre, that is the exact thing na ginagawa rin ni Doffy. Tsaka, ang ganda rin ng mga nagiging at least for home or rather for 555, yung retake scenario nila dito, you could really see na pinaghandaan nila itong matchup na to, itong series na to, or if not, at least itong mapa na to, which is Ascent. And 6x of that post plants na sinetup ng 555, nakuha nila yan successfully. Considering or comparing it sa 5 out of 10 post plants dito ng home. So, isipin mo na lang, nakukuha naman ng home yung site, pero hindi nila ma-close yung rounds. Yeah, yun lang talaga. Sobrang sayang nga mga tropa. Kumbaga, alam nila kung paano tapusin eh. Pero yun nga lang, hindi nila natatapos pa rin. Oo, puro 1v1, 2v1, pero naka-clutch pa rin sila dito nga ng 555. Sadly, pero at the end of the day, no, kumbaga, syempre, nangyari. Doffy being the MVP, no questions asked. In terms of value, super valuable. Your impact is there as well. 324 ACS, and that is really high. That is really high para dito kay Doffy. And alongside him as well, hindi mo naman mapapagkaila na ang laking factor din ni Enduis dito. Nagsasalitan lang sila actually ng prime spot dito sa MVP natin pagdating sa mapa na to. Dahil papansin mo, Enduis always has that run it back available. Nagkakaroon din parate ng at least yung knives ng Jet dito. Agad-agad din nating nakikita. So, really nag-perform yung mga duelists para sa side ng 555 and amazing retake scenarios. And this is apparently a map of a duelist talaga, no? Kumbaga, pagdating ng Ascent, talagang if ever really want to be aggressive, this is the best map nga rin talaga na pwede mo nga nang talagang laruin. Pero yun na nga mga tropa, it's gonna be Lotus para sa ating susunod na mapa. And if ever punta sa game number 3, it's gonna be Fracture. Tama ako, di ba? Tama ako, no? Yun na yun, di ba? But yun na nga mga troll. We're just gonna have a very, very short break, and right after that, this is gonna be a game number 3 or probably tapos na yung ating series. You're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. Kami nga pala ang The Mods. See you in a bit. See you in a bit.
and watch me speak. About to take over your screen. Talking bulls in 93. Talking mom, I'm on TV. Y'all know all I do is me. All I do is me. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and all I know, my money green. About to snap and make a scene. My cup off and make this free. My cup off and make them scream. Go back off for TMZ. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch me speak. Y'all sit back and watch. Watch me. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Money long, nothing on credit. I got style, don't catch no feelings. All this bread ain't got no lettuce. I got style, don't catch no feelings. Watch me. Watch me. Sit back and watch. Sit back and watch. Sit back and watch. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look. If it ain't got style, I ain't with it. I ain't with it. If it ain't got style, I ain't with it. Look. Watch me. Sit back and watch. Watch me. Sit back. Sit back. Watch me. Sit back and watch. Sit back. Sit back. Sit back. Sit back. Back sa VCT Southeast Asia Split 2 and syempre dito sa second game of the day na meron tayo, kailangan bumawi ng mga Pinoy. The mods nga pala, casters na para sa araw na to at ang pagbangon ng Pinoy, kakas namin. Utang na loob mga Pinoy. Please. Tatlong teams meron tayo dito Tatlong teams tayo. More entries, best, more chances of winning. Exactly. And yung tatlong mga teams na yun, kuhang-kuha na eh. 2 play-ins, isang MCQ. Yung inis mo. Oo. Gigil na ako, man. Gigigil ako eh. Sayang yun eh. Ang ganda na ng first half natin. Nakabawi tayo, naging 6-6 eh. Tapos, hindi pa talaga nahuli. Pero yun na nga mga tropa, we're gonna get to see itong mga laban nga natin kung paano ba talaga magiging turnaround. Kasi lalong-lalo na, pupuro tayo ngayon sa Lotus. So, ito yung pinili nga ng mga players nga ng 555. And we are really hoping for the best. And sana makabawi ang mga Noy P.
please. So, nananawagan po kami kay Noel Dagot, kay Jim please, kay Kel, kay Gabidis, kay sino isa? Si Dre. Lahat Please! sila. Please! Win this! Yun lang yun. Yeah, another chance, another opportunity for them dahil etong Lotus map nga natin, no, despite of course being picked by 555, it's also a good map to really test yung limits ng mga teams na meron tayo dito. And I would be happy to see map number 3 as well kung sakasakali man. Syempre, dahil ang ibig sabihin nun, may chance tayong manalo dito sa series na to. And I think the best part as well para dito sa mga teams, may lower brackets din tayo. So, kung sakasakali man, hindi ko sinasabi na matatalo ang mga Pinoy. Pero kung sakasakali man, may isa pa silang chance on the lower brackets as well. Wag na nating paabutin doon. Pero sana no, best if ever ganun ang pag-uusapan nga natin. Kumbaga, alam ko yung nasa isip na na looking for home. Gawin na lang natin ganun, pagandahin na lang natin. If ever maging 2-0 to in favor of 555, mas gusto ng looking for home sa lower bracket kasi mas kaya nga nilang talunin yung mga tao doon. Ano na naman conspiracy theory yan? Saan mo na naman nadampot tong kwento mo? Oh. Alam mo, Bes, Pinoy ako. Siyempre gusto ko lang makita yung mga kapwa Pinoy natin na panalo. Tama. Pero yun na nga, kung nakikita nga natin dito, at least, back then, si NDG, di ba, dati nagsisentinel din siya. Pero of course, pagdating nga dito, Fade ang nasa isip nga dito ni Noel Dagot. And pagdating naman dito kay Borkum, kumbaga, etong si Jim, forever sentinel, no? Hindi na nagbago. Hindi na At least, masasabi mong actually, hindi Bes, hindi forever sentinel kasi dati siya yung controller. Nag-smoke din siya before. Borkum times natin na tinatawag. Yun yung mga omen days niya, di ba? Pagdating doon sa peak na meron siya. But of course, this is another chance for him na ilabas nga yung pinakita niya from the previous years as well with a new team na still looking for home, by the way, para sa mga nanonood, kung nakikinig kayo, malay nyo, di ba? Tama. But, kung may pera kayo. Ito, Bes, feeling ko kasi isa rin sa mga nagiging issue para sa home, especially dun sa map number 1. Isipin mo na lang 4 na rounds dahil lang sa pistol, di ba? So, if they can win at least one of the 2 pistol rounds, it gives you the chance to get immediately 2 points dahil sa economy. Tama. And kailangan manalo nga dito ng home. Pistol round lang. Kung anong ginawa sa kanila, kung anong ginawa ng 555 sa inyo kanina, please do the same sa kanila nga ngayon. And ayun na, Bes, hindi ko na alam. Nanawagan na ako and nasa kamay na ng home yan kung paano nga sila mga kabawi, mga tropa. Pero yun na nga, Dre, gina-push yan already. Pero meron palang tao sa likod, mga tropa. And kung anong nangyari kanina, it's just the same thing! Replay? Grabe. Grabe. Literally, the same thing happened sa ascent natin dito. Amen, kanina gusto nilang pasukin. Wala. Filtered out sila immediately dahil isang spot lang yung kinukuha nila. And it is the same storyline. Dito sa map number 2, isang daanan lang ang gusto nilang pasukan. And dun sila naubos. I just wanna say, ang ganda rin din kasi nung positioning nga nila, no? They have the crossfire. Halos 3 yung tao nga dun sa B. And it's really difficult for you to take down each and every one to the fact na you don't have a Sova, you only have a Fade. I mean, at the end of the day, talagang madidelete pa rin talaga yung kit nga na meron nga dito si Fade pa rin bago pa makita nila kung nasa ba yung mga kalaban. Kumbaga paunahan lang. And tulad nung nangyari kaninang game, they're gonna go again dun sa same site kung saan nga sila natalo nga kanina. Pero with that, Paranoia will connect onto these players. Pero Canady with a perfect angle for them to take down 2. It's all up to Borkum. Let's go, Jim! Nice try! Ano nangyari, Bes? Di ko nakita, nakapikit ako. Hindi ko alam. Ayoko na lang siyang Hindi ko alam. tignan dahil ang sakit panoorin ito exactly like this. Canady shutting down 2 players just like that. And syempre yung nakikipaglaban dun sa back ends of the site, magkakaroon din ng matinding pressure and bound to happen. They're all gonna die in that same place. 2-0 and home. Buy round na ulit nila. Kanina, nakakasagot naman sila, especially dito sa mga buy rounds na nakikita natin. Fast push to. Fast push kasi yung gagawin nga nila mga tropa. Tignan nyo. Pero yun na nga,
Napakabilis nga na ginagawa nga nila kasi nga lahat sila nakawalk pa. And with that, this po siya ginagawa ngayon ni Dre mga tropa. Pero nga this is a slowdown together with alert with the paranoia being settled onto these players. Endois will catch one. Pero si Gabby dito nakakapuso pa. Pero nga nasi-serve dito at least nakabawi siya from afar. This is a 3v2. Lamang pa rin dito ang 5-5-5 to the fact na nakaano sila. Bonus round nila to. Libreng upgrade pa sa iba. Medyo unsuccessful yung take nila dito towards Silong. Oops, may wall. At Borkum on the other hand, kanina niya pa tinatrabaho tong A site. And at least, may kasama na siya. That's NDG alongside him. They do have the spike though. All the way from heaven. Babato kay Nice Jim. pass. Pero NDG catches one. Alam niyo meron pang nasa spawn. Pero they don't have an idea kung nasan yung isa pa. Yun na nga. And they have to play together. They have the Bulldog together with the Vandal na hawak nga ni Surf nga dito ng Endoist. Lamang ang home nga dito in terms of HP, in terms of angles, at nasa kanila din yung spike. Pero yun nga lang, they dropped out together both at the same time. Pero yun nga, Borkum, hindi na alam kung titingin kaliwat kanan ba. Pero Endoist! What was that again? Grabe, ang galing nilang pumigil sa mga pushes dito na ginagawa ng home. Parang lahat ng plano na gustong gawin ng LF Home dito, nababasa at nababasa nila. That's basically it. They're just having really good reads. Look at this C take. For example, this C long na may preparation. Especially walang nagko-control ng mid o yung dun sa B, sa doors. It was just basically a playing field para sa side ng 5-5-5 doon. Very unfortunate for them dahil yun yung bonus round lang ng 5-5-5. Oo. Ang kate. Grabe men. Si Endoist. Yung pag-transfer niya is just insane. Pero yun na nga. We're gonna get to see kung talaga maupusuan pa rin nila to mga tropa. Halos walang pera nga rin dito ngayon. And then, hindi sila full armors though. Sa side nga ng home. Pero syempre, try to maximize yung economy nga na meron sila ngayon. But at least, with this, for 5-5-5, libreng upgrade majority sa kanila. Pero yun nga lang, Dre swing out, Kennedy with the punish again. Gabidez at isa kabawi pa. Pero yun nga, nisa-serve is not yet over. And NDG nagpakita pa. Pero si Dolphin ang titaga, katabi nga niya. Pero nakasan pa siya nag-TP, mga tropa. And Endumis talaga nahuli pa. A little too late to the party para kay Borkum dahil ubos na lahat ng mga players dito ng home sa loob ng site. Pero look at this bait and switch. Surf ang hinahabol nila and then you still gonna have Dolphy playing alongside him. Tapos may Endois ka na nagwawala as well. So, ang laking problema for home. Not sure. Okay, yan. Perfect. Para sa kanila, the timeout has been called. Buti. Para dito sa side ng home dahil wala rin silang pera for this round. So, really a good plan na kailangan nilang gawin. Yeah. Kumbaga, hindi mo rin din talaga alam kung ano rin talaga yung mga mangyayari nga sa mga susunod nga na laban. And it's just for the side of 5-5-5. Look at that. 7-0-0. Hindi pa siya namamatay dito kahit isa. And for the side naman dito ng home, this is a much needed timeout for them and the best time for them to do it. I mean, may pera o wala, best, nahuhuli pa rin sila. And to be honest, dito ngayon sa mapa na to, this is actually worse sa Ascent. Difficult. Very difficult para dito sa side ng home. Kasi hindi pa nga sila nakakalayo dun sa spawn kung tutuusin. Sa setup pa lang sila ng entry nila papunta sa site. Hindi natin masyado o hindi natin nakikita na nagiging successful yun for them. Out of all the rounds basically, may isang round lang sila dito na nakapag-plant sila and na-defuse pa yun. So, post plants, really an issue since map number 1 here for home. But let's see. Pero yun na nga, nade-defend pa rin naman talaga nila itong side na to. Kung saan man sila pumunta, kumbaga, they have a really good read kung paano nila mapipigilan dito. And if ever they're gonna go here and see, look at that, Kennedy is there. Endoist, lumilipat rin. Meron pa siyang showstopper and this is actually a bad sign for them to pull this off, to push this even further. Pero yun na nga,
Yung iba nasa loob na. Yung wall nandito na mga tropa. Si Kana dito nakapitas na and that's a showstopper. They're gonna take down one which is si Kill. Pero they're gonna push it no matter what. Oh no, parang nila gagawin to. Yung Nightfall nga ni Kana, di at least natamahan rin talaga yung iba. At ngayon natitira si Noel the Goat. Pero mawawala din siya. 5 kamote mga tropa. Pero home for sure, babawi sila. Hanggat hindi pa tapos yung laban, lalaban sila. 5-5-5-5, literal, yung scoreline dito. Para sa side ng 5-5-5, everything just aligns para sa kanila. Kahit yung mga kills na gusto nilang i-take dito, just well executed. Nasa tutok lang din talaga para sa side ng 5-5-5. Other than that, they do have the information as well. Dahil obviously para sa home, sila yung kailangan mag-push dito. It's gonna be another try towards A main control. Borkum all the way towards C instead. Yeah. Pero ito na. Halos walang tao dito ngayon sa A. Pero as you can see, napakadami nilang utilities nga rin dito. Pero yun nga, in terms of rotation, 3 na agad yung tao ngayon nasa loob. At isang smoke lang din talaga ang nakakapagpigil sa kanila bago nga sila mag-push mga tropa. Pero tamang push and pull lang to. Ang daming setup. They're trying to pull itong mga ibang players nga na to na pumunta sa A side para lumipat nga sa C. Pero nag-aantay lang dyan si Dolphy. Nakakaramdam siya dito. He's gonna go back instead. Back towards C. Uy, hindi pa And yung napatay. bilis na yan, unfortunately, nakakuha ng damage dito yung home. Hindi nga lang yung kill. Kel, on the other hand, medyo ipet sa posisyon niya. Gabby Dis covering his possession. Successful on the double kill here. Goes for the re-smoke towards A side. And medyo nabuksan nila dito yung spot kahit papano. Pero ito, yung laban towards stairs is still gonna be huge for them as Endues was able to shut down one. A good answer, indirect trade mula kay Gabby Dis. 4v2 mga tropa, Gabby is waiting patiently on to the verticality nga na meron nga ngayon dito ang home. 2v4 once again. And the West, yung timing, nahuli nga siya ni Alert bigla. They have to move in. May ult si They Borkum, have to push. They have to defend. Nightfall is here connecting onto Alert. Borkum. Nakapitas nga ang isa ngayon, so it's all up to Alert. On a 1v3, baka mana! One-way Baka smoke manalo! for dalawa nag-aantay. Kung sakasakali man, camera has been set up as well. Once he up out, Nice! kamay ni Gabby Dis, doon siya mawawala. 4 kills, Gabby Dis. This round itself, at least makakabawi. Finally, itong home. Okay. Okay to siguro na-figure out na rin din talaga ng home na once na marinig nila kung nasan dito yung mga players nga ng 555, magro-rotate na agad. Ay, sorry Once narinig ng 555 na nandito yung mga players nga ng home, magro-rotate na agad yung 555. Kasi alam nila na magko-commit nga dito yung home. Pero, ang ginawa ng home nga dito is pinigilan nila. Nag-cut noise sila, lumipat na lang sa kabila. Susubukan ngayon ng home mag-play for picks. Look at this. Naka-ready para sa isang waylay. Kung sakasakali man. And has been used actually. Ito na nga. Para kay Dre, yun na muna ang katapusan niya. Pero para sa ibang mga players ng home, it bought them at least a little bit of a time. Pero may thorns pagdating sa loob ng C. Pasok na sila dito. Now they can plant the spike, but the pressure is still on. Pero yun nga lang, Joffy, sees 1, Surf as well, nakabawi pa nga ng isa. Buti ito, 2 versus 5 right now. Borkum and NDG naman ulit talaga natitira mga tropa. NDG all alone. But Endues will take you home. 6-1 already and 5-5-5. Sila naman dito ang nanalo. I mean, natamaan nga siya ng convergence path nga dito ngayon si Dre, giving them that opening. Pero, Bessie, ang bilis mag-rotate ng 5-5-5. As soon as na sinabi ko nakabili ng oras kahit papano dito si Dre, it's actually not enough time. Dahil ang bilis na recover ng 555 itong seaside. Hindi pa nga nakakabuelo ng plant o fake plant itong mga players ng home. And nandun na agad sila para sagutin, para saluhin yung mga kills. Very big problem for home right now. That's for sure. Dalawa sa kanila dito may Vandal kahit papano. Pero they need this first pick-off. Dun sila nagkakaroon ng problema. Pull back. Yun na nga. From Surf. Knowing that this could be a rush. And they might be overwhelmed. Si Rico ba yun? 2 now situated onto C.
And this could be the beginning. Hindi ko alam mga tol kung naririnig niyo yung mga English casters. Activated once the curtain falls. Rico, ikaw na lang mag-cast. Thank you very much. Best tahimik na tayo. Nagkakasa si Rico eh. Tama. Near the side. It decides to go to waterfall. Okay. Okay na. Si Rico lang. Narinig na. Si Raf, pinatahimik sige. nila. Thank you, Rico, para sa correspondence mo. Maraming Green salamat lights. sa the flash settled 13 in. RD. Hell. Can tell as well. Surf, though, trying to find the target, but they're completely Sige, Rico. surrounded. Gabby, again, continuing Nice. the streak. And here we go. All up to Doffy let's and go, Alert Rico. to clutch this one out. Oh, spots out the head! Did not Doffy give nakapitas anyone to 2v2. reposition at all. Now they're trapped over here. Water in towards the That is default right, up the Rico. spike. Alert coming from Waterfall. It's a two-prong attack here. And here comes 13RD. A little bit hindered here. There's the cross. The paranoid doesn't hit. Duffy trying to find a single target here. NDG playing around the pillar, trying to be patient, and he is rewarded with a thrifty for his team. Thank you so Tama ka much, dyan, Rico. Thank you very much, Rico. Ang lupit ni Rico, salamat. Dahil sa'yo Lupit nakainom eh, no? ng damods. Nearly recovered by Oo nga, 555. sige Rico. Ayun na, si Raf naman. No? Si Raf. Raf! Raf! Ikaw na muna, Raf ha. Iinom muna kami ng ng tubig. Ay, ganun kalakas ang Pinoy, Bes. Isipin mo na lang mula English hanggang Tagalog, puro Pinoy pa din. Exactly. So, ilan ang Pinas ngayon na nandito ngayon sa broadcast? Meron tayong siyam. Iba na ang PH invasion, mga pare. Pero nga, Doffy dito, nakapitas pa ng isa. Puti ito, 5v4 mga tropa. We're gonna get to see kung makakabawi na ba dito ang home. Sana. Pero wala si Dre. Mahirap na. Pero yun na nga, Bessie, kung napapansin mo ha. Tignan mo yung ibang players ng 555. Pa-rotate na. Nandito na. Diyos ko. Nag-vice ult na, pero at least wala nahuli. Di pa sila nakakapasok eh. May sagot agad yung 555. Yun yung masakit para sa kanila right now. And at the same time, kung mapapansin mo, no, Dre is really having a hard time. 1-9 KD, by the way. And it shows how strong the defense here para sa 555. Pero di-unting pagkapang mula naman sa atin. And the Wiz, hello? What? Check PC. Check nyo yung PC ni Enduist, man. Promise may magic to. Ako na nagsasabi sa inyo. Pero yun, 4v2 mga tropa. Kel and Gabriel nandito ang natitira. They have the upper angle. Meron silang tao sa may B main. Kel, buto talaga tumama. Pero Gabriel sinahabol din yung kalaban niya. And this might be a win for the side of home. 2v2. Pero yun na nga, hindi sila magkakitaan. Pero Surf dito nakapitas pa ng isa. Gabriel is super low in HP. And that is Canada again. Taking that kill. 7-2 mga tropa. Hindi ko na alam kung anong gagawin. So Rico and Raf, please do take it away. Pasensya na kayo, guys. Eh, gusto lang naman namin na naririnig nyo sila. Tsaka, Bes, ang hirap para... Ito sa side ng home, lalo na kay Enduist. Itong kill na to, yung pre-fire na yon, it destroyed all the plans. That's it. Oo, wala. Yung The alam mo, Destroyer. dahil mo pinaplano sa isip mo, pero dahil sa isang Omzim. pre-fire, dalawa yung nabura, tapos headshot pa. Oo. Ang sakit nun. Tama. Iba, men. Iba ang laban ng Pinoy. Shoutouts nga pala kay Raf, yung mga tropa natin sa Cebu, taga Cebu yan si Raf. Alam mo yun, men, sa sobrang dami ko iniisip, men, nagbibisaya na yung isip ko, men. Ah, talaga? Parang ganun na eh. Oo. Ang hirap para dito sa side ng home. Pero ito, another chance. Di pa tapos ang lahat. Dre, meron siyang ultimate dito. I really think na para sa mga duelists, they have to step up. They really have to make the space or the opening for the rest of the team. Utang na loob, nahuli pa si Dre. Anong meron sa mga smoke setup? Grabe, men, through the smoke, utang na loob. Guys, check pacing ha sa 555. Hindi na maganda to ha. Hindi, joke lang yun. Talagang Malas copium lang. to. Oh, last ma lang sa Dasma, guys. Ito yung coping mechanism namin eh. Wala eh. Kel, promise makakapatay si Kel. Ako na nagsasabi sa'yo, men. Pag hindi nakapatay si Kel, wala na talaga. Hindi. Gusto ko sabihin mag-retire na ako, pero wag naman. Not too fast. 4v5. Op! Borkum! Nice try.
Isa-isa silang nawawala dito para sa side ng home, that's for sure. They still have a good read kung nasaan si Gabidis. And Nice. sige, makakuha tayo ng Winnable. isa. Pero may problema pa. 3 pang makakatapat niya. The TP is there for Gabidis. That's towards C. Wala siyang idea na nandyan si Alert. 13 seconds remaining. Kailangan niyang mag-plant ng spike. Worth it ba yung TP niya? Pero yung oras May tao. tumatakbo na. 5 seconds remaining and Alert's just gonna get the kill. 8-2 mga tropa. Kahit saan sila pumunta, men, may tao. Di nila mapatay yung tao. Nasistress ako, men. Paano pa kaya yung grabe, mga sobrang players? stress. Isipin mo, namamatay ka nang walang nakikita. Sinusubukan mo Ayun lang na namang pumush forward. Hindi ka nga papasok ng Oo. site eh. Nasa labas ka pa eh. Alam mo yung pakiramdam na nakapatay ka sa smoke? Yung tipong, ang pinakaunang sasabihin mo, uy, Meron pala. ganun yun, di ba? Matik yun, men. At yun yung ginagawa ng 555 kanina pa. Lagi silang through the smoke. The read. Yung anticipation nila, mga tol. Talagang sobrang nagiging successful. Ito. Let's go, Dre. Nating inantay to Naniniwala. para kay Dre. What? Namatay siya dahil sa Thorns. Tinuloy niya. Bessie, yun ang problema. Pero si Surf, marami siyang makakatapat. Una sa lahat, si Kel, mapapatumba niya. Yung flash, tumama, hindi yata. Pero ang importante, nakuha nila yung kill. And the West, on the other hand, the showstopper arrives and definitely stopped everyone on their toes. Nice. 2v1. Makakapalag ang Nice. home. Lamang tayo sa tao, Yan. Bes. Yan, ito na, sure win na mga tol, promise. Makikita ng 555 yung hinahanap nila mga pare. Tignan mo kung saan papunta si Endoist. Sa A. Kasi, yan yung kanina din talagang ginagawa nga ng home. Na lumilipat na lang sila dun sa kabila kung maraming tao dun sa isang site. Pero right now, lamang na lamang nga dito yung home mga tol. Wala silang traps or whatsoever. Picture. They have the camera. Endoist got tagged. Pero ipupush pa rin. Tatakan niya! No way! Oh my God. No! Oh my God. No way! freaking way. No way, man. No way. No. Gusto ko ituloy eh. Gusto ko magsabi ng mga masamang words eh. No. Pero hindi pwede. Really? Come on. Ano to, guys? Tigil. A moment of silence. Hindi. Replay Ganito panoorin tol. yung moment of silence. Best makinig ka. Siyempre gusto lang din naman natin manalo yung mga Pinoy, di ba? Feeling ko na natalo dito yung home kasi maingay tayo. Hindi nila naririnig yung footsteps ng mga kalaban nila. Moment of silence, hayaan mo sila. Oh guys. So ganito guys ha. Pagka-start ng round, hindi kami ang tamods hindi magkakast. Taga yes Ito, man lang nanalo kami. sila. Dito kasi promise. magiging early fight ng A. Tahimik. Game. Tahimik lang tayo mga tol. Nice. Nice one. Sige. Let's go. Hindi kami magkakas mga tol, promise. Baka tayo talaga yung malas. maingay Ito yung- na yun. Oo. Yeah. Malas yung damod sa araw na to. Pag sila nanalo dito, promise, hindi na kami magkakas. Buong game. Pabor sa amin yun. Sipin mo Tignan mo yun, nasa flank, gumagapang na. Nice one! Tayo talaga problema. Nice one! Tayo talaga. I know, it's not you guys, it's us. It's us. It's us. 4v1? Seryoso ba? 4v1. Sa time na to, mahimik kami. Men, dun nanalo ang home. Shut up na lang kami buong game. Pabor sa amin yun, promise. Ay. Face your fear! Wow. Wala na to. Okay, last round. Wala na to. Surf, wala. Wow. Tide pa rin hanggang... Tayo Tide nga. pa rin talaga, Okay, men. it's not them. It's not their fault. It's- Huwag nyo silang sisihin. Kami Sorry. yung malas, sorry. Sorry amin, guys. I mean, out na kami. Kita ka sa Jade Lions. Kung kailan na nahimik tayo, tsaka talaga sila nanalo sa round. Seryoso, ang hirap na hirap sila simula kanina. Hindi nga kasi nila naririnig yung footsteps dahil sa atin. Yun lang sorry. yun, men. Sorry, guys. Okay, Rico and Raf, please do take it away. Kayo na bahala dito. Shut up na kami, men. Wala, Kami ang problema. Grabe, ang lupit ng 555. Wala akong masabi. Ang dami nilang rounds na hindi ka naman dapat mamamatay. Tapos nahuhuli ka. May nag-chat. Ano sabi? Sabi ni Marl...
Cacho, solid talaga pag damon sa nagkakas. Alam namin. Joke lang. Joke lang. Salamat sa suporta mga tol. Kahit di na kami magkasama lagi ni Taylor sa LAN, andyan pa rin kayo para sumuporta sa mods. Mahal na mahal namin kayo guys. Kita-kits tayo next year. Kasi uuwi daw si Taylor next year, sabi na sa akin. Wala. Uwi ka next year, bes? Ewan natin. Malay natin. Diba? Surprise na lang, guys. Malay nyo. Naway. Wala. Ang mahal kasi. 9-3. Ito ha. Kung maniniwala kayo sa 9-3 curse, ito yung perfect time. Ito na yung panahon na yun. Kung totoo man yun, tangaloob, ilabas nyo na. Wala, tol. Ano guys kung naghahanap kayo ng kung malaki-laki yung bahay nyo, yung looking for home naghahanap ng bahay. Yun. Naghahanap sila ng bahay mga tol. Patirahin nyo na to. Kakapanood lang ng mga tao dun sa nangyari kanina, Bessie. Kasi may delay sa live stream guys di ba? Ay, pinapanood ko rin Ano ka na lang talaga. Yun nga, sabay-sabay nga sila nag-chat Panibagong chance para sa ating lahat. Refresh dito para sa side ng home. And pistol round, please. Out of 4 pistol rounds so far. Ito yung pang-apat. Oras na home para kayo naman yung manalo. Para kunin nyo naman tong pistol na to. There's gonna be trip wars there set up by Borkum. Nagparamdam ng kaunti ang 555 but it seems like aatras sila dito pabalik and 3 players ng home ang nag-aantay. This is gonna be the shedding mula sa players naman ng 555. Sila pa din yung nanaig. Nakakainis na. Alam mo kung bakit, Bes? Nagsasalita ka kasi. Tragic. Nagsasalita ka kasi, men. Kaya, hindi mo ba napapansin kaya ba itong tahimik ko? Kasi nga, syempre, narinig niya ni Home yung boses natin. Yun lang yun, men. Pero yun na nga, Gabi Diz. Please, Gabi Diz. Sige na. Birthday ng pinsan ko. Talaga. 10 to 3. Sa birthday ng pinsan mo. Pati alam ni Gabi sa birthday ng pinsan mo. Baka lang. Sige. Ang lala. Lala, guys. Sorry, wala nang sugar coat dito. Alam mo, buti na lang talaga tropa natin itong buong home no? Buti na lang talaga De, tandaan nyo guys, may lower bracket. Si FPJ, guys, hindi aabot ng season whatever yan kung hindi natatalo sa una. O diba, sabi sa TikTok, talagang caster ang problema. Tama kami talaga, kaya tatahimik na lang kami, men. Yun na lang yun. Pero hindi, feeling ko mananalo na sila Sige, please. Nice one, Jim. Sumabog pa si Borkum. 3v3 mga tropa. NDG and Gabides. At least, upgrade. Okay. Ceasefire muna, kaunti. Alert, nagpaplanta ng spike dito. Sa kabila na, tol. Yung home, nagpapalit-palitan pa ng mga barel. At gusto ko na medyo silang i-chat. malayo-layo pa ang lalakbayin ng 3 players natin dito. Pero ang importante, 3 sila laban sa 2 mula dito sa long. Kita na pati yung dog. And at this moment right now, si Enduist ang tunay na gatekeeper dito. Tama, men. Ano ka po? Ayun na nga, nagkita na nga sila sa Ecoms, mga tropa. Pero yun nga lang, super low na dito ni Gabides. Literal na piso. Piso ang natitira sa kanya dito, men. Alam mo, kahit pitikit mo to, patay na si Gabides. Yun na yun, men. Legit. Alam mo, kahit i-flash mo si Gabides, mapapatay din siya sa flash. Yun na yun, men. Wala talaga Ang hirap, guys. Ang hirap. 3-11. Ang importante, guys, sumuporta tayo. Yan. Nanood tayo kasi gusto natin silang manalo. Tama. Dito lang kami, guys. Para sa ating lahat. Andito lang kami para... pero, best, diba? Andito tayo para i-amplify yung suporta nila. Tama! Diba? 11-3. Tandaan nyo, ang magandang comeback story, hindi nabubuo yan ng close fight. Nabubuo yan sa 12-3, gano'n.
Bes, alam mo ba kung ano yung last team nila, yun yung nangyari sa kanila, men. Literal na nasa kadiliman sila. Ito na yun. Kumaniwala ka sa akin, ito na yun. Alam na nila yung gagawin dito. Home, naka-ready na sila. Si Gabidis magpaparanoia, tapos papapatay na lahat. Promise, nakita ko na to sa replay. Pero yun nga, Enduis nga dito, mga tropa entry. Pero nga tumama nga sa kanya, pero showstopper dito, wala mga huli kahit isa. Kel, catching one. Libreng vandal para kay Enduis, mga tol, and they really have to move fast. Prowler out, pero yung nga lang, eto na! Uy, ang ganda ng positioning nga nila. Tamang crossfire lang, mga tropa. Alert dito, will catch one. NDG, nakapitas. This is a 2v3 and make that a 2v none. Kasi nga, home dito, babawi na paunti-unti. At eto na, nagsisimula na. Ano ba naman kayo? The time is now. Never doubted, Bessie. Never doubted. Indeed. Tingnan mo naman. Pero ito yung kailangan ng home right now, especially para sa mga duelists. Seriously speaking, para sa mga duelists na meron din tayo dito. And other than that, everyone else. Kasi, again, Valorant is a team game at the end of the day. Pero on the defense itself, syempre, not a lot of mistakes can happen now. Ang magandang balita ay kahit pa paano nakakabawi na, nagkakaroon na ng momentum and spacing dito. Ang home, aggressive ang gusto nilang gawin papunta sa A. Control na meron sila dito, pero and the West still very strong on the attacking. Yeah. 2v4. Gabides and Borcom ang natitira, mga tropa. Hindi siya makakagalaw kasi nga may thorn sa maibaba niya. 2v3, mga tol. We're gonna get to see the comeback of the century. Home, pumupuso na. Ito yung kailangan nga nating makita. Hindi kami pwedeng maingay kasi maririnig nila yung mga boses namin. Tahimik lang kami bigla. Ito na yun. Moment of silence. Kailangan nilang makaklatch. Isa-isahin lang natin yung steps para sa kanila. May smoke pa dito si Gabi. May paranoia pa. Sorry. O, diba? Yeah, nice one. Tahimikan tayo para kay Gabi. May smoke ka. Inutusan, binaksit. Itong si Alert. Kanina pa to Yan kasi. Naiinis Binaksit na ako mo kasi. Eh di ikaw na lang maglaro. Itabi nyo. ikaw na lang maglaro. Binaksit mo kasi si Gabi. Sorry. Gusto ko lang manalo, alam mo yun? Oh. Tapos isipin mo sa smoke, nasa loob ka. Mukhang kuha nila kung nasan ka. Grabe. Bes, ito kung check mo pag pinagsama-sama mo, yung kills ni NDG tsaka ni Kel, hindi pa aabot kay Gabi. Ay, eto, early fight na naman pagdating sa A, main control. Nice! Kel, successful on one. Nasagot dito ni Sir, pero ang sagot nila pabalik, 1-to-1 trade na naman. 5-5-5 on the other hand. Inubos. Nakita ko na to Borcom time. Ito na yung oras. Now is the time. Jim, promise. Pag ito na-clutch mo, promise, may bago kang TE37 mamaya para sa Honda Jazz mo. Kahit meron ka namin, magiging 5 yung gulong mo. Sige, kaya ito ni Jim, promise. Kahit sticker lang to. Wala talaga. It is what it is. That's the game. That's the round. And unfortunately for home, it was a very difficult fight against 555 here. Pero guys, props sa 555. Ang lupit ni na Alert. Ang lupit ni Enduist. Wala men, kitang-kita nila yung mga kalaban nilang nasa smoke. Ito kung naghahanap kayo, kung gusto na ng player, na malakas na player na assuming, sila. Ang lakas nila mag-assume na meron tao doon at meron nga talaga sila nakukuha. Hindi lang nila isang beses ginawa. Best pag ito mga jowa ng mga players na to, TH sila. Alam mo yun? Tamang hinala. Agad-agad babarel, hindi pa nila nakikita. And usually, tama pa yung hinala talaga. Grabe yung pagka-TH nila, men. Alam nila. Malanostradamus yung galawan, mga tropa, kaya hindi nila nakikita. Talagang tumatagos yung mga bala nga nila. At yun na nga, mga tol. 2-0 para sa ating first match. And with that, GG, well played. Babawi ang Jade Lions. Ibabawi kayo ng mga kuya mamaya. Ay, si kuya ang maglalaro mamaya dito sa second series natin. But again, for
555 here, a very big statement of a win, especially against home. Very one-sided indeed. Lahat nabasa nila, lahat napigilan nila. Kahit sabihin natin na sina Kel or sina Dre, for example, hindi sila makakuha ng masyadong kills. That's only also because of how good the defense is. Nakita mo naman si Dre, hindi siya makabuelo at all sa mga setups ng Vice dito. Tapos si Kel, kung kailan niya gustong pumasok, pati na rin sina NDG, nandun sina alert agad-agad. And Bessie, tulad na pag-usapan nga natin, diba? Dito papasok yung word na consistency, no? I mean, yes, Ascent, talaga nagwala nga si Dre doon. Pero yun nga lang, yun lang din yung lacking pagdating nga dito ngayon sa second map nga natin kay Lotus. I mean, look at that, 515, 94 ACS ang ginawa nga ni Dre nga din dito. Pero yun nga lang, they tried so hard, pero just we can say, 555 is the better team ngayon sa araw na to. Pero don't worry, kasi yung mga players naman dito ng looking for home, they're gonna drop down sa ating lower bracket and meron pa naman silang laban. And we are really hoping na talagang manalo ang mga Pinoy sa next game. Kasi I just want to say, TRN, Trinity from Mongolia, that is a really, really strong team. Ako na nagsasabi dito. And it's up to the side ng Jade Lions kung paano nila mapapatumba to. At saka, isipin nyo na lang guys, pagdating sa brackets na meron din tayo dito, kung nakita nyo kanina or hindi nyo pa nakikita, ang nanalo dito is 555. Sila yung mag-advance sa bracket. And ngayon, inaantay natin sa susunod na series kung sino yung mananalo doon. And syempre, kung Jade Lions yung mananalo doon, kailangan ulit nilang tapatan ang 555. So, technically speaking, 555 is one of the teams na kailangan talaga nating mapatumba para magtuloy-tuloy yung run ng mga players natin dito sa mismong split 2 natin. Yeah. Pero yun na nga mga tropa, at the end of the day, 555 is here for them to claim this throne again. Meron pa naman tayo mga susunod nga na game, no? I mean, at least Endoist, no questions asked, he really performed good pagdating nga dito with 346 ACS, not just here sa game number 2, pero pagdating din sa game number 1 a while ago. Really great games. Pero yun na nga, tapusin na natin to. It is what it is. Tangkapin na natin to mga tol. Hindi oras ng Pinoy ngayon. Alam mo naman, first series jitters ang meron ang Pilipinas usually pagdating sa mga ganitong play. Kaya it is what it is, guys. And of course, again, LF home, may chance pa sila pagdating sa lower brackets din naman natin. So, it doesn't really end here at this moment right now. And I think it's a good starting line for home na subukan ulit back to the drawing board and manood ng mga susunod nating matches dito, especially sa mga makakatapat nila doon sa lower bracket. Yep. Sayang. Nanggigigil na si Wingman sa likod. Parang anong nangyayari sa mga Pinoy? Ba't ganun na nangyayari? Pero yun na nga, no? Siyempre, kunin na natin to. I mean, sadly nga, no? Pero of course, like what you've said a while ago, props din talaga sa mga players nga ng 555. Kumbaga, everyone is online. They've prepared well as well. And pagpasok nga rin dito, no, syempre, top 1 ng Premier yung mga players nga ng looking for home. And first game jitters, pwedeng mangyayari nga dyan. And tulad nga sinabi nga kanina, in terms of storyline, malay mo, ito yung plano ng looking for home. Matalo sila sa una nilang game, tapos sa lower bracket sila babawi. Kumbaga, that's what you call a Cinderella story, ladies and gentlemen. Pero yun na nga, no, right after this very, very short break, we're gonna get to see another Filipino team, which is Jade Lions, and they're gonna be up against Trinity, mga tol. Another best of 3. Kami nga pala ang The Mods, and you're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. See you in a bit. Made our mistakes, the good and bad days, but nothing really breaks if I got you. Look at the sky when you go outside, and oh, there is nothing to keep me back.
Sinuot ko tong jersey na to, Bessie, for a reason. Dahil Jade Lions ang mananalo dito. JL, oh, Jade Lakas. Yun, men.
Jade lakas! Yun yung ibig sabihin nga to. Pero yun na nga mga tropa, we're gonna get to see ang ating second series of the day, which is Trinity from Mongolia. And kalaban nga nila yung Jade Lions, of course, from the Philippines. Hindi ko alam kung magkakasama na sila sa isang bootcamp, pero importante, si Georgie maglalaro ulit! So, haters, where you at? Haters where you at, indeed. Pero marami pa silang tatawirin dito, syempre ha. Yung second series of the day nga natin, makakasama natin ulit sila. And kung sa unang series, hindi pinalad ang mga Pinoy. Wow, kumukulog sa Germany. Kung hindi pinalad ang mga Pinoy, eto na, oras na para sa kanila dahil ito na yung pangalawang chance natin sa 3 chances of winning, Bessie. Tama, ito na yun. So, please, Jade Lions, Irene, kung nanonood ka, sure win tayo, promise. Pero yun na nga, no, kumbaga, of course, ito yung isa sa nakalaban sa ating OAS Gaming, which is ating PH champion, of course. Sadly, na 3-0 nga sila ng OAS Gaming, pero nanalo sila against Now Sea Sports na score of 3-0 as well. Pero kumbaga, pagpasok nga rin dito, ang maganda is nasa playoff sila. Kasi meron tayong 4 na Pinoy team na nakapasok nga rin dito para sa dito sa split 2. And sadly, yung SIPTO hindi nakapasok. Pero yun na nga, no, at the end of the day, it's just all these players, all these teams, talagang handang-handa na rin sila para durugin yung mga kalaban nga rin natin dito. Pero yun na nga, no, I mean, wala nang intro-intro pa, men. Jade Lions tayo dito. Durugin natin yung Mongolia, men, promise. Speaking of Mongolian squad natin at Trinity, medyo makati din tong yung mga players nila dito, ha. If you've seen 555 go crazy on map or game number 1 or series number 1 to be specific, etong Trinity, etong grupo na to ay ranked D1s tong mga to. Ang katiring tumutok ng mga players na to. Yeah. Tulad ng pag-usapan nga namin kanina, syempre, lalong-lalo na for the side of Trinity is si Santnas. Isa to sa pinakamakating player nga sa side nga ng Trinity, mga tropa. And same goes with Decoy as well. Pero we're gonna get to see muna yung ating maglalaban, yung ating mga team lineups muna. Simple muna natin dito nga sa Trinity. Of course, we have 140, Battank, Decoy, Daiki, and Santnas. And I just wanna say, lahat ng mga players dito, lalong-lalo na si Decoy and Santnas, they are crazy. Super crazy itong mga players na to, no? I mean, even way back nung split 1 pa lang, I want this team to win. I want their name to be there sa Pacific. I want to get that representation of Mongolia sa Pacific, mga tol. Pero, yun nga lang, makakalaban nila yung Pinoy. So, sorry na lang sa kanila. Tsaka, ito yung best 6-7 squad nung in-interview sila, 'di ba? Sila 'yon. Oh, 4-6-7. Nakita mo naman, of course, for Trinity, pretty much a young team that we have here, but the important part is yung representation nila dito, especially for Mongolia to be specific. Hindi natin sila usually nakikita sa VCTC specifically. Actually, this probably is the first time, pero ang hindi first time na makikita ninyo ang Jade Lakas. Jade Lions. Tignan nyo naman. Jade Lakas. Ninong. Baka naman. Di ba? Si Corona. Si Nexy. Si Georgie. Si Wild Oreo. At si Toge. Ano pang hahanapin mo? Ito na yung mga yung mga hindi pinalad sa tryout ng Nao sa mga gumawa na lang sila ng super team. Tapos, andito sila ngayon. Jade Lions, mga tropa, handang-handa na para durugin yung mga tropa natin sa Mongolia. At yun na nga, once again, itong mga players na to, yung dalawa dito, syempre, nakapaglaro na sa labas ng bansa, sa Pacific. Si Toge, nag-ano na to, di ba? Kung ano-anong team sa pinasukan na to, nag-RRQ, may gano'n na. Nag-TS na rin, si Wild Oreo, nandun na rin. Ito si Georgie, NPT siya, no permanent team Kumbaga, si Georgie, paramihan kayo ng jersey. Sure win to, promise. Collector of jersey na tinatawag natin, di ba? And a player matchup o yung players na meron tayo dito pumapantay, sina Wild Oreo at si Battank lang naman. And with Battank, specifically, yung mga previous games nila dito, especially yung split nila, yun yung parang hindi mawala sa isip ko na game na napanood natin at kinas natin dahil ang kate. Lahat sila nagpe-perform pagdating doon sa match-up na yun. And
But Tank Tama. is one of the players and pillars of that. Yeah. And lahat ng KDA nila, positive. Plus lahat, men. Kumbaga, sobrang nakakatakot ang yung Trinity talaga. Kasi, on paper, it's just, wow, they're really good. Pero, pag napanood mo in-game, wow, they're better. Kumbaga, ganon yung makikita nga natin sa sa Trinity. Pero yun nga lang, syempre, in terms of, kumbaga, seniority sa Valorant, etong Jade Lions dito, lalong-lalo na, umpisahan muna natin dito kay Nexi. Isa to sa pinakamalakas mag-sentinel, mga tol. And with that, talagang really can't wait on what's gonna happen later on kung ano ba makikita nga natin sa game na yun. Pero yun nga lang, if ever gonna talk about then, yung player to watch out, of course, unang-una, si Decoy. Bessie, I want to let you know na talagang nagwala rin siya nung last game na kinas nga natin. Isipin mo first game, sa split, top frag, 28 kills. Second game, sa Haven, men, almost top frag, 23-10, yun yung score niya. And alam mo ba kung sino pa yung nakakatakot nga dito? Actually, hindi lang din sa Decoy. Si Santnas din. Yun nga, di ba? Like you mentioned already a while ago as well. Isa to sa mga players talaga na makatirin talaga pagdating sa tutukan. And Decoy, we already see it stat-wise. Look at that last game stat. ACS 363 lang naman. Away lane Neon combination dun sa series o match na nilaro nila. Pero pes, hello, mahiya naman sila kay Georgie na may ACS na 300 plus for 2 games. Tang na loob mo. Iba na to si si OMG. Kailan ba si OMG? Sino si OMG? Si Old Man Georgie. Wala na to, men. Tapos na to, boss. Sinasabi ko sa inyo. Ito whenever Georgie is actually playing, sobrang nag-pop off siya dun sa mga last games din na pinakita nga natin dito sa Jade Lions. First game, nakalaban nga nila nga dito yung Roy Esports. 2-0 din yan ng Oasis Gaming. Georgie, 58. 37-14. Yan lang naman yung KDA niya nung last game na nila kalaban nga yung Roy Esports. And talagang nagwala siya doon ng malala. That's for sure. And I think ito yung kailangan ng Jade Lions, especially sa series na ganito ka-importante. They've already made it so far. A few steps away from that VCT Pacific play-in spot. But other than that, syempre upper brackets pa rin to. So, as much as you want, diba? Kung gusto mo maging komportable yung takbo ng tournament mo, gusto mong manalo dito sa upper bracket side. And Georgie is one of the players that, it's either he goes extra hard in a good way. Yeah. It can also mean in a bad way at the same time. Parang kang may 50-50 ka. It's either sobrang lupit niya o kaya naman something critical happens na hindi niya na-fulfill. It's either of the two. So today, sana ma-fulfill niya lahat yun. Choose your poison, mga tol. Pagdating nga kay Georgie, no? Pero of course, we're really hoping for the best nga sa lahat ng mga players nga rin dito ngayon ng Jade Lions. Not just Georgie, pero kay Coruna, Nexi, Wild Oreo, and Tuge, na sana talaga mag-pop off lahat sila and for them to take down Trinity. Kasi nung last time nga na nakinas nga natin dito yung Trinity, man, kumbaga, on paper nga, no, parang this team is really super hard to beat. Dumating pa nga sa panahon na talagang muntik nang umalis yung isang player pero buti na lang talaga bumalik 'di ba? Pero yun na nga last game nga nila ng Trinity, they're insane, man. Lalo na nung Haven, yung nag-chamber nun, which is wait lang guys Inisilip ko. Si Santnas. Santnas. Isipin nyo, 2 rounds, 9 kills. First, yung isang round, ace. Yung pangalawa, 4 kills already. Kumbaga, that is alter ego. Men, ang lalakas ng mga team na yun, ang lakas ng team na yun, pero yun nga lang, complete shutdown ang ginawa ng mga players ng Trinity. And in terms naman sa, kumbaga, endurance, matindi rin tong Trinity. 19-17 yung score nga nila doon sa split, no? Kumbaga, in terms of that, it's actually really scary. Pero, to be honest, kung saan ako sobrang interested, Breeze ang first map na pinili nga ng Jade. I do like Breeze though. Georgie performs well in Breeze. Hindi ko makakalimutan ng Georgie Breeze, especially yung Boracay Jet era niya noong mga panahon dati.
As well as, by the way, kung hindi kayo naka-follow kay Georgie, top 1 Radiant lang naman, Bessie. Lang naman. Lang naman ng buong Southeast Asia. Ng Top buong 1 lang aklan. naman. Ng buong aklan. sa barangay nila. Di ba? Pero totoo yun. Kahit silipin nyo yung stats natin, yung ranking mismo sa mismong Valorant, makikita nyo pangalan ni Georgie. So, really, it's a battle of ranked demons versus ranked demons here. Breeze, Ascent, and Lotus is a perfect map to go crazy. Yep. And sana maganda yung laban nila ng Pinoy dito this time. Tama. And ito rin na maganda nga sa Jade Lions no? I mean, for the side naman ng JL, of course, at least yung Breeze nila, yung first game nila dito is panalo sila 100% pa rin naman yung win rate nga dito ng players nga ng Jade Lions. Pero if ever gonna talk about as well, yung Ascent nga nila, no, hindi pa sila nakakapaglaro doon. Pero man, Ascent with old players, come on man. Ano na yan kumbaga muscle memory na yan for themselves And pagdating naman dito nga sa Jade Lions, syempre, hoping for the best na sana may manalong Pinoy sa araw na to. Pero if ever we're gonna talk about predictions, yung mga prediksi natin, mga tol, tinatanong pa ba yan? Hindi na, no? Hindi na tinatanong ang mga prediction dito. Jade Lions lang naman prediction ng The Mods when it comes to this series. I mean, if there's a map kung saan nag-excel si Nexi, yung first two maps yon na makikita natin. I mean, he's been spectacular from the previous games as well. Dagdagan mo ng top 1 Radiant na si Georgie na haters are you at, and then may iba kang players na nakapag VCT Pacific na rin as well. Sina Wild Oreo, sina Tuge. So, in paper, really, they have a big chance. Ito Besa, I mean, like what you've said kanina na parehong ranked demons itong dalawang team na to. Pero if ever gonna talk about foundation, lamang ang Jade Lions dito. Kasi in terms of individual skills, individual experiences, nandito yung mga experience ng Jade Lions. Players pa lang nila nakapaglaban na sa tier 1 ng Valorant That is the top dog na yun. Andun yung mga pinakamalakas They had the experience already. They know what to play. They know how to take down their enemies. And it's all about the execution na lang kung paano nga nila magagawa to sa kalaban nga nila ngayon, yung Trinity. So ngayon mga tol, kumbaga napag-usapan na natin kung ano yung prediction namin. Napag-usapan na natin yung mapa, yung mga players. Utang na loob. Start the game. Let's go. Start the game indeed. Pero I think it's also good to note na the last time we've seen Trinity, ito kasi yung winning condition para sa kanila. Kahit sabihin natin kaya mong mag-execute ng ang daming utilities, hello Pico, at iba-iba pa, the thing is, ang kati nga kasing tumutok ng Trinity, bago ka pa makapag-setup, bago ka pa sumilip, patay na sila, Pico. Anong masasabi mo doon? Ang lakas po talaga ng Jade Lions. pati yung aso ko, Jade Lions ka ba? Jade Lions. Oo. Oh, di ba? Yun, di ba? Ay, nako. So yun, wala. Sure win ng mga Pinas ngayon. Ang mga Pinoy, pero yun nga, no, I mean, meron pa tayong dapat pag-usapan sa Jade Lions. Kumbaga, kailangan lang nilang ibalik ulit yung prime self nila back then. Pero hindi mo masasabi yan kay Georgie, top 1 siya, men. Kumbaga, every year prime niya Di ba? Yun nga kasi yung kay Georgie, di ba? Ano siyang klaseng player? Go big or go home. Pero syempre, minsan tao ka lang din. Minsan, mas malakas talaga yung kabilang team. So, doon lang talaga nagkakatalo. And I think the winning condition right here, right now, for Jade Lions, if hindi sila ma-punish the same way Alter Ego was punished from the previous game they played against Trinity, kung saan bago pa sila sumilip, patay na sila. O kaya yung 9 kills na Santnas, for example, yung ganong klaseng momentum shift, ang laking bagay nun para sa side ng Trinity, and it brought them so much wins on so much games as well. Yeah. Tsaka interview pa lang nila, best, isipin mo naman, no, it already came from them. They know they were a stronger team against Alter Ego. Yun lang yung sinabi nila. Ganun lang ka-basic para sa kanila. They are extremely confident. And it shows naman, di ba? I mean, confident ka nga, pero hindi naman nakikita sa laro. Pero same, both ways I mean, confident ka, tapos sobrang lakas mo sa laro. Kumbaga, ikaw na yung hari. Pero ayun na nga, boss, promise. Kumbaga, sino ba yung mga sikat na tao sa Mongolia?
Wala. Si Genghis. Si Sikat yun, bes. Lapu-Lapu versus Genghis Khan ang araw na to, mga tol. Diba? Promise, yun na yun, men. Lapu-Lapu versus Genghis Khan. Yan ang maglalaban sa araw na to. Pero, at least, at the end of the day, masarap yung, yung Mongolian fried rice nila, yun na yun. Totoo. Napiko. Tsaka, grabe biglang umaraw kanina. Literal na paulan na. Pero, Pico, ang importante, may isa pa siyang mata. Guys, si Pico, kung hindi nyo kilala si Pico, yun yung hawak ni Vil. Yung aso niya yan. Baka nagtataka kayo. First time niya sa VCTPH. Ayan. Lumaki na to sa VCT, guys. Literal, dito lumaki sa VCT. Kaso shih tzu siya, so hindi lumalaki. Yun nga eh. Ano yan, guys? If ever na, since 2021, kung nanonood kayo na VCT, kilala na tong aso ko. Ito na, Pico, cast ka na. Ayan, game. Uy, okay. Ito. Setups para sa Jade Lions. Makakakita tayo ng Nexi Chamber, Corona on the Jet, Georgie on the Sage, Tuge on the Viper, and Waldorio on the Sova. Very typical setup para sa isang breeze map. And with the Sage, from Georgie, nakita naman natin gano ka-new architecture ang kaya niyang buuin para lang matawid yung mga rounds. Sa totoo lang, I mean, seeing Trinity without a Viper, actually nakakatakot din to eh. You have that double smoke. You have Daiki on an Omen. You have Astra as well as the superior map control. Sa totoo lang, if ever you're gonna choose who has the best map control, Astra or Viper, kay Astra ako. Men, global map control yan, men. Ramdam mo si Astra kahit saan sa mapa. And fan ako ikaw, ng Viper dito sa Breeze, honestly. Hindi, I mean, you have Astra worldwide no? Buong mapa, kaya mong i-smoke sure. Pero a Viper can stop a 5-man push. Tama. I mean, yung sinasabi ko, bes, not just in Breeze. Kumbaga, in terms of abilities lang, mas pipiliin ko yung map control ni Astra kaysa kay Viper. Pero si Toge may gamit eh. Pero pagdating naman dito ngayon sa Jade Lions and Trinity, kahit may Astra si 140, wala yan magagawa kay Jade. May number din tayo eh. Ano to, for post-plant scenarios, di ba? Ang laking bagay din naman ng mga pull na nanggagaling sa isang Astra. Pero medyo malaki yung pressure din para kay Corona dahil siya lang din yung nag-iisang duelist dito. Kalma lang kay Georgie, bes. Ano yan? Battle Sage. Sage yan eh. Wala ka bang tiwala kay Mr. La Chica? Meron. Kala ko wala kang tiwala sa kanya. Sumbong kita. Pero yun na nga mga tropa. They're gonna push in already and Georgie leading the charge. Tamang wall lang din talaga dun lang sa may kaliwa. Pero yun na nga! 1v5 ba nangyari bigla? Pero with this mga tol, Deacon Sandas taking down everyone right now. This is a 3v2. Nexi still alive and we'll get that instead. Jade, Nexi is here. Decoy, super low on HP. 1 minute remaining. Spike is dropped and this is difficult for them. Pero Nexi, ayun na nga, best. Sheriff, masakit talaga yan pagdating sa Sheriff na meron tayo dito. But, Tuge, 1 HP remaining. Hindi pa natuluyan si Decoy dito. But definitely a fair fight when it comes to the pistol here. It's really more of salitan ng mga kills na hindi nila na-filter yung mga players na nag-flood. Especially dito sa mid-control nila. And because of that, obviously, low HP coming in from Nexi and Tuge specifically. Little difficult. Wala ba tayo? Mga tol. Naman, no? Wala ba mapapanalong pistol round ng Pinas today? Oo. Ito na. Shoutout Vil, sabi ni Megabox FPS. Hello po. Ang dami nagpapa-shoutout sa atin. Pero, yun na nga. We're gonna get to see Trinity. Sila nanalo nga sa ating first round pero we're gonna get to see kung talaga mapupusuan pa. That is the pull. 140 will catch one. Sandas as well nakabawi pa and with a 2K already. But this is a 4v1 to get all alone. Let's go to get. Please. Spotted out na siya dito ni Daiki and Daiki on mid. Clears out the angle instead. 2-0 para sa side ng Trinity. Mabilis ang fights lang. Fast lang, bes.
At least, yung paalam ko pala sa'yo, Bessie, kanina. Alam mo na yan. Pero yun na nga. Ang pinapakita nga rin dito ngayon ng Jade, at least, they have the aggression na unti-unti na lang ginagawa nga ngayon. It's not really that working, pero at least nakakapita sila ng isa, and that is enough. For now. But will it last the long game? Probably not. So, ito yung perfect solution. Kung sakasakali man, especially dito sa buy round ng Jade Lions. Slow take towards mid-control. Susubukan nila dito mag-play ng 4 pickoffs, basically. And, syempre, para sa side ng Trinity, naghahantay lang. Scanning ahead. And now, this is Jade Lions once again. Trying to pull some strings para makabawi nga dito. Broken by yung mga players nga ng Trinity, mga tropa. Pero puso din talaga Georgie with the wall. Wala na siya slow or mga tol, pero yun na nga lang. This is him, pushing in, Karuna. Trying to catch one. He will take down Decoy, bigla. Si Santos nagpakita dun lang sa may arch, pero it's just Georgie again. Will catch one. 5v2. Wala pang namamatay sa Jade Lions kahit isa mga tropa. I'll take that back. 4v2 ulit. Yun na nga. Nabati si Georgie. 4v2 para sa side ng Trinity. Mabubura din dito si Santas and Batenk as the last remaining player. Just with Bulldog. Wala na siya masyadong magagawa dito. It's too much players. Wild Orioles also watching B main here. And 2-1 yung magiging scoreline dito. Malinis na round actually for Jade. Si Georgie lang ang naging alay. Pero at least nanalo sila. Yun importante doon. May 1 point na tayo mga tropa. Goods na yon. And with that, ito na yung simula ng magandang balita sa Pilipinas once again. Pero ito, no? I mean, ang kate talaga ng Trinity pa rin, no? Pero once na Jade Lions, nakakuha na sila ng momentum paunti-unti, doon na sila babawi. At dito mahilig si Decoy. I think ang sa glass magandang ginagawa rin dito ng Jade is medyo sina-slice up nila yung angle na gusto nilang laruin. Isa-isa sa mga players lang yung nakakatapat nila. So it's really more of a 1v1 scenarios that we are looking at here. And doon nag-excel right now yung Jade, especially sa trade situation na nakita natin kanina. But of course on this round, kailangan din nila ulit mag-execute. It's a play for picks. Spike dropped at home, basically. But on this game, Jade Lions play for picks, hindi talaga iniisip nga nila mga tropa, not letting them na talagang maisahan din dito ng Trinity. Pero kung napapansin nyo, at least inuubos rin ng Jade Lions. Yung utils nga rin dito ngayon ng Jade Lions, ng Trinity. But at least, on-threat operator, Decoy, once again, glass cannon to wala siyang armor kahit paano. But at least, mukhang A-site ata yung gusto nga nilang punteriyahin. They have an idea already na meron nga silang operator pero wala pa silang idea kung nasan ba. And lahat sila sama-sama papuntang A-main, Bessie. Sabi nga nila, di ba? Para dito ngayon, itong entry na gustong gawin ng Jade Lions, si Daiki ang una nila makakatapat. Nakadalawa siya doon and Batenk from behind will catch Corona. Dalawa, Nexi at Tuge ang naiiwan para sa side ng Jade Lions dito. They have to, again, split up and splice up the map. Ang kaso nga lang, si Santas nag-slide and the good catch from Nexi. Walang trade na makakasama pero si Batenk nandyan na. 7 seconds remaining to plant the spike. Wala nang oras right now and kailangan gawin to ni Tuge. Tuge all alone and that glass cannon naging successful pa sa side nga ngayon ni Decoy. 3-1 already and now Trinity bumabawi na rin talaga pa unti-unti pero okay lang yan Jade Lions. Meron silang pera. Makakabili pa naman sila next round so talagang babawi pa. Please. Ang mahirap para sa kanila dito is walang nakapansin kay Daiki at all. Matagal bago nila na-realize na may Omen na nasa kanan lang nila. And didn't even bother shooting Corona. You know, that is maybe why hindi nila napansin agad. Dahil si Corona dire-diretso lang din papasok ng site. And 3-1. Yung magiging scoreline dito, though Jade Lions may pera pa naman kahit papano. Close game, Bessie, di ba?
Hindi naman malayo. At least. Kaya pa, pero yun nga lang. Corona, this is the Cloudburst together with the dash as well. Not gonna catch anyone. At least meron na din wall nga dito ngayon si Georgie. They're gonna push in. Pero yun nga, fast lane being set as well. Pero Decoy sees one to that fast lane. Mabilisan na pick na ang ginagawa nga nila. Pero Corona dito at least nakabawi pa ng isa. Pero dito 3v3. Wala na silang kahit anong sustain mga tropa. Tuge waiting patiently. Decoy as well. Shocked taking down Wild Oreo. Pero nga lang onto that great time nga na ginagawa nga ni Tuge. Sees one and will take down 3. Daiki all alone on a 1v3 mga tropa. Daiki with a swing and Karuna with a kill. 3-2. Jade Lions lumalaban. They've been pretty successful, lalo na dito sa B site. Dito rin nila nakuha yung unang puntos nila kanina. And again, able to shut down yung ilan sa mga players or key players nila dito. Yung operator nawala sa aksyon. Si Tuge nakahanap ng 3 kills, for example. And even the setup or the way the wall of the Viper was placed was very essential for them dahil, syempre, it covers mid-control and spawn kahit papano. Walang pera ang TRN dito. And pistol it is. Uy. Ito na nga. Tamang pison din talagang gagawin nga nila mga tropa. Pero yun nga, tamang slow lang din ang ginagawa nga ni Georgie nga dito onto that double doors. Took down itong trap lang din ni Chamber. But at least, for the side naman ngayon ng Jade Lions, all you have to do is wait again. Tamang contact play lang. Santnas, kamunti ka na. Sinexy doon. Georgie nag-aantay lang din ng mid. Kung may dadaan ba. Pero si Decoy, nakapwesto lang when it comes to mid control as well. Papakiramdaman sila dito and it's the same way how A main control happened a while ago. Medyo matagal bago sila pumasok. The difference is may mid control na sila this time and the knives are out. Corona catches Bateng immediately. Meron pang isang nasa spawn dyan kung sakasakali man pero inside the smoke. 140 nakachamba pa pagdating kay Nexy dito. Good catch kay Wild Oreo. Kahit pa paano nabalik nila to in a 4v3. And right now, this is actually Santas and Daiki mga pare. 4v2 ngayon. Pupusuan pa ba? Kaya pa ba? Pero nga Santas dito nakabawi pa ng isa. Georgie, at least the state is here waiting patiently. And that is the decoy na ginawa rin ni Georgie. At least sa buhay nga dito ngayon si Corona. Putting it onto this corner. Daiki all alone. And it's gonna be impossible for you to win that team fight. 3-3. Ito ang dikit na laban, Bessie. Baited out din mag-swing yung yung player na nasa spawn kanina dahil dun sa rest na ginawa nga ni Georgie dito. And again, despite that, this is a pistol round only para sa side ng Trinity kung tutuusin. They weren't really successful on pinning down players here sa side ng Jade and ito na. This time, si Nexy naman yung may operator dito. Yeah. And alam naman natin kung gano'n rin talaga ka-deadly si Nexy nga dyan kapag gamit niya yung op. Decoy! Oh no! Sino makakuha ng timing? And Decoy will win that! Sayang! Naunahan siya. Pickers advantage? Hindi eh. May angle din si Nexy dun eh. Plus, may one-way smoke din kasi right now. So, hindi din makakasagot pabalik. And Corona, indirect raid kahit pa paano. That's towards B side. Hunter's Fury being pulled out here. Pero Corona already spotted out. 140. Magugulat siya si Toge. Pumasok na. That's towards B main. And with the Viper spit, this makes it a lot more advantageous para sa side ng Jade. It's now placed mga tropa. Pero pagpasok nga rin dito, mga tol, parang nilang gagawin nga nila. Pero ito, 3 versus 3. The Blaze Storm is online on the side of Decoy. And it's gonna be really difficult for them para mahanap nga din dito ngayon si Tuge. And with this, paano na yung retake nga na iisipin nga nila? The clock is ticking already and they have to move fast. That's a Cloudburst. Daiki, the timing is there again. Nakita nga si Tuge, pero at least si Tuge talaga nakapitas nga ng isa. Georgia as well with a 2. 3-4 at finally, Bessie, lumamang na rin tayo sa mga banyaga. Akalain mo yon? Kanina pa kami nagkakas-nivel dito. Ngayon lang lumamang ang Pinas para sa mga players natin dyan. But again, this round itself, it was a lot of fights coming in.
para sa mga players natin dito. A lot of the times for TRN, ang ganda ng positioning nila. But the thing is, for Jade Lions, meron din silang coverage pagdating dun sa nakikita natin. For example, with Tuge, kung saan meron siyang B main control, habang yung iba naman may mid control. And for Jade Lions, I think ito yung pinaka nag-work out na style of play na nakikita natin against Trinity dahil hindi nila masagot kapag may kaliwa at kanan na pressure. But you've seen it from the previous rounds as well. Yung round na na-diffusan dito, yung Jade Lions kanina, this was exactly the round also na filter out lang sila completely. Ito lang yung mga panahon na wala silang ibang control or point of control that first 2 rounds, and it's a pistol round. Kanina medyo unfortunate para sa Pilipinas, hindi sila manalo sa pistol round, but the good news is for Jade Lions, nakakalamang sila dito ng 1 puntos. Other than that, coming into the next is of course Wild Oreo. Meron siyang Hunter's Fury na pwedeng gamitin. Aside from that, despite Nexi losing the operator a while ago, he still has that tour de force plus a stinger as well. One-way smoke ulit pagdating sa A main dito. And Corona all the way from mid. They've been playing this position since a while ago. The drone catches Wild Oreo here. Kailangan niyong umatras. But again, Hunter's Fury is still available for him kung sakasakali man. Nexi, on the other hand, still playing on the tour de force. Hoping na meron siyang mapipitas. Pero it's all about the timing. Ayaw lumabas ni Santnas dito. Tamang contact lang ang mga tropa, pero yun na nga Wild Oreo. With this owl drone, lahat nakita ng angulo, pero nakita niya kung nasan si Omen, at yun na nga, Nexi will catch one Corona as well. Yung mga sniper nga nila talagang gumagana mga tropa, at least pulling ito a 4v2. And with this, Corona trying to take down Decoy. This is gonna be really difficult for the side of Trinity ngayon, Bessie. Hindi sila makabawi, hindi na alam kung anong gagawin na nga nila. And Corona, together with Georgie, ending the lives of Trinity. And I just want to say, ito na ang pinakamalaking lamang natin sa mga kalaban natin sa araw na to. Very successful round para sa side ng Jade Lions dito. Ang laking bagay nung kills na nanggaling kay Nexi, it cleared up mid control completely. At the same time for Jade Lions as well, alam nila yung spot o yung posisyon na pwede nilang masilip dito. Lalo na kay Nexi, naglalakad habang naka-tour de force. Yun na nga eh. Kumbaga, good timing din eh. Kasi syempre, kumbaga gusto nilang patayin yung owl drone, pero wala silang idea na meron pala nagkikreep papuntang double doors, which is andun nga si Nexi. Nagkikreep po. Naggakpupugak pa siya doon. Pero yun na nga, bes, mainit tong game na to. Who's gonna get... Up. Posisyon para kay Georgie. Good wall. Hindi makasagot yung nasa kaliwa. Kailangan nilang mag-reposition dahil dyan, mapipilitan sila mag-swing sa kanang bahagi ng mapa na to. The spike has now been planted and Decoy still playing on this operator. Pero wala siyang makita. Walang gustong sumilip. And Jade Lions, yung posisyon na meron sila for this post plant, lamang na lamang sila. TRN, what's the plan here? Mukhang magsisave na lang ang 3 players dito ng TRN. And this round, easily for Jade Lions, sila makakuha. It's on together to hunt some of the players down. Makakasagot pa dito. Decoy, especially yung operator niya, gusto nilang i-shut down. Georgie already also on the hunt, pero yung op, mananaig pa rin sa kamay ni Decoy. Hindi yata nila maaalis to. Gusto nilang hanapin, and that's on to Nexi na mahanap niya si Decoy. And thanks to that, there's not really any economy na madadala ang Trinity dito sa susunod na round natin. Instead, Jade Lions, naligpit at nalinis lang nila to. Wow, what a play mula dito sa Jade Lions. 6-3, and in this 5 consecutive rounds, guys, para sa side ng Jade Lions, or honestly, para sa side ng Trinity, laking problema nito kasi hindi sila makahanap ng momentum at all. Wala silang pera again for this round. May cosmic divide nga sila dito,
Santas could be a key player when it comes to this round. Lalo na meron siyang ultimate. But it all boils down on how they can position themselves, remove 140 from the equation dahil kay Nexi and his positioning. And now Georgie, slowly creeping up. Decoy ang makakatapat niya dito. High-low possession! What a shot from Georgie! Bateng to follow up, and the kills! It's not gonna be there. Instead, si Bateng makakabawi siya on his own shot, but what a play mula kay Georgie pagdating sa round na ito. 4v2 right now. Bateng has to follow up. Naririnig niya lahat ng players, but with the drone being pulled out like this, this also gives the positioning away. Spike planted para sa side ng Jade Lions ngayon. 4 laban sa 2. 5 HP remaining para kay Bateng and para naman kay Daiki. Di niya makikita kung saan manggagaling ang mga bala. Bateng still on a hunt at least for some of the exit frags. Hindi hahayaan ni Wildor yung mangyari yan. 7-3 ang scoreline natin dito. And for Jade Lions, so far it's been a smooth sailing ride. Have to say that. Look at this. Georgie, grabe. Also to consider na naka-eco disadvantage dito yung players ng Trinity. Magandang round to para sa side ng Jade Lions. And right now for Trinity, another buy round. Kailangan nilang ipanalo. I'm back. Ano nangyari? 7-3 Si Georgie, nagwawala. Bes, kailangan pala umalis ako para para manalo ng Jade Lions. Ako talaga Pero yun na nga mga tropa, sige magpahinga ka muna. Pero yun na nga, on to this game right now. A minute and 20, medyo mabilis na tigil. Pinapakita ka ng Jade Lions nga ngayon. Daiki, catching 1-2 nga ginagawa ka nila. Pero at least they still have to sustain ginagawa ka rin ng Georgie. But for the side naman ngayon ng Jade Lions, it's just all of them. Talagang durog na durog ang Trinity. Ba't pa natin sinasabihan na magandang words si Trinity kanina kung matutulog naman sila sa mga Pinoy? Hindi ko na alam, But at least, on to these games, sa side ng Trinity is just, they have no idea at all on how can they cope up sa aggression nga rin talaga ginagawa nga ng Jade Lions. Like what you've said a while ago, it's all about the familiarity, the seniority. They have the best tier, top 1 na, not top 1, pero tier 1 na na experience. So, they're gonna do and they're gonna make what it takes in order for them para mag-advance dito sa ating bracket. And then again, sa side naman ngayon ng Trinity mga tropa, they're still trying to stop the aggression nga na ginagawa rin ng Jade. And this might be a 9-3 ulit na ginagawa rin sa team na to. They have the upper hand onto that wall. The drone has been set. Georgie will catch one. 5v4 mga tropa. Blaze Storm is still online. Nexi taking down one again. Putting ito 5v3 mga besi. Wild Oreo with the Hunter's Fury. Makakapatas pa siya ng Isar. Probably damage, but Santna says no! Wow. Decoy will fall down. 2v4 mga tropa. Cosmic Divide is online. Overdrive as well. Pero magagamit ba nila? Mapipitas ba nila yung mga kalaban nga nila? Pero ang tanong kung paano ba? The clock is ticking already. They have to move fast. They have to win this. But the question is how? Wild Oreo, half HP. Cosmic Divide being activated. Fast lane as well. Lahat na hinati nila. Pero wala silang magagawa. 9-3. Ang lakas ng mga Pinoy, di ba? Final round para ilabas lahat. So, no choice na para dun sa lahat na iniipon nilang ultimates. But, my God, Nexi, Chef's Kiss. Pagdating dito sa first half na to, ang lupit mag-operator. Not only that, but because it's a chamber, kung mawala man yung operator, it's gonna be the tour de force na kailangan nilang tapatan. And that's even worse kasi kapag namatay ka sa tour de force, may slow pang kasama. Hindi makabuelo at all yung players dito ng Trinity. And I think, like we mentioned a while ago, ang win condition, or I mentioned, para sa perception ko, ang win condition nila dito, hindi dapat sila maunahan pagdating sa tutok. And that's exactly what's happening right now. Jade Lions has been phenomenal on that first half. Ito na yung tech. Grabe si Georgie. No? Grabe naman siya. Pinagyayabang niya yung kanyang jersey. Oo nga Hindi.
Nag-chess day kasi sila ngayon. Alam mo kung saan naglalaro ang Jade Lions? Saan? Hulaan mo kung saan? Eh... Bootcamp ng TS. Kaya pala. Andun sila. Mga upuan. Malapit lang yun dito sa bahay. Punta ko kaya sila. Oh. Sige nga. Puntahan mo na lang yung Trinity. Sabay hugutan mo. Ang gagawin ko sa Mongolia. Layo nun, man. Katabi, sa gitna ng Russia at China. Ang gagawin ko doon? Nasa likod ni Wild Oreo sina Dispenser at Dubstep at... Ayun, no? Iba pa. Si ano to itong mukha ni... Tawag dito? Ni Borkum, hindi pa siya naka-perm. Hindi pa siya nakulot. Hindi pa siya. Alam mo yung nanahimik yung utak ko? Tapos na-trigger mo na naman. Tama. Tama. Tama, mali. Bes. Nasa tama. 9 to 3. Partida, meron pang tech difficulty sa side ng Jade Lions. Men. Wala. Hindi. Ang sabi nga nila, hala, nakapatay pala PC ko. Inoon ba to? Sa 9-3 na to, hindi pala nakakabit yung keyboard ko. Dito OMG, telekinesis. To, pistol round na naman, mga tropa. Ito na ba ang panahon? Yeah. Oh! Nice shot. Beautiful! Man, alam mo ba kung gaano ka crispy yun? Please. Alam mo yung chicharon na bagong luto, tas kinagat mo? Ganon yun, man. Grabe. 1 shot, 1 kill. Walang magagawa yung players ng TRN pagdating sa A-main. Antayin nila tong wall na to. Sabi nila, andito si George. Sige, TH ka rin no? Daiki, no? Wala, boss. Napakapakinood habang nagkakaskas ako. Lahat ng angle, tinignan nyo. Wala naman tao doon. Pero yun na nga mga tropa, dire-diretso na nga sila. Pero at least yung Aldron, nastupatan nga ngayon dito ngayon si Georgie. But at least, that is a tag on to batting as well. Snake bite for them to delay! Beautiful shock dart! Beautiful bullets! Daiki ang natira! Wala man lang napatay kahit isa! 3-10 mga tropa! JL! Jade lakas talaga! Grabe. Finally, a pistol round para sa Pilipinas after everything else. But, napaka-intact ng players dito ng Jade Lions. Lahat sila, walang alam mo yung walang lutang? Yun na yun, basically. Walang lutang sa kanila na player at all. Lahat sila ready kung sino yung lalabas. Lahat sila nag-assume. Babaril. Babaril. Tama. At tatama. Tama. Pero yun na nga. Pagpasok nga din dito si Corona, medyo nagiging aggressive siya. But at least, oh no, this is scary! Matinding sandwich plate na ginagawa ng Jade Lions. You have no idea na nasa gitna na di pa talaga yung mga kalaban nga nila. Corona, muntik na tumama! Muntak na loob, patabahin mo naman at yun na nga! Bateng ka natira 3v1! Bateng, mawawala! 3-11, pinagsasapak bigla! Ang sarap maging Pinoy! Jade lakas. Here we go. Kawawa yung nasa doors, Bessie. Man. Meat grind na malala. Alam mo yung paalis ka na, feeling mo panalo ka na, pero ang ending, may kasunod pa pala. And napa-time out sila. Napapaligiran ka na namin. 3, Men, isipin mo, Besa. 6, 9, 10 rounds consecutive. Ang sarap. Ang sarap ng ganito, men. Ito I just wanna say, Bessie. Kasi isipin mo naman, nanalo lang yung Trinity sa pistol round, di ba? Tapos nanalo sila dun sa buy round nila sa round 4. Tapos, yung Jade Lions, so nag-buy rin sila nung round number 5. Tuloy-tuloy namin. Alam mo ang tawag sa Trinity? Ano? Intro boys, men. From the start lang, literal. I mean... In-expect mo ba to na ganito? Hindi, actually. Mas Ako, ko pa na... na medyo mas close to. Parang yung simula lang natin kanina, di ba? But at this moment right now, hindi makabawi at all itong Trinity dun sa first half na nakita natin. And with the win on the pistol, ganito nga siya ka-importante, di ba? It just brings you a lot more closer. 1 point away for the match point. And 1 more win, basically, is the game itself.
Kaya pala natin to. Kaya pala. Where The have you true been hope all of my Philippine Valorant esports. life? Eto na. Alam mo kung ba't sila malakas? Kasi sa Bakit? TS bootcamp sila. Tama. Kaya, Tama! oo. Exactly! Kasi guys, yung TS kasi, nung nasa Pilipinas pa naglalaro, nung nasa bootcamp, undefeated sila doon, men, dun sa bootcamp na yun. Lahat na naglaro sa bootcamp na yun, men, sure win. Hindi natatalo, Kaya kung gusto nyo maging Radiant, pumunta lang kayo sa bootcamp. Tanong nyo sa akin kung saan, alam ko. Pagbuksan ko pa kayo ng pinto. Ito. Jade Lions, syempre, after winning the pistol in the second, this is the bonus round they're playing at. And for Trinity, it's a little bit of problem. May Stinger sila dito, may Bulldog, pati na rin Marshall, but that's about it. And kailangan nila unti-unting gapangin ang lahat ng pwesto. Kasi so far, medyo unsuccessful sila sa hunt nila sa mga players ng Jade Lions. 30 seconds left. Pero, pagpasok nga rin dito, mga tropa, dahil sa stun, Corona, mambaut lang siya, pero at least, nasmokan niya, yung recon nga rin talaga na ginagawa nga ngayon ni Bateg. Pero wala silang idea, at Corona is just right there! He will take down 2! This is 3v2, mga pare, at lamang na lamang pa rin tayo. Jade Lions, match point! Last round to win the first game dito side ng Jade Lions. And lugi. Talo nila ang TRN position-wise. Hindi nila mahulaan at all kung nasaan itong mga Jade Lions. And other than that, sadyang it doesn't look like they're prepared each and every time na makakatapat nila yung players ng Jade Lions. O kung sakali mang ma-meet nila yung players in some place of the map, medyo unexpected parate yung dating sa kanila. Aray! Oh, wow! Wala pang 2 seconds sa mapa. Ang kawawang Decoy, mga tol. At least Si sa Decoy, Pilipinas. siya yung player to watch out, no? Oo. Siya, di ba? Ano yung papanoorin dyan? Wala na. Wala. Tinan mo, 7-13-0. Wala man lang ka-assist-assist. Ano yan? Wala man siyang ka-assist kahit isa. Kahit piso, boss. Wala. Pero yun na nga. Jade Tuge. Catching one again. This might be the win na hinahanap nga ng Jade Lions, mga tropa. Dinudurog nga nila yung Mongolia. Tandaan nyo, mas malakas si Lapu-Lapu kaysa kay Genghis Khan, mga tol. Corona. Catching one. Santnas! Mawawala! Doon ka sa impyerno, Santnas! 1-0 already! Jade Lions on top! Jade lakas! Here we go! The Jade Lions squad. Ang linis ng game na to para sa kanila. This Breeze map itself, Uy! they look Si ano? scary. Lahat nilabas nila dito. Nexi had his own self-highlights, kung sasabihin natin. Georgie had his own as well on a Sage, by the way. Si Tuge, ang lupit din. And Corona was so clean on his shots. No complaints at all. Ang Lakas, ganda ng bes. laro nila. Kumbaga, hindi natin, sa totoo lang I mean, to be honest, we are really not expecting na ganito kalapit nung mga games. Akala natin talagang medyo malapit. Like, sobrang close game. Pero hindi eh. Stomp ang nangyari. Remember guys, for the side ng mga players na to, do you wanna trip down memory lane, Bessie? Go. Okay. O sige. 2021, Affinity Esports, si Wild Oreo naglaro. VCTPH, Stage 1 First Challengers. Georgie, naglaro. Dreamfire, yung ano na doon, yung team niya nun. Brings back Meron pang isa, Bes, di pa ako tapos. Kompleto to. Si Nexi, SV Empire. O, di ba? Ang Grabe tatanda, di ba? naaalala ko yung kabataan ko pag iniisa-isa mo to. So yun lang. Share ko lang. Grabe, no? This is such a good game para sa side ng Jade Lions. Maybe even one of their cleanest
Yeah. Pagdating sa lahat ng matches na kinas natin galing sa kanila, it's not because ang hina ng TRN. That's the surprising thing para sa ating lahat eh. Kasi alam nating malakas itong TRN, lalo na pagdating kung sa tutok pa lang. Pero Jade Lions definitely outperformed them in every single way. Map control, tutok, pati na rin sa set plays na ginawa natin. Look at this. 0 post plants at all. 0 clutches. Malinis lang. At least, meron silang 5 first kills. Pero, that is all that they can get. Besi, ito pa. Meron akong nakita sa meron akong nakita sa Jade Lions. Alam mo sino? Sino? Si Rabbit. At si talaga? Rabbit, ginagawa ni Rabbit. Oo, ginagawa ni Rabbit doon, men. Coach ba si Rabbit ng Jade Lions? Si Rabbit ba yun? Sure ka? Si Rabbit yun. Oo, si Rabbit yun, men. Sure ako. Wow. Ito pala, Jade Lions pala ang sagot para mabalik lahat ng memories. Wait lang. Ng Sure ba VCT. talaga ako? But feeling ko hindi. Pero Corona, Hindi ba? as the MVP of the map here, 336 ACS lang naman. And kung last time o siguro 2 months ago, kung saan nakita natin siya unang beses sa, hindi naman unang beses, pero sa split 1 with the squad, napatanong nga tayo kay Georgie, di ba? Where does Corona come from? Ano yung naging decision nila? Bakit siya yung pinili dito? But Georgie mentioned himself na isa siya sa pinakamasunurin dito sa Jade Lions squad. And I think not only that, but ito yung chance niya magkaroon ng spotlight and he just took it. Oh. Kasi, pero yun na nga, si Rabbit nga. Pero yun na nga, mga tropa, we're gonna get to see once again itong laban nga nila. To be honest, we're kind of surprised of what happened nga dito ngayon sa laban na to because really thought na that's gonna be a really close one. Pero yun nga, nagulat na nga rin tayo na it's gonna be a stomp and also one-sided. Gusto nating i-sugarcoat ito nangyari pero it is what it is. Kung anong nakikita natin dito, of course, what we see is what we say. And I just want to say as well na talagang Jade Lions, they're come prepared pagdating dito sa game na to. More than enough para durugin nga nila yung Trinity. Pero of course, ito yung mapang pinili nga ng Jade Lions. They're 100% win rate dito sa mapa na to. Hindi pa sila nakakapaglaro dun sa next game natin kahit isang beses. And we're gonna see that kung ano bang mangyayari kung game 3 or probably 2-0. Ladies and gentlemen, kami nga pala ang The Mods. And syempre, babalik muna tayo on a very, very short break. At pagkatapos naman nun, laban na ulit tayo. You're watching VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. Don't go away.
sabihin mga tol na sobrang sarap maging Pinoy. Kasi syempre isipin mo akala natin na talagang sobrang close game, sobrang nihihirapan tayo, pero ginulat tayo. Ginulat ng Jade Lions ang munggo. Ibang klase, men. 13-3 ang score nga natin ngayon. Doon nga sa mapa pinili nga nila. And we're gonna get to see, if ever, same story lang din to sa susunod na mapa. Kami nga palang the modes at your service, VCT, PH, isa ang Jade Lions sa pinakamalakas doon. Pero syempre, next step nila, pagpasok nga dito sa Southeast Asia, men, ang lakas ng advance nila, ang lakas ng improvement nila. Sobra. I mean, especially itong first game na nilaro ng Jade Lions, nakikita naman natin kung gaano kalinis din. And for Trinity naman, so to speak, I'm not sure what happened here para sa kanila. Is it just an off day? Kasi minsan at some point, di ba, may off days din naman yung mga teams natin, yung mga players natin. Pero hindi sila makabuelo dito sa map number 1 natin. But here on map number 2, syempre for Trinity, this is a map they picked. So, medyo i-assume muna na mas memorize o mas pamilyar sila sa mapa na to. Oo. Pero Bessie, tandaan mo. Yung Trinity, mga bata pa lang yan. Yung Jade Lions, yung mga players dyan, men, master na ang Ascent, tandaan mo. Si Georgie bumuo ng wine eh. Men, ano ka ba? Ano ka ba? Tiniktik Men, tandaan na nyo. yan. Tinitibag niya Men, yung mga bato doon. Isipin mo si Nexy pa mismo yung naglagay ng bakal dun sa may B. Diba? Sila Sino pa sa yun, tingin men. nyo yung kumain ng pizza sa pizza? Oh, Jade si Lions Tuge yun, yun. Oh, Jade Lions yun, men. Pero yun na nga, no? Talagang, kumbaga, in terms of familiarity, I mean, yes, sige, Trinity, bigyan natin sa kanila yan. Dahil sa map that they pick. Pero syempre, hindi natin kailangan tanggalin sa atin na talagang ito yung isa sa pinakamalakas din ng Jade Lions dito nga sa mga na to. I mean, oo, hindi pa sila nakakapaglaro dito ngayon sa Ascent. Pero, in terms of experience, wide experience, 5 years na experience nga sa mapa na to, there's no way naman na wala silang nakuha doon. Exactly. Kumbaga, ito yung mga tropa mong mag-a-apply ng trabaho dito sa sea. So, pinaka-basic, kumbaga, of the food chain. Tapos may 5 years experience. Tama. medyo mahirap tapatan yun, di ba? For the new bloods, the young bloods as we call them here on Trinity's side. So, Jade Lions though, especially ito na, yung mapa natin, yung susunod nating mapa, Ascent, makakita tayo ng Cypher mula kay Nexy. At si Georgie, babalik on the Phoenix kasabay ni Corona. Eto I mean, si Nexy, minsan, isa siya sa pinakamalakas nga na sentinel sa buong bansa. Not just here in this map right now, pero the whole Philippines. Natigil si Nexy maglaro kasi nag-aral siya Pero, yung comeback niya, same as before. Yeah. And actually stronger. Not much Kasi guys, gap. Pinag-aralan yung history kasi ng Valorant, guys, hindi sa school. Yun yung course niya pa rin. Pero, Jade to best, tapos na to. Nakita ko na ito Dito na tayo sa second map and the final series of the day. Jade Lions nakakalamang. And on their series point, pagdating dito, an amazing performance on map number 1 para sa mga hindi nakanood kanina to come out of every single player dito sa side ng Jade Lions. And Trinity still on the run here and trying to keep up kung ano nga ba ang gustong ipakita ng Jade Lions dito. Here on this map, they're gonna start off on the defense at yung pistol rounds na to, makatitong first pistol natin. Best lahat sila magme-mid. Ayun na nga, lahat sila nasa mid. Bigyan na ng tubig to, pero di ko yung maganda yung positioning nga niya. Pero nice timing by Jade Lions! Kung kailan magka-curveball si Decoy, doon nag-push yung mga kalaban nga nila. At yun na nga, 4v2 mga pare. Paranoia is out as well. Camera being destroyed by Corona. But they have to push here in B. It's all up to Daiki. Ang dami mong katapat mga tol. Hindi pa tumatama. Wala ka pa tamatay kahit isa. At 140 na lang ang natira. Medyo nataranta yung mga players dito ng TRN. 140. Meron pa naman siyang smoke na pwedeng laruin. A paranoia even. But
will it be worth it? Kailangan niya munang maghanap ng makakatapat o ng at least mapapatay. And with the re-smoke to come out, makikita rin nating lumabas itong ibang mga players ng Jade Lions as soon as Tuge was able to spot them out. Bes. Sarap manalo, no? Ganito pala pakiramdam. Like, hindi namin ine-expect na ganito ka-flawless ang games na mapapakita nga ng Jade Lions. Ang importante, Bes, ang lakas natin sa pistol. Right? Kasi, of course, timing timing yun, men. Kumbaga, syempre, hindi mo naman mag-set up yung Phoenix ng kabila. Yun lang yun. Oo. Basta timing yun, men. Ano yun? God-given timing yun. Promise. Kung para sa'yo, yun yung mga point na para sa'yo talaga, guys. Oo. Maraming salamat, GOD! At yun na nga! Decoy na wala pa! Pero sige, mag-push kayo sa mga kalaban nyo! Georgie with a kill again! And you have to move fast! Satnas inside the smoke! Pero tamang balik lang siya, pero eto na! Satnas has to move out as well. 3v4, lamang pa rin dito ang mga Leon. May short sila ha. Nandyan yung Cypher and that's Nexi Nice! to finally pin down Santnas. This opens up more of a side dahil si Nexi nakabuelo na. Nakakaramdam siya at paglabas ng smoke, that's gonna be the tank. Also falling down. Malinis na 2-0. Clean. I just wanna say, sa past game ng Trinity, guys, sorry hindi naman ganito maglaro ang Trinity. Right? It's just nadadissect ng maganda ng Jade Lions ang Trinity. So, ito yung sasabihin ko nga kanina, no? Naglaro ang Trinity at ang Alter Ego, 1917 yung score nila. Kumbaga, nakita ng Jade Lions yung weakness ng Trinity at nalaman nila kung paano yung gagawin nga nila in order for them to prevent yung pagkapanalo din ng Trinity sa mga susunod nga na round. Pero right now, dito sa buy round ng Trinity, ano ba magiging kwento dito? Wala ng hot hands. Corona, medyo nakatanggap ng damage pero yung curveball, mapipigilan siya kahit papano, forced to at least use at yung kanyang ibang utilities dito. Pero inside that smoke, paglabas ng Jade Lions, wala rin sila makakasalubong. But tank! Good for 2. Still can reconsider kung saan nga ba pupunta dito ang Jade Lions right now. Bigyan natin sa kanila. Pero look at that Cypher. Super deep as well. Santnas will get that. 5v2. Wild Orient. Tugen na lang dito. Wala natitira mga tropa. Kailangan nilang tumakbo hanggat may lupa. And it's all up to that Phoenix to confirm na meron talagang tao doon. He's gonna get that. This is a 2v4. Good bonus pa rin to kahit anong mangyari kasi meron sila napatay. Pero nga Santnas! It's just right there waiting. Batik will get that. Batik will get that 4 instead. 2-1 and 3-3. Nakabawi sila ng isa. Magandang round para kay Bateng, especially dito. Nahanap niya agad yung 2 kills here on 3 and that already dissected away yung mga players from the position that they wanna take. Kahit si Nexi, napilitan o na-force doon sa posisyon niya thanks to that waylay na meron dito ang Trinity. But of course, again, kagaya ng sabi mo, diba? It's the bonus round of Jade Lions. As much as you want to get the value out of it, nakuha nila on some of the kills. Bes, alam mo ba, ang Batenk is a traditional Mongolian name. Talaga? Oo, legit yun. Pero yun na nga, moving forward, alam niyo may tripper nga dito, pero buti na lang talaga, meron nga silang off-draft and they have to move. Daiki! Take it down 2! Oh no! Gulong-gulo na rin sila kasi hindi nga nila nakikita kung nasan din talaga yung kalaban nga nila kasi naglalaban sila doon sa loob ng cyber cage. My God! Walang nagkakakitaan and naglaro lang din. Gaya ng sabi mo, di ba? Naglaro lang din sila sa loob ng cyber cage na yon. Other than that, Trinity ang nanaig pagdating sa Battle of the Smoke na tinatawag natin here on B site. They do have tripwires as well. Hindi mo pwedeng i-discount na may Cypher pa rin dito ang Trinity. And they have to be really careful on where they go. Yeah. At alam mo ba si Batenk, alam mo ba, best last na to? That is his first name. It is pronounced as Batenk. Yeah. Batenk na lang.
Oh, move out. Nice one. at least nakataka siya bigla. Pero nga Georgie dito. Somebody called 911. Fire burning on the dance floor. Valor catching one. Shouted step lang papalayo together with Tuge. Does the same thing. 4v4. Sheriff lang hawak nga ng iba pero sa Tuge dito may vandal na mga tropa. Aldro, hindi nasapatan nga dito si 140 and that is a swing. Will take down Nexi. Wild Oreo with a trade-off. 2v3. Winnable for the side of Jade Lions. And with that, push and pull lang. Out na tayo. Puro tayo sa kabila. 1 minute pa naman eh. One orb para kay Tuge from the shadows. Pwede maging available para sa kanya. Hahanap siya ng space dito towards short A and magkakasalubong sila dito di Bateng. May isang smoke pang pwedeng gamitin but this is very crucial as Bateng was able to punish him. It destroys kung ano yung naging plano nila dito initially. Wild Oreo out in the open. Alam na nila to. And the pressure is there as Trinity was able to pick up the round away. Yeah. Okay, napanood natin itong ganito, bes. Replay to eh. Panood natin itong ganito. Tulad din ang nangyari kanina. Pero yun nga, no? Dun sa nakikita natin on how Trinity play ngayon sa mapa na to, mas ano na sila, mas wala na silang takot. Sa totoo lang. Kumbaga, they're like freely moving, pushing, being aggressive as well. Which is apparently, yun yung kilala nating Trinity. Na talagang walang takot dire-diretso. Remember, rank demons tayo. Aim duel ang ano natin, ang weapon natin. Pero pagpasok ka sa Jade Lion, syempre, it's all about the fundamentals na meron sila. But for the side na ulit ng Trinity, at least nagkakaroon na sila ng confidence, which is yun yung wala kanina sa Breeze. Yeah, that's for sure. Lalo na dito sa mapa rin na pinili pa nila. I think this is a really good idea para sa Jade Lions na mag-time out nga dito. As much as you can, ayaw mong pahabain o palakihin yung momentum na nakukuha o yung momentum shift from the side of TRN here. It's also very obvious na majority of those rounds, especially itong 3 rounds na to, built around Batenk and the kills that he got, pati na rin yung pagpigil niya sa mga push o plano dito ng Jade Lions. But it's gonna be another mid-take mula sa dalawang duelist. Laban na naman pagdating sa smoke, pero a good catch pagdating kay Corona. A good read as well. B-main being pushed out from the side of TRN here. Tamang pre-fire lang and Jade Lions, they're taking it a little slow. Yeah. It's a good thing na halos nako-convert na rin ng Jade Lions yung timeout nga nila onto a win. And it's gonna be a mid-take nga nagagawin nga ngayon ng Jade Lions. Aljo on the set. Yung ibang mga kalaban nga nila medyo malayo pa pero look at that. Malalaman nila kung nasan dito si Phoenix. Good on to that. Neural theft. They have an idea already, but Tuge, you have no idea at all. Tuge is just right there up in the corner. 5v2 mga tol. 140 and Daiki lang dito natitira. Georgie has a really great angle and will get Daiki. It's all up to 140. Na tripwire pa. Grabe. Nexi, salamat sa lahat. Grabe yung round na yun para kay Nexi. Yung timing nung neural theft niya was perfect dahil hindi pa nakakapwesto o malapit pa lang sana sa pwesto dito si Decoy. It gave the opportunity for Tugen na what? Nandito na pala siya kasi hindi nila napansin na nakatawid o lumabas ng B-main itong Phoenix. And then, itong time na oras na parang pumunta ng B-site, yung timing nung tripwire na to was perfectly aligned with 140. How can you fight timing? Di ba? Bes. Hello? Nakikita. Akala ko na-disconnect din ako. But at least, for Trinity, syempre, much needed time out. Pero what I'd like to point out, yun nga no, yung mga ultimates nga rin talaga na meron nga din dito yung Trinity. Kompleto Hunter's Fury, From the Shadows, Mule Theft together with the Run It Back as well. 2 more para dito nga sa Waylay ult. But at least they're gonna use this one by one.
step by step. And sa Jade Lions, bis, alam mo yung sakit dati ng mga Pinoy teams? Yung overheating. Wala akong nakikitang overheat sa ginagawa ng Jade. Hindi ako nagpapakabias dito, pero walang overheat na nangyayari. Actually, si Georgie pa nga yung isa sa mga nag-overheat, kung tutuusin kung real talk lang naman yung dati, di ba? He's one of the players. Tama. Kaya nga go big or go home type of player siya. But I think mas nakokontrol niya na yung sarili niya. Especially, medyo yung mga kakampi niya rin dito is, of course, alam din nila yung ginagawa nila. Decoy, starting off nang walang makikita on that run it back. Yun lang. That is actually that nice. That is parang sabihin na kind of fail na run it back. I mean, isa lang yung napatay mo right? And you don't have any clear na nakita kung ilan ba yung tao nga sa may A-main. Nakatalikod siya. Wala. Kahit nakatalikod siya doon, men. Pero yun na nga mga tropa. Pinapa-wallbang yung operator, pero tanong kung meron ba makikita. Bad tank as well. Wala siyang nahuli dun sa Hunter's Fury. That is 2 ultimates failed already by Trinity. Georgie catching 1. Pero meron na nga dito Corona try and push inside. May tao nga sa may 30 seconds. nice makapare, and that is Georgie once again. Taking down 1, run it back onto the side of Jade Lions, denied by Batek. 3v3 already. You still have that Hunter's Fury nga na hawak pa rin dito ngayon ng Wild Oreo, pero ang tanong kung kailan ba nagagamitin to. Neural Theft, online sa side nga dito ngayon ni Daiki. The clock is ticking already. Satnas, 1 more bullet. Neural Theft, activated. They have an idea now though, pero ang tanong ko talagang kaya ba nalang i-execute to? That is a really good recon bolt na nilabas nga ni Batek dito, but can they win this though? Wild Oreo and Nexi, tamang crossfire lang ang ginagawa nga nila, pero alam nila na nasa heaven na lang yung natitira, at yun na nga 5-3 or 4-3. Yeah, tama. Para dito sa side ng Jade Lions, everything just aligned perfectly. Timing mula kay Georgie on that flash. Not only that, hindi rin nila napansin na nag-setup ng camera si Nexi. In the end, hindi nila kailangan lumabas at all, agad-agad. They can use the camera and they would see there's 3 players on heaven control. And hindi nila kailangan masyado ma-stress. It's all about playing on the time. Lalo na dun sa post-plant na meron tayo dito. And 3-4 scoreline that we have right now. Let's see if they can actually make it. Wanted to get. That is the curveball. Once again, natag yung isa though. Light speed. Wala na rin. Sa side naman ni Isantnas. Refrac as well. Tama ba? Basta yun yun. And pagpasok nga ngayon ni Jade Lions, it's just, this is scary. Pushing all the way here in B. One-way cage lang ginagawa nga nila, pero tamang up jump and a dash again on the side of Karuna. Meron siya blaze arm dito. He can actually move fast. Georgie trying to defend the throne again. Andito lang siya sa may switch, pero meron pa siya mahuhuli dito kahit isa. I love the smokes. And then meron nga dito ngayon si Tuge though. But at least onto this round, Nexi and Georgie, Corona making a name for themselves. This is a 3v2. Pero yun na nga, make that a 3v-none because Wild Oreo will end it all. 5-3, Jade Lions still on top. 2 rounds na advantage para dito sa side ng Jade Lions nga, and of course, a good hold, especially sa magiging post-plant nila. Yan ang importante para sa kanila ngayon. This round, may Hunter's Fury pa rin sila dito sa kamay ni Wild Oreo. Other than that, for Trinity, it's a bit of, scratch on the head. Ano yung magiging susunod nating plano dito? Meron silang Waylay ult, Convergence path available for them, but they have to face Georgie and Karuna towards mid. That's Georgie to fall down. Wild Oreo will pull out the Hunter's Fury. Nakakaramdam siya ng pressure from B main. Nothing happens though. And ngayon mga tropa, the aggression once again of Jade Lions, medyo hindi rin ata na ayon nga sa kanila. 1 minute remaining. Yung trip par dito,
still up sa side ng Trinity. Para na i-connect na onto Corona. Pero sino bang mananalo nga dito through that smoke? 140. Kamunti ka na pero may recon bot pa. Ayun na nga, natamaan pa siya. Natag pa. 5v2. Anything can happen. Wild Oreo. Si Bray na lang dito natitira. I just wanna say, ang ganda ng tripwires ni Daiki sa totoo lang. Yung coverage, ang lawak eh. Yung mga Phoenix, yung mga Sentinel na meron tayo dito, actually ganun din para kay Nexi kanina. At lalo na dito, kita mo naman. Kahit parang paakyat ka o gumilid ka, matatamaan ka ng Ganun tripwire. Yun nga eh. Wala kang takas. Hindi pa nila nagagamit yung convergence path dito kung tutuusin para sa side ng Trinity. And that could be a big tool, especially on this stake. Mukhang for Jade Lions marami o nakapaligid sila sa mid and B main control nila dito. It's fine. Bawi pa rin. Dikit naman to. So, tingnan natin kung talaga mapupusuan pa kasi ang Jade Lions, at least Corona, with an operator on hand. Super slow ang push ngayon ng Jade Lions though. Decoy on a better angle. Curveball connecting on to Georgie, but who's gonna get that? And Decoy will get two. Nexi all alone. Kailangan nila mag-decide Siya magiging dito. Decoy nga dito. Tutuloy ba sila o hindi? They do have the neural theft and it's used already. Tsaka may ni Nexi has to pave the way. Both Omens go for the smoke. Ang problema nila dito is kung hindi sila mag-BB, makakatapat na naman nila yung malupit na mga trip na nakaset mula dito sa side ng TRN. But Decoy is also picking up momentum. 30 seconds left. Nahuli pa. Nahuli pa kasi Nexi dito mga tropa. Pero pagpunta naman dito, that is a curveball coming in from mid. Not gonna catch anyone. Pero nga, B-hit nga sila ngayon. The timing from Decoy is just gonna be an ace coming in from this player. To get is here. 6 bullets remaining and Decoy will get that ace. Ito this is not a Trinity game without an ace. So ito lang. Tsaka makikita mo naman kung sino rin parate. Last time it was also Decoy performing this well, this good. And especially kung yung mga flashes niya tatama at tatama ng ganon. Ang hirap tapatan. Makikita mo naman, Georgie died without any fight at all. Sadyang nabulag siya doon. It was such an open space for them. And they have to react quickly kung sakasakali man. As soon as, of course, for TRN, na nagpipick up na yung pacing nila dito, Jade has to also step up again. And right now, Daiki will catch one onto that camera. I just wanna say, sobrang ganda din talaga. I mean, totoo lang, maganda talaga yung yung tripper nga talaga na meron nga sa Daiki, mga tropa. Pero yun na nga, Daiki denying that run it back. Daiki single-handedly holding the site for Trinity. He's gonna end it all. And then ayun lang. Kamunti ka na. Kita-kita mo si Daiki na sayang, hindi nila ko yung ace. Grabe. Pero yun nga, remember. Hold. Yeah, it's true. And this is okay to catch some of the players, sure. But there's not enough pressure pagdating sa A main control nila dito. Everyone else died already. And honestly, maganda naman yung naging plano ng Jade Lions kung tutuusin. Think about it. Kung naging successful yung take nila ng A main and Tuge just suddenly shows up on Heaven control, nakakagulat yun para sa side ng TRN. Pero Daiki was just primed for the spot. Yeah. Kumbaga, binuo yung round na yun para kay Daiki, man. Yun na yun. Lahat ng, every swing na ginagawa niya, merong -1 agad Right here. That's built for Daiki on that round. Pero yun na nga. Santnas, Convergence Path is online. Neural Theft again still online. Sa side nga na ngayon ni Daiki. 6-5. Who's gonna get this last round of the first half, mga tropa? Walang ultimates kahit isa nga dito ang Jade Lions. But now, 140 is here! Daiki
Hindi pa siya napatay nga dito pero Toge will save the day. Nag-up pa yung neural theft. So they have an idea kung nasa ba yung mga kalaban nga nila. They have to take care of their heads. This is a 4v4. Shadow step onto that corner pero yung convergence path, meron pa nahuli nga dito. Oh no, this is scary. 140 and Decoy catching everyone right now. Jade Lion slowly and surely dwindling down inch by inch, and with that, Trinity will get that 7-5 onto that first half. Kahit gustuhin man ng Jade Lions na mag-hold ng A-main control nila because 140 was still alive and yung re-smoke na ginawa niya dito, napaka-nipis ng butas. Kailangan nilang mag-push out. Medyo nataranta yung ibang players dito ng Jade Lions, sure, but TRN, they were just really able to clean up yung route nila papasok ulit o pabalik ulit. A big problem is, of course, wondering paano masya-shutdown yung mga setups dito na meron si Daiki, for example. Yun din yung naging problema nila from the previous rounds, kaya rin ang bilis nilang na-shutdown. They do have a Sova though, so Shock Dart could help at some point, but tapos na yung first half anyway, so baliktad na yung magiging scenario. Si Nexi naman yung magpapasakit ng ulo. And ito yung gusto nila, Bessie. Yun yung talagang inaantay nga nila. Mas gusto rin talaga ng Jade Lions yung defending nga rin dito. To the fact na like what you've said, dito nag-shine si Nexi I mean, hindi na din talaga naging ganun ka-fruitful yung attacking nila. Pero at the end of the day, that is a 7-5. All you have to win is a pistol, win the next one, and it's 7-7. It's a tie. I mean, ang dali sabihin, pero ang hirap gawin. Pero if ever they can actually replicate the thing that what they did nung round 1, might as well na makabawi siguro, sana. 7-5. Dikit yan kung tutuusin. Pistol round could change immediately the course para sa side ng Jade Lions. Kaya nila makahabol ng ganon. But hindi mo pwedeng kalimutan na for Decoy na nasa defense kanina, nagkakaroon na siya ng, kumbaga, umiinit na siya. And considering na sila yung nasa attacking ngayon, they have to be really careful with this. Yeah. And ngayon mga pare, this is it. The aggression. The push na ginagawa ngayon ng Trinity. Scary din to no? Malakas din talaga ang Trinity when it comes sa sa defending I mean, yun lang din talaga yung strength nila ever since yung mga last games nila But right now, they're inside. Nexi all alone here in hell. Alam ba nila kung naasa? Nexi will catch one. Wild Oreo as well. There's a 5v3 already. Wild Oreo spotting these players one by one with a 4 freaking K to start off the second half. They finally Beautiful. closed it off ng ganon para sa side nila. Especially for Nexi na nagulat na lang din, of course, with Santnas just pushing right in. But Wild Oreo, the strength behind the players of Jade Lions ang sumalo at sumalba dun sa mga kills na kailangan nilang tapusin at gawin para makuha itong pistol round. And like I mentioned, pistol round can change the course with Jade Lions winning this again. 7-6 na yung scoreline at may pera sila. Pero at least Deploying drone. mainit. Sana nga makabawi, pero pagpunta naman dito mga pare, this is the push na ginagawa nga ni Corona, who will take down 2 for them to start off everything. 4v3 mga pare, 140 Santas and Dyke na dito lang nga sa kabila. Si Corona lang dito yung nawala, pero at least ilan ba yung nakuha niya, men? 2 yung nahuli niya. Daiki, bait and switch. Kamuntikan pa kasi ka bandit yan, men. 8 HP remaining. Very low. Di na nila lalabanan yung mid-control. Na-realize yung dalawa yun. Santnas on the other point. Di niya expect na ganito kalapit yung posisyon ni Tuge. Oh, nice one! My God, nakatingin siya sa smoke. Buti na lang. 4v2 it is. And, I mean, 40 seconds remaining. It's about time na kailangan nilang mag-pick up ng space dito. Wala na silang choice but 140.
Still good for 2. 2v1 scenario, he has the spike. Kailangan niyang itakbo all the way to B site. And para sa last 2 remaining players ng Jade Lions, kailangan nilang huntingin at hanapin to. Nakapag-plant pa, akala mo yun? Akalain mo yun? Nakanakaw pa. Pero yun nga, 1v2. This is just a Marshall though. So 101 damage yan sa katawan. Pero masakit pa rin talaga. Pero yun na nga mga tropa. 65 HP remaining. This is a bulldog. Nakatapat mo 7-7 and buti lang din talaga nagawa nga nila yung sinasabi ko kanina. All they have to win is a pistol round 7-7 and this is what they call the greatest reset of all time. Nilabas na ni Georgie Ves. Nag-bulldog na siya. Ayan na. Diba? Ayan na. So, alam mo na yung i-expect mo. Nilabas na yung pinakamalakas ng baril. Pagdating dito. The Philippine Bulldog. The Philippine Bulldog uses the Bulldog. What do you expect? The win, of course. Jade Lions, 7-7. Very tight match na meron tayo dito para sa game number 2 natin. Grabe, no? Dikit. Eto na. The Philippine Bulldog is more than ready. Pero on to this game right now, Corona. Oh no, 3 will push. That is a curveball. Georgie catching 1. Decoy. Anti-aggression ang ginagawa niya. Pero importante si Santnas na wala. Pero I would like to point this out. Santnas, 5'8'3". Sobrang unlikely to see this guy, this player na ganito yung score. Di siya makabuelo eh. Mahirap para sa kanya kasi as soon as he hops out, hindi pa nga siya lumalabas kung tutuusin. It's the aggression to come out from Jade Lions. Kaya siya napitas dito. Wala siyang bawi. But for the meantime, the quietness along the map or around the map will at least be broken once na bumarel dito si Decoy. And that already happened. So, familiar at alam nila na medyo A-site ang pupuntahan nila dito. A lot of utilities being used. Dart also being thrown. And Georgie, Philippine Bulldog lang naman, Bessie. Iba na talaga ang Philippine Bulldog. Galit na. Daiki, nung nawala, nakita agad si Corona. Pero Georgie, sumama pa sa hukay mga tropa. Pero okay lang yan. Pupusuan yan mga tol. Wild Oreo, 1 tap connecting. Super low on HP. Recon Bolt still okay. Still online. 2v2. Nexi full on HP. Toge as well onto that Stinger. This is super winnable for the side of Jade Lions. 8 seconds remaining. Yung oras. Sige. 4 seconds. Nice one. Okay na. Sa atin na ito. Ito kayo papakita. Pero at least panalo tayo. 7-8 already in Jade Lions. Woo! Bonus round, by the way. Bonus round. Kaya wala sila. Yung iba sa kanila, walang baril dito. Pero ito, because of Daiki getting these 2 kills, medyo nag-shift pa na baka pumabor para sa side ng TRN. Pero yung pressure kasi ng oras, especially kung hindi napigilan ni Toge yung pagpa-plant ng spike, ang laki ng chance ng TRN na malaro pa nila. That's not the case though. Instead, Jade Lions wins their bonus round and lamang sila dito ng 1 puntos. Wow. Sarap maging Pinoy. Nanalo tayo, boss. Pero yun nga, Wild Order trying to defend the throne again. Nexi catching 1. Pero Wild Order needs to push out. Nexi will end it all! Give me the ace! Ibigay nyo kay Nathaniel! Ibigay nyo kay Natnat! The Philippine Bulldog will get that instead! Well, kailangan ni Georgie yan. At least kay Georgie na pupunta, honestly, because ang laking bagay din nung run it back dito para kay Georgie. Ayan, meron ulit siya to consider. And mapapatime out pa yung TRN. 4 consecutive rounds here on the second half. It's been troublesome para sa kanila, for sure. Wala, boss. Galit na si Galit si Natnat kay Georgie, boss. Ano nagsabi sa inyo? Pero, literally man, if ever check mo yun, Nexi, ending the lives of everyone na sa lane. Wala man lang nakatakas kahit isa. Welcome to the Great Wall of Nexi, guys.
Ever since 2021, sinasabi natin yung Great Wall of Nexi. At wala pang nakakatakas dyan. Tsaka, yun din yung naging problema ng Jade Lions kanina sa first half. Cypher din naman eh. That's Daiki na maganda rin yung control dun sa loob ng site. Now that Nexi is on the defense, syempre mas na-amplify lang yung strength ng isang Sentinel. Lalo na ng isang Nexi dito or ng isang Cypher dito sa mapa na to. You allow the Cypher to really have utility or not utilities but the information specifically. So, kunwari, nakuha nyo yung info na the Cypher is on B main, it could already be assumed na maybe may latak doon o kaya naman this would be the take. I must wait a moment. Tuloy nga sinabi ng The Mods kanina pa. Ito yung gustong side ng Jade Lions. Yung defending sila. Corona with an operator. Let's see if ever meron pa mauhuli nga dito si Nexi. At least with that aggression, kahit papano, expect the unexpected. Nexi out in the open. Is he gonna drop sa loob ng side or probably just gonna wait for them to pull this off? Pero yun na nga, onto that corner, decoy. Kamuntikan pa nga na mahuli nga si Corona pero buti na talaga hindi nga na nabawasan dito kahit papano. Less than a minute left in the clock for the side of Trinity. They're moving out. Oh no, si Decoy. Mahuhuli nila. Decoy pa. Kasi pinakapitas na isa. 46 HP though. At least nakita nila na yung rotation nandun. So, they're not left clueless here na it's possible mapunta tayong A site. But the difference is when it comes to Nexi, na-setup niya eh from mid control, B main camera, and then an A short trip war. So kahit pa paano may support dito ang ilan sa mga players ng Jade. Now the entry settles in, run it back being used, decoy. 14 seconds remaining para makapasok sila sa loob ng site. Kailangan nilang ituloy ito. Wala nang choice para sa kanila and kailangan ding lumaban ng Jade Lions. Susubukan nilang pigilan yung pagpa-plant ng spike dito pero mamamatay si Corona for the meantime. Hunter's Fury not really getting anyone. Instead, 140. Makakadalawa pa. Now the shock darts to arrive a little too late to the party para kay Wild Oreo in a 1v5 scenario. Bes, akala ko walang oras yun. Tumama pa. Pumasok pa. Umabot pa yung oras. Literally, milliseconds lang dito ang natitira. Mga tulad nakabawi pa dito ang Trinity. Pero yun na syempre. Yun nila. Yun yung hinahabol ng Jade Lions. Kaya ang gulo na nangyari. Oh, yun na nga. And nag-Hunter's Fury din si Wild Oreo dito. I really thought na talagang mahuhuli nga nila na mawala ng oras pero umabot pa. Pero it is what it is. At least 8-9. Lamang pa rin tayo, yun na yun. Pero yun nga, in terms of economy, meron pa rin tayong operator. Look at the credits of Nexi. Meron siya 6K. Corona, makaka-full buy pa rin siya. And an armor as well. So, on the side naman ngayon ng Trinity, syempre, at least in terms of struggle, they're really struggling. Pretty much consecutive naman yung mga rounds ng Jade Lions dito. So may ipon naman sila kahit papano. Pero 5 seconds remaining. It looked like hindi aabot yung plant. Oo. It relied heavily dun sa Hunter's Fury ni Wild Oreo. Unfortunately, nakabuelo sila ng pwesto and it was not gen planted specifically. Yung typical mo nakikitang gen. Sobrang open. Literal sa gitna ng site nga ngayon. Pero right now, that is Corona. Curveball, nahuli nga siya. Makamatay pa siya dito. Diyos ko, nag-dash. Pero Georgie saves the day. Buti lang din talaga makatropa na dyan siya para mabuhay nga dito si Corona. But it's not yet over. Pero Bateng, literal na naluto siya. Buti ito ang 5v2. 140. Daiki ang natitira. Spike been dropped. Napulot na rin naman nila agad. Pero 5 ang buhay na buhay para sa side ng Jade Lions dito. They still even have a neural death as well. But Daiki, sasabihin niya na to sa tropa niya, Cypher is on A. Gugustuhin mo pa talaga on A site? Yan yung tanong, diba? As Corona was able to shut down one, it only takes another swing. Beautiful. Coming in from Jade Lions. Ano tawa lang, Bes? If ever nanalo dito ang Jade Lions, sino kaya dito ang interview? Pero okay lang, at least. Pinoy naman na mag-i-interview sa kanila. No? Sina Raf, sina Rico naman yun. Di ba? Tingnan natin kung sino. Feeling ko si Georgie o si Nexi. Si Georgie kasi lagi nilang pinapadala eh. So, ang maganda, kumuha na sila ng kahit sino. Basta sa Tagalog si Georgie.
Yun ang importante. 8 to 10. Catch up ulit tayo. Just a few more rounds bago yung match point kung sakasakali man. TRN Daiki. Yep. Starts off to at least check wine kung may tao ba, and the rest papasok papunta dito sa A side. Recon doesn't really spot anyone. Space given away. It's gonna be a pulse or rather a retake scenario. Naka-guard din na si Santnas nga dito though, pero syempre they have to make the most out of this. Predator still online on the side of Karuna. Georgie has first curveball. Meron pa siya isang flash nga ngayon, pero yung paranoia still online kay Tuge. The clock is ticking already. Ready na rin dito yung mga anti-post plants nga na meron nga ngayon ng Trinity. Decoy through that wall. Will catch one. Karuna is deep already, pero yung nga lang Daiki crispy on those shots. It's all up to Nexi on a 1v4, and Daiki will get 4. Labanan ng tutok ang nangyayari pagdating sa round na to. Considering na Jade actually had a lot of information pagdating dito, they were able to find some of the players. Not only that, yung recon nila tumama rin kahit din sa player na nasa Gen. Just so happens, hindi nila mapatay yung mga players dito ng TRN. And of course, di ba, bago naman tayo, kaya nga hindi natin in-expect yung game number 1 result eh. Kasi ito yung ine-expect natin specifically, that kaya nilang lumaban sa tutukan. And also, ascent yung mapa na kung gusto mo sobrang close game, ito na yon men. Kumbaga, kung gusto mong bumawi, this is the best map for you to do so. But at least, onto this battle, naging 50-50 nga tayo! Good on the read! Daiki is low! Dati ka bang mahuhula, Georgie? Ewan ko ba dito men kay Mr. La Chica? Ganun ba kayo mga taga-aklan? Grabe. Di, tandaan mo, ganyan tayo natalo sa Series 1. Smoke, yung mga pre-fire na yan, napakalaking bagay. And you see the value. Daiki, super low. Yeah. Super low in HP, pero nga lang, meron pa dito hot hands mga pare. Lahat na nagkakaubusan na, and Tuge will get one. Curveball to the side of Decoy. Meron pa siya mahuhuli nga dito. Walang nakita on that from the shadows, pero Georgie with the hold! Beautiful hold coming in from Jade Lions, mga tropa. 9-11. I love that. Top 1 Radiant, by the way. Hup. And with the help, alongside Wild Oreo, nagwala na dito si Jorge pagdating sa round na yon. That was very crucial as well for them kasi at this point, lalo na for TRN side, final buy nila to eh. And it's match point kung sakaling mapanalo ng Jade Lions itong susunod na round. Tama. Pero yun na nga. Sino pwede makakuha ng round na to? Wala nang wall dito si Phoenix, mga tropa. They have to move fast. Tripwire is set. Denied by Sova. But they're gonna push in. Daiki catching one. Might as well get a third one. Pero next he says no. 140 nakabawi pa ng isa. Libreng operator para sa kanya. Dito ngayon yung 140. There's a 2v4. George is still alive. 2 more para sa kanya. Run it back. And 2 more para kay Tuge. 1 tap. Really crispy. One more Georgie. Para kay Santnas. Top 1 Radiant best. Top 1 Radiant yan. Nakita ko na to, Georgie. Kaya mo na to. Still has full utilities. But the swing, of course, expected mula dito sa side ng TR. And maliban dun, meron din naman flank pa nakasama. So, double safety para sa kanila. And also, at least nanalo dito ang Trinity dun sa round na talagang kailangan nilang manalo. Kasi if ever matalo sila dito, syempre, alasan na pero next round, paano na? And, pagdating naman dito ngayon kay Jade Lions best, 2 more, tapos na. Magandang balita eh, at least may pera ang mga players natin dito. At syempre for Jade Lions, it's tight. It's very tight para sa scoreline na meron tayo dito. Neural Theft and Hunter's Fury available para sa Trinity. And itong mga early fights dito kasi nagkakaroon ng at least early advantage itong side ng Jade Lions. Yeah. Aldrone, walang nahuli sa may amen.
But here in mid, Corona with an op. Meron bang sisilip sa kanya? Okay, wala. They're not gonna contest that. Antinity, sobrang mahabang rotation yung ginagawa nga nila. Pero here in B, best, it's all up to Nexi. Welcome to the Nexi show, ladies and gentlemen. We're just waiting for them to use all their utilities at sasabihin na Nexi, tara, B na sila. At yun na nga mga tropa. Laban na, dire-diretso na, pero yun nga, meron bang uhuli nga dito. And with that, I just want to say, that's how you counter Nexi. Tapunan mo ng maraming utilities, men. Wala siyang nakita dito kahit isa. Wala rin kasing pressure na nanggagaling from at least doors dito sa mga players natin. And right now, Bateng already using the Hunter's Fury, able to pick up 2 kills even. Georgie, meron naman siya ritong run it back, pero is it really worth it to use? I feel like para sa Jade Lions, mas worth yung save sana na gagawin nila dito. Pero yun na nga, kailangan ng ilaban ang ilalaban. Georgie. Oh! No way. Pipilitin nila. Oh my No! Akala ko kaya pa. Kasi pag napatay niya, may run it back siya. Yun nga eh. Tapang din ng TRN ha. Oo, talaga. Para labanan ng labanan kasi ang dami pang oras kung tutuusin. Pero grabe, no? I mean, gets natin syempre, yun talagang pagpasok nga nila dito sa B. But yun talaga, merong Phoenix Wall. Pagkatapos naman nun, recon papuntang backside. Then paranoia dun sa pwesto ni Nexi pa kanina. Kasi kanina pa siya pupwesto dun eh. And it took them what? 3 utilities just to shut down 1 agent bes. Timeout. Actually, pretty good call pagdating dito sa timeout nila. I know na Nexi, meron siyang magandang mga holds pagdating sa rounds na nakikita natin kanina. But the problem is, syempre, pag ganun ka na nga, pinload ka ng ibang utility play, lahat ng focus, basically, para lang i-shut down ng isang Cypher, kailanganin niya ng tulong, 100%. So, I think this is a good time na pag-usapan yan. Lalo na, hindi naman tayo, lugi man tayo kahit papano sa pera, but utility-wise, if Corona, kung magwawala siya, same way as Breeze, this could basically be the round, you know? You know, the last round, bago mag-match point yung isang player dito, it's just gonna be a game 3 or tapos na. Or OT. Possible. Possible pa lahat. Hundreds of possibilities for these both teams in order for them to win. Pero there can only be one. Walang pera ang Jade Lions to. They have the Blade Storm. Shorty is available naman dito kay Corona. Pero Georgie, kailangan bumili siya dito. Kailangan meron tayong ally na isang bumili. I mean, meron naman siyang run it back though. Really need to make that worth. Yun lang. Tsaka may knives sila dito from Corona. Kailangan maging worth it para sa Jade Lions to. If they lose this round, medyo masakit yon. Medyo mahirap. As in, mahirap. Hindi lang medyo. But Nexi has his camera set up there. And hindi niya napansin na napasukan na pala itong B site at all. Daiki able to capitalize on that mistake. And 3 ang natitira para sa side ng Jade Lions. Corona with a Blade Storm. This is super winnable. Sees 1. Libreng baril to para sa kanya. They have to close the door. But at least run it back. Being placed. Hindi siya natamaan ng paranoia mga tropa. Yung recon bolt. Si Batek kailangan na makapitas nga ng isa! Pero at least we'll get that instead. Decoy out in the open. Oh no, look at Georgie. Look at Tuge as well! Jade Lions in the match point. Here we go. Oh my lord, good catch mula kay Tuge dito and such a good punish to come out of Jade Lions as well. Ang dami nilang kailangan tawirin. At some point, nagkamali na sila kung tutuusin. Napasukan sila, nalaro sila ni Daiki, first of all. But it didn't stop there. Once Corona, alam nilang may Blade Storm, medyo nagkaroon ng pagkakailang kung tutuusin. But one thing's for sure, kinailangan nilang pumasok ulit ng site kasi they are not sure kung nasaan nga ba talaga nagtatago. Sina Tuge. Yeah.
And also, Stinger really wins games, tandaan nyo yan. And if ever gonna check everything, lamang ang Jade Lions in terms of economy. They have to win this no matter what. They don't wanna put themselves onto a corner na mabubuta tayo sa overtime. Remember, Trinity versus Alter Ego, 19-17. Yun yung score nila. Napakadaming OTs nun. And Trinity ang nanalo. And with that, Daiki nawala. Yung isa sa pinakamalakas na threat nga nila. Buti lang din talaga namatay na mga tropa. Sandnas, out in the open here in B. Nakita na si Georgie. Natag mga tropa. Tuge, inubos na lahat. Georgie catching one. It's up to Sandnas. And ladies and gentlemen, 2-0! Pilipinas ang nagwagi! Ang gandang performance, especially on that final round. Na-unlock na nila talaga kung ano yung magiging set play dito. Kanina, puro punish pagdating kay Nexy. But he knew exactly what he needed to do on this final round. Kailangan niyang maglaro inside his smoke, wait for everyone to come in. Sure, hindi ko na sila pipigilan. Pero once they are inside the site, doon magkakaroon ng action. TRN, this is such a... Honestly, ang ganda na pinakita rin nila dito sa mapa na to. It's such a close fight to consider everything else. Yeah. Pero yung hold talaga dito from the players of J Lions. Wow. Wala, I mean, the hold of Daiki as well. Look at this. Beautiful. Once again, this is not Trinity game without an ace kahit sino sa kanila. Pero if ever gonna talk about kung sino din talaga yung hindi nag-perform sa Trinity, Sandnas. Yun din yung hindi natin ina-expect kasi bago magsimula tong laban na to, heavily praised natin si Sandnas kung tutuusin. He's had such good performances from the previous days. That's the thing. And hindi lang yun from the previous days but also during split 1. Hindi lang yun yung bago. But here, completely na-shut down ng Jade Lions yung potential na yan. Other than that, it's a lot of timing na pumabor para sa Jade Lions. Wala boss, grabe yung sobrang tindi ng timing nga rin talaga na nanalo nga dito. Lalong-lalo na si Tuge kanina. Kaya nga tayo nakapunta sa match point. And with that, ladies and gentlemen, once again, the one team that will advance representing the Philippines. Congratulations to Jade Lions. Itong mga players na to, they are really built different. Sobrang tagal na sila nag-aalaro, sobrang tagal na sa pro player scene, sa competitive scene. And men, kung ano sila noong 2021, itong sila Nexy, si Wild Oreo, sila Toge and Georgie, ganun pa rin sila kalupit hanggang ngayon and they've improved a lot. Grabe. Performance para kay Georgie, lalo na sa mapa na to, I honestly have to give it to him. Kahit na sabihin mong napakadaming haters ni Georgie at lahat. Pero once you really need him to pop off, ito yung chance niya and he actually made it happen. Sabihin nyo na gusto nyo sabihin, but he's actually a good player. And brought and helped bring Jade Lions the win that they got para sa araw na ito. 13-11 ang naging final score. 2-0 para sa series na to, Bes. Hindi nalalayo kahit yung stats ng mapa na to sa isa't isa. Yun nga, no? I mean, isipin nyo guys, 3 hours and 30 minutes lang yung event natin, boy. Not bad. Pero syempre, sa totoo lang, sa side nga ng Jade Lions, of course, everyone really proved their worth as well. And Jade Lions, to be honest, they have to prepare. Kasi ang next na makakalaban nila, ayon sa Facebook page ni Kuya Vilbesi. Check natin. Sino? Kung sino ang it's 555. 555. Yeah, exactly. Yeah, Kung ano yung sinasabi natin kanina. 555, nakita nyo naman yung performance din nila from the first series a while ago. So, I think nanonood din sila kung sino yung mananalo dito sa series na to. At we are setting our eyes here kay Georgie as the MVP of the map with 258 ACS. But, honestly, this group effort, grabe rin si Nexy dito. Tas si Toge bringing the winning round, basically. And then Wild Oreo with the 4K on a pistol. Diba? Lahat sila merong ganap. Wala. Lahat sila malupit. Alam mo, sa totoo lang, sana magkaroon tayo ng interview. Georgie, gusto ko tayo makausap. Usap nga tayo dito. Well, wala
sa English, baka siyang kunin. Eh, kakausapin sana. naman nila yan, di ba? At least, kahit pa paano. Pero, Yeah? ano naman. Jersey pa lang ng Pero yun tropa ko eh. Pakita mo. JL! Jade Lions. JL. Ano ibig sabihin ng JL? Jade Lakas! Ah. Pati yung likod eh. Wow, Philippines! Philippines, May man. flag! Grabe May naman. flag, man! Grabe Wala naman. eh. Ganyan kalupit yung Jade Lions, mga tol. Maraming salamat nga pa sa Jade Lions for the jersey. Padala niya yung best friend ko sa Germany, ha. Hindi ako papayag na wala si Taylor, ha. Madam Irene eh. Kasi may kamag-anak daw siya taga dito. O, diba? Ayun. Malay Nice nyo. one. Pero anyways, lahat naman yan susuportahan natin. Masaya tayo na may isang Pinoy team na makakapasok dito. But I think, if I heard it correctly, are we ready for the interview? Can I hear it again? Kung sakasakali man. Okay. Yeah. Let's see. In any case, if it's the interview, can we see it right now? Congratulations! Welcome to the broadcast. You guys had a fantastic series, 2-0. You know, first series, Breeze was incredibly dominating. Second one was a lot closer. Tell me, what were the comms looking like for Ascent? Because it felt like it was going for an overtime. I think it was still our comments were still a bit calm. I mean, we're really used to the games getting close, and yeah, with to get closing out the 23rd round. Yeah, that's why we won. I think his play there in B-side, I think brought the momentum to us instead of opportunities. So yeah. Ooh. Again, congratulations, guys, on the series win. It's nice to see, the Jade Lions, take that route. And honestly, really nice to see Nexi back. I feel like it's been a while, but I want to ask if there was a player on Trinity's side that was problematic. Like, do you feel like there was one player on Trinity that was really doing it all for them? I think it was Satnas, especially Swaley on Ascent. His dashes were really surprising. He was dashing and then just one tapping my teammate, and yeah, I just have my eye on Satnas. Wow. Being able to target a player, and it feels like it was very apparent, especially for Ascent. I do have a question though, looking at your future match with 555. Is there any type of preparation? What is your, reaction upon watching them earlier, if you guys were able to, in their series? I think we're just gonna play our own game against 555. We're doing really good in matches and scrims, and yeah, we'll just keep up our performance as is. Ooh, very, very confident game plan. Are there any fans, or is there anybody you want to shout out, maybe give a thank you to, before we ask more questions or wrap it up? Okay, sino shoutout? First shoutout to our boss Jackie, for helping us with everything, and then shoutout to Clutch Labs AI. Shoutout also to Bill and Taylor. And shoutout to my teammates as well. The best team ever. And yeah, that's it. Aw, that was, thank you very much again for your time here in this interview. And congratulations again for the amazing 2-0. We're going to be cheering for you guys in your next match against 555. But for now, please get some well-deserved rest, and congratulations again. Bye, Karina. Bye, Nexi. Bye, thank you. Salamat, thank you. Salamat. Wow, I love... Wala eh. Bes, ba't ba nila hindi isa-shoutout yung 6th and 7th man nila? Oh, diba? 7P5 do, men. Diba? Ay, ako naman. Naka-jersey na eh. Yung 6 man yun, naka-jersey na. Hindi nyo isa shoutout. Yung 7th man nyo, papunta na yung jersey sa kanya. Wala ka, boss. Sinout out yung Damods. Guys,
Panis! Thank you sa shoutouts, guys, sa Jade Lions. Sinuportahan namin kayo, true and true. Kalain nyo yun? Kahit masakit sa ulo si Georgie minsan. Nagko-comment na nga Lagi. eh. Lagi, boss. Hindi minsan. Lagi, men. Pero syempre, ang sarap talaga feeling na syempre ma-shoutout ng mga ng mga tawag doon, ng mga sinusuportahan. Shoutouts nga pala kay Hello, It's May na nasa gilid ko. Pero of course, aside naman ngayon ng VCT, it's just, ang sarap manalo. Especially kung natalo tayo sa map o sa game number 1 kanina. Sim, totoo. Eto at least para sa araw na to, gaya sabi natin, may nanalo pagdating nga sa Pinoy teams na See, of nakikita course, natin from the dito. very beginning, 555 is able to 2-0 looking for home, and that's Take it why they're away. already towards the Take next it away, stage. Rico. They will Thank you fight very much. Jade Lions, which earned their victory against Trinity 2-0 as well. Ako kunwari si Raf, nagpapanggap akong si Raf. Hindi pa. Meron pa. And Kaya I salita think pa sila. ito yung brackets nga na meron tayo. 'Di ba kanina pinag-usapan na natin, Bessie, 555, saka yung Jade yung magkakatapat ngayon. Jade, kailangan nyo kaming ibawi sa 555, sabi ng home. Pero of course, ako nga pala si Rico. So, ayun na nga. Pero ito. I mean, sa totoo lang, of course, this is a good day for Philippine Valorant. Sa totoo lang, yun lang yun, men. Kumbaga, natalo man tayo sa una, pero babawi tayo sa pangalawa. And I just want to say, hindi pa tapos to. May Fancy United versus Oasis pa tayo. Tandaan nyo, guys, ang Oasis Gaming, dapat wala na sila dito. Pero dahil ngang may umalis, ang Oasis Gaming, hindi lang basta-basta yung slot na nakuha nila kung tutuusin na. Kasi they still had to go through another set of matches kung saan kailangan nilang tapatan yung mga members o yung mga teams galing sa iba't ibang groups. And they managed to pull that off. 2 series wins and they are now back in action. And bukas agad, makikita natin pagdating nga sa playoffs natin ng Fancy United versus Oasis. Pati na rin ang Boom Esports at Sharper. Sa first game, best, alam kong Oasis naman tayo. Pero sa second game ba? Tingin mo? Boom Esports. Let's go Indonesia. Let's go Indonesia. Yan ang Let's go Indonesia. Ang Indonesia number the 1. mods prediksi of the day. Di ba? Para sa bukas na meron tayo dito. Boom Esports, Oasis Gaming, yan ang mga nakikita namin dito ni Vil. Sim, talagang mainit. Shoutouts nga pala sa mga TikTokers once again. Sobrang solid nyo mga tol. Maraming salamat sa lahat ng support na pinapakita dito sa VCT. Syempre, balita ko rin, of course, syempre this is publicly available na rin naman talaga, diba? Iba na yung format next year. So, tingnan natin kung ano bang mangyayari sa future ng Valorant ng Pilipinas doon. Pero for sure, tayo pa rin talaga yung pinakamalakas. And nasabihan ko na si Georgie. Alam mo ba? Ano sabi mo po? Sabi ko, punta ako sa bootcamp nyo. Nasabihan ko na yung mga boss mo. Kung baga, self-invite mo na to, wala na siyang magagawa pa. Wala sila magagawa doon, men. Bahay, ang Team Secret Bootcamp, Bessie, bahay yan ng Pinoy. Kung gusto nyo maging malakas sa Valorant, pumunta lang kayo sa Team Secret Bootcamp. Walang natatalo doon sa bootcamp na yun. Di ba? Wala. Anyway, stay updated, guys, sa aming mga kaganapan when it comes to our social media pages dahil ang Valorant Esports, of course, nasa lahat ng platform na pwede nyo makita. Facebook on YouTube, Valorant Esports PH yan. On the Instagram, Val Esports PH, Valorant_PH naman sa Twitch, at sa TikTok, Valorant Esports Philippines. Tapos, syempre, i-follow nyo na rin yung pages ng mga teams natin. Supportahan nyo yung pages ng mga teams na pasok dito sa Southeast Asia. Oasis Gaming, Jade Lions, ano pa? LFOM, gagawa pa lang ng page at gawan ko pa lang. Gawan ko kayo, gusto nyo. Hindi, meron yan, men. Pag-ibig. Pag-ibig Housing Development. Follow nyo. Tsaka yung kay Taylor din, mga tol. Follow nyo rin kami. Siyempre, nagpo-post kami ng mga updates, of course, sa VCT at kung saan-saan pa.
Up next, malapit na, mag-uumpisa na ang VCT Masters London. Of course, kita-kits tayo dyan. Siyempre, lalaban ng GE, lalaban dyan ng ang PaperX. So we're gonna get to see them as well. Ilang araw na lang starting tomorrow. Ayan, ang Masters London. And ayun, Bes. Actually, ang flight ko kasi bukas din. So siguro darating ako sa London Saturday. Wow. London Street, no? Sa may New York. Sa may Cubao. Sa may Cubao banda. Pero, yun nga, we've seen the matches for today. Filipinos pagdating sa Masters London, pati na rin dito sa ating split 2 ng Challengers. Marami rin yung Filipino teams na meron tayo dito. So, honestly, for us, especially sa The Mods, through and through since day 1 naman, suportahan natin yung mga Pinoy teams na meron tayo no matter who it is pagdating dyan. Yep. Pero ayun na nga, dun sa pumasok sa Discord namin, manahimik ka! And with that, gentlemen, yun na nga, this has been your VALORANT Challengers Southeast Asia Split 2. Day 1 ng playoffs. Kayo mga pala ang The Mods at your service. See you tomorrow. We gotta stay awake.